ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, kailas ang sinatanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisipin, sa nagataputok sa simoy at sa langit ang bangaw, ay hinatang tulakaw,
ating Project Shine, Aral Tarlak ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, FB Live Streaming at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Mabuting tao, kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Edlin Fernandez Villanueva, sumasahim papawid mula sa bayan ng Paniki, sasamahan at gagabayan ka sa unang Most Essential Learning Competency na nakapagsasabi ng katotohanan anuman ang maging bunga nito. Sa pagtatapos ng ating aralin, inaasahan ko na maipaliliwanag ang kahalagahan ng pagsasabi ng katotohanan anuman ang maging bunga nito. Makagagawa ng video clip ng pagpapakilala ng sarili na naglalaman ng katotohanan tungkol sa pamumuhay, talento, kahinaan, pangarap at mga nais sa buhay. At mapahahalagahan ang pagsasabi ng katotohanan sa lahat ng panahon at pagkakataon. Sa unang linggo ng iyong pag-aaral, linangin natin ang iyong pagsasabi ng katotohanan anuman ang maging bunga nito. Ang pagsasabi ng katotohanan ay isang magandang gawi, lalo na ng isang batang tulad mo. Kaya mo bang gawin ito? I-click nga ang like sign kung handa ka ng makinig. Hayan, alam kong handang-handa ka na nga. Sa pagsisimula ng ating aralin, nais kong ibahagi sa inyo ang kwento ng isang bata. Ang kwentong ito ay hango sa kwentong nasa learner's material na pinamagatang Roniel M. Lakasloob ang pangalan ko. Sino kaya si Roniel M. Lakasloob? Kaya mo kaya siyang tularan? Maging handa sa pagsagot ng aking mga tanong habang at pagkatapos kong basahin ang kwento. Kung may katanungan, isulat lamang sa malinis na papel o i-type sa ating comment section ang iyong mga kasagutan. Sisimulan ko na ang kwento tungkol sa batang si Roniel. Roniel M. Lakasloob ang pangalan ko. Umpisa na naman ang klase. Nakagawian na ng mga guro sa paaralan na maging maayos ang unang araw ng pasukan. Siyempre, inaasahan na ang bawat mag-aaral ay kilala ang bawat isa. Si Roniel ay bagong lipat lang na mag-aaral sa klase ni Binibining San Pablo. Kaya siya ang unang tinawag upang magpakilala. Sige nga, tingnan ko nga kung ikaw ay nakikinig. Sino ang guro sa ating kwento? I-type lang ang iyong sagot sa ating comment section. Kung ang iyong sagot ay si Binibining San Pablo, tunay ngang nakikinig ka. Sinimulan na ni Roniel ang pagpapakilala. Magandang umaga sa inyong lahat. Lalo na sa ating guro na si Binibining San Pablo. Ako ay si Roniel M. Lakasloob. Galing ang pangalan ko sa pantig ng mga pangalan ng aking mga magulang na sina Rora at Daniel Lakasloob. Ako ay 9 na taong gulang at isinilang ako sa lungsod ng Marikina noong 5 ng Hunyo. Ano ang pangalan ng nanay ni Roniel? Ano naman ang pangalan ng kanyang ama? Sige nga, hintayin ko ang inyong sagot. Kung ang sagot mo ay sina Roda at Daniel, mahusay ka. Natutuwa ako sapagkat aktibo kang nakikilahok sa ating talakayan. Ilang taon na ba si Roniel? Kung ang sagot mo ay 9 na taong gulang, tama ka. Itutuloy ko na ang pagpapakilala ni Roniel.
Ang paborito kong asignatura ay matematika. Mahilig din akong magbasa ng mga kwento tungkol sa mga bayani ng ating bansa. Malakas ang aking loob na sumali sa mga patimpalak, lalo na sa pagsulat. Ang paborito kong kasabihan ay, ang batang matatag at may lakas ng loob, ganda ng buhay ay di matitibag. Ito ang ipinamulat sa akin ng aking mga magulang. Magaling, Roniel! Binabati kita sapagkat matapang mong naipakilala ang iyong sarili sa harap ng bago mong kaklase. Nagpapakita ito ng katatagan at lakas ng iyong loob. Wika ng kanilang guro. Maraming salamat po sa inyo, ma'am. Ito po ang turo sa akin ng aking nanay. Hindi daw po dapat ikahiya ang sarili, lalo na kapag wala namang ginagawang masama. Magalang na sagot ni Roniel. Nais kong makausap ang iyong mga magulang. Maaari mo ba silang papuntahin sa Lunes sa paaralan? Sa ganap na ikasyam ng umaga? Hiling ni Binibining San Pablo. Opo, ma'am. Ipararating ko po sa kanila ang inyong kahilingan. Agad na tugon ni Roniel. Sino si Roniel M. Lakasloob? Sige nga, itype nga ang iyong sagot sa ating comment section. Ang sagot mo ay siya ang bagong lipat na mag-aaral sa klase ni Binibining San Pablo o ang batang bida sa ating kwento, tumpak ang iyong kasagutan. Bakit si Roniel ang unang tinawag na magpakilala? Huwag mahihiyang itype ang iyong sagot. Kung ang sagot mo ay dahil siya ang bagong lipat na mag-aaral at wala pang nakakakilala sa kanya, tama ka. Sa tingin mo, nagsabi ba katotohanan si Roniel sa kanyang pagpapakilala? Kung ang sagot mo ay opo, tunay nga naman na ikaw ay nakinig sa ating kwento. Mahalaga ba ang pagiging totoo sa inasabi o ginagawa? Sige nga, tingnan ko nga ang inyong sagot. Kung opo ulit ang inyong sagot, mahusay talaga ang batang Pilipino. Ikaw, papaano mo kaya ipakikilala ang iyong sarili ng may lakas ng loob at may katatagan sa harap ng maraming tao? Isipin mo ang mabuti. Kung naisip mo ay dapat nagsasabi ka ng katotohanan upang makapagpakilala ng may lakas ng loob at katatagan sa harap ng maraming tao, tumpak ang iyong kasagutan. Isa sa mga hamon sa ating pang-araw-araw na buhay, ay ang pagsasabi ng katotohanan, lalo na kung alam natin na hindi maganda ang magiging bunga nito. Kung minsan, natututo tayong magtago ng katotohanan sa takot nating mabuli ng ating mga kaklase o di naman kaya'y mapagalitan ng magulang. Gayunpaman, lagi nating dapat isaisip na ang pagsasabi ng katotohanan ang siyang tiyak, ang siyang tama, at dapat nating gawin sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hindi tayo dapat magpabulag sa pangako ng maganda at masayang pamumuhay sa kabila ng pagtatago ng katotohanan. Maging maganda at mabuting ehemplo ka sana sa iba, lalo na sa iyong nakababatang kapatid, kamag-anak, kaibigan, kalaro o kaklase. Alam kong kahit ikaw ay bata pa lamang, kayang-kaya mo ang maging totoo sa iyong mga sinasabi, gagawa ang iyong sarili, lalo na sa pagiging totoo at sa pagsasabi ng katotohanan. Isa pang kwento ang ito ay may pamagat na si Lucas Mapagpanggap. Isinulat ko ito para sa ating aralin. At higin ng Ludilin S. Mariano. Muli, sa inyong pakikinig, kapag may tanong ako, sasagot kayo sa malinis na papel o di naman kaya ay sa ating comment section. Sisimulan ko na ang kwento.
Magandang umaga sa inyong lahat. Bati ni Lucas sa kanyang mga kamag-aral. Ako si Lucas R. Romeo. Hindi lingid sa inyong kaalaman na ang aking ama ay nagtatrabaho sa isang magandang kumpanya sa ibang bansa. Siya ay may malaking sahod at nakapagpapadala sa amin ng higit pa sa aming pangangailangan. Pakilala sa kanyang sarili. Palakpakan at may halong sigawan pa sa loob ng silid-aralan nang mamigay ng tsokolate si Lucas. Lucas, Lucas, maraming salamat! Tunay ngang napakayaman mo! Sambit na may ngiti sa labing sabi ng kanyang kamag-aral. Tuwang-tuwa naman si Lucas sa mga komento ng kanyang mga kaklase. Isang araw, kring, kring, kring. Hello, Tay? Kamusta na po kayo? Kailan po kayo ulit makakapagpadala ng tsokolate? Nang makapagbigay po akong muli sa aking mga kaklase. Tiyak, sisikat na naman po ako. Sabik na wika ni Lucas. Hindi pa man natatapos ang kwento ni Lucas. Maaari ko bang kausapin ang nanay Sally mo? Mahinang wika ni Tatay Ador. Agad namang ipinasa ni Lucas ang telepono sa kanyang nanay. Pagkababa ng telepono, Lucas anak, halika at mag-uusap tayo. Matamlay na tawag ni Nanay Sally kay Lucas. Natanggal sa trabaho ang iyong tatay sa ibang bansa. Humina raw ang kita ng kanilang kumpanya at hindi na sila kayang bigyan ng sahod. Kaya naman uuwi sa susunod na buwan ang iyong Tatay Ador, sabi ni Nanay Sally. Naisip agad ni Lucas na pagtatawanan siya ng kanyang makaklase kung malalaman na wala ng trabaho ang kanyang tatay sa ibang bansa. Kaya naman kinabukasan, "Oh, anong gusto ninyong pasalubong? Uuwi ang tatay ko sa susunod na buwan. Tiyak na may maganda na naman akong laruan, sapatos at damit. Huwag kayong mag-alala at bibigyan ko kayong muli ng mga tsokolate." Palakpakan na naman ang kanyang mga kaklase. Nakangiti si Lucas, ngunit kinakabahan, sapagkat alam walang maiuuwi ang kanyang tatay na pasalubong. Magandang araw mga bata! Ito nga pala si Chris, bago ninyong kamag-aral. Masayang pakilala ni Ginang Villanueva sa mga mag-aaral. Ipakilala mo ang iyong sarili. Wika ni Ginang Villanueva kay Chris. Opo, masigasig na tugon ni Chris. Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Chris S. Biento. Dati ako nag-aaral sa pribadong paaralan. Ngunit nawala ng hanap buhay ang aking tatay, kaya ako na mismo ang nagsabi na lilipat ako sa pampublikong paaralan. Natutuwa akong mag-aral dito sapagkat nakikita ko mula sa aming sasakyan noon na masaya ang mukha ng mga batang nag-aaral dito. Wala na kaming sasakyan ngayon, pero natutuwa akong sumakay sa tricycle kapag hinahatid ako ng aking tatay. Nais ko kayong maging kaibigang lahat. Hindi kami mayaman, pero tunay ang hangarin ko na mapasaya kayo at maging kaibigan. Pagpapakilala ni Chris sa kanyang sarili. Aral kay Chris at kinamayan siya. Hindi ko naman pala kailangang magpanggap para magkaroon ng mga kaibigan. Huwag dapat akong matakot magpakatotoo para maging tunay na masaya ako. Bulong ni Lucas sa sarili. Simula noon, sinabi na ni Lucas sa kanyang mga kamag-aral ang totoong kalagayan ng kanyang tatay sa ibang bansa at ng kanyang pamilya. Sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Sige nga, muli ngang i-type ang iyong sagot. Kung ang sagot mo ay si Lucas, magaling. Ano ang hindi sinabi agad ni Lucas na katotohanan sa kanyang mga kamag-aral? Hihintayin ko ang iyong sagot sa ating comment section.
Kung ang sagot mo ay hindi niya sinabi kaagad na nawala ng trabaho ang kanyang tatay, tumpak ang iyong kasagutan. Anong aral ang natutunan ni Lucas sa bago niyang kamag-aral na si Chris? Kung ang sagot mo ay laging magsabi ng katotohanan, ano man ang maging bunga nito, magaling. Paano binago ni Lucas ang kanyang gawi upang maging mas mabuting tao? Sige, itype lang ninyo ang inyong mga sagot. Kung ang sagot mo ay sinabi na niya sa kanyang mga kamag-aral ang tunay na kalagayan ng kanyang pamilya, magaling kang talaga. Sino ang mas nais mong tularan? Si Lucas o si Chris at bakit? Sa katanungang ito, ikaw ang bahalang magdesisyon. Kung si Chris ang iyong pinili, dahil siya ay may katatagan ng kalooban na sabihin ang katotohanan sa kanyang mga kaklase, mahusay. Sa kabilang banda, kung si Lucas naman ang iyong pinili, sa kadahilanang may lakas siya ng loob na aminin ang kanyang pagkakamali at itama ito, mahusay ka rin talaga. Kung sino man ang inyong nais tularan, umaasa ako na nakita ninyo ang kanilang mga positibong gawi, lalo na ang pagsasabi ng katotohanan ng may katatagan ng loob. Sige nga, subukan nga natin ang gawaing ito. Panuto, iguhit sa malinis na papel o ilagay sa ating comment section ang masayang mukha kung sang-ayon ka sa ipinapahayag ng pangungusap at malungkot na mukha naman kung hindi. Ang pagsasabi ng katotohanan, anuman ang maging bunga nito, ay isang magandang gawi ng batang tulad mo. Kung masayang mukha ang sagot mo, tama. Nararapat lamang na itago ang katotohanan, lalo na kung alam mong ikaw ay pagtatawanan ng iyong mga kaklase. Kung ang sagot mo ay malungkot na mukha, mahusay. Ang pagsasabi ng katotohanan ay pagpapakita at pagpaparamdam ng pagmamahal sa iyong sarili, sa kapwa at sa Diyos. Kung masayang mukha ang iyong kasagutan, tunay na magaling ka. Ang pagsisinungaling ang nararapat na tularan, lalo na ng isang batang tulad mo. Kung malungkot na mukha ang iyong sagot, tunay nga na alam mong hindi maganda ang pagsisinungaling. Ang pagsasabi ng totoo ay magandang gawi na maaari mong ituro sa iyong nakababatang kapatid o mga kaibigan. Kung masayang mukha ang iyong sagot, mahusay talaga ang batang Pilipino. Mahalagang tandaan na dapat mong linangin ang pagsasabi ng katotohanan anuman ang maging bunga nito. Ang pagsasabi ng katotohanan ay isang magandang gawi, lalo na ng isang batang tulad mo. Ito ay mahalagang sangkap ng iyong pagkatao, kaya maging totoo sa lahat ng panahon at pagkakataon. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, lagyan ng check kung sang-ayon ka sa ipinapahayag ng pangungusap at X naman kung hindi. Sinasabi ni Abigail ang katotohanan sa kanyang mga kamag-aral tungkol sa katayuan nila sa buhay,
kahit alam niyang walang makikipagkaibigan sa kanya? Hihintayin ko ang iyong sagot sa ating comment section. Kung ang sagot mo ay check, mahusay. Itinatago ni Jay ang kanyang nanay sa kanyang mga kaklase sapagkat ito ay may kapansanan. Check o X? Kung ang sagot mo ay X, magaling. Dapat nating ipagmalaki ang ating mga magulang anuman ang kakulangan nila. Hindi pinaalam ni Beth sa kanyang guro na wala siyang takdang aralin sapagkat nawili siyang maglaro ng online games. Kung X muli ang iyong sagot, tama ka. Sinabi ni Alex sa kanyang nanay na nakakuha siya ng mababang marka sa sining kahit kapalit nito ang hindi niya pagkakaroon ng dagdag na pon. Kung ang sagot mo ay check, mahusay. Sinabi agad ni Albert sa kanyang nanay na nawala niya ang pera na pambayad sa kanyang proyekto sa paaralan. Check o X? Kung ang sagot mo ay check, magaling kang talaga. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot ng ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Para sa inyong pangwakas na gawain, sumulat ng pagpapakilala ng iyong sarili na naglalaman ng katotohanan tungkol sa pamumuhay, talento, kahinaan, pangarap at mga nais sa buhay. Hingiin ang tulong ng nakatatandang kapatid o magulang upang kuhanan ka ng video habang nagpapakilala. Ipadala sa group ang video para mabigyan ng marka. Ito ang halimbawa ng iyong gagawin mula sa isang bata sa Paniki North Central Elementary School na si Azalea Shihan. Panoorin at pakinggan mo itong mabuti. Hello! Kamusta na kayong lahat? Ngayon po ay nais kong ibahagi sa inyo ang aking video tungkol sa pagpapakilala sa aking sarili. Kaya naman, nais kong panoorin nyo ang video ko. Magandang araw sa lahat! Ako nga pala si Azalea G. Shihan, siyang na taong gulang. Ako ay nag-iisang anak ni Ginoo at Ginang Mohammed Shihan. Ako ay nakatira sa 10 RTV Tarlac. Sabi nila, ako ay isang batang iyakin. Pahinaan ko ito na aking aaminin. Ngunit habang ako'y lumalaki, unti-unti ko itong nababago. Ang iyakin ay isa ng masayahin. Mahilig akong tumula simula noong ako'y bata pa. Nananalo ako, minsan na may natatalo. Ngunit hindi ko ito ikinakahiya. Lalo ko pang ikinagbubuti ang pag-iensayo. Sa aking pagkatalo, ako ay lalong natututo. Ako'y simpleng bata lamang. Ngunit, hangad ko na kayo ay aking maging kaibigan. Ito ang magiging rubric sa inyong gagawin. Nilalaman, presentasyon at panuto. Kung nagawa mo ng mahusay at kumpleto ang gawain katulad ni Azalea, makukuha mo ang pinakamataas na puntos. Mga bata, ako ay naghanda ng learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubili na sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto,
higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Ginang Edlin Fernandez Villanueva, sumasahing papawid mula sa bayan ng Paniki na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Good day, everyone! Hello, my dear Grade 4 learners. This is School on the Air for Science Grade 4, an academic horizon of possibility amidst any barrier. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. Yes, you heard me right, kids. You can also watch us live on Channel 100 for Converge Cable TV subscribers. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Today, we are about to embark on our first lesson for the first quarter in Science 4 for the school year 2021-2022. Allow us to deliver science ideas and concepts at its finest in an enjoyable ways of learning. So, grab your modules and join us in this lifelong learning journey. A pleasant morning, Grade 4. Welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. At this moment, I am broadcasting to you live but remotely from my very own home here in Concepcion, Tarlac. Since we also need to protect ourselves and be safe against the COVID-19. So, let us all stay home and be safe, alright? Grade 4, please find a comfortable place to study, away from distractions while listening to our broadcast.
For those who wants to go to the bathroom, you may do it now because we are about to start our first lesson for the first quarter. As we are about to take a leap with our first lesson, gear yourself with a pen, paper, notebook, and your module in Science 4. Specifically, Quarter 1, Module 1, entitled, Does It Matter? Do you have your learning materials now? Amazing! It is my joy to be with you on this exciting journey towards understanding the materials that absorb water. Are you excited? Great! After this broadcast episode, you are expected to, number 1, classify materials based on their ability to absorb water. Number 2, describe materials based on their ability to absorb water. But before we proceed, let us first check your knowledge by answering an activity that aims to check what you already know about the lesson to take for today. With that, you need to answer what I know found on page 2 of your module. For those who are watching us via Facebook Live, you can write your answers in the comment section. Let me read first the direction. Below are the pictures which may be classified under each column. Examine each picture. Copy the table on your notebook as shown in the module. List down the materials based on the properties they possess. As you can see in your screen and in your modules, my dear learners, you need to categorize the given materials whether they absorb or do not absorb water. Column A will be for the materials that absorb water, and column B will be for the materials that do not absorb water. Are you ready? Alright, let's do it. Our first material is the rubber ball. Absorb or do not absorb water. Next one, we have cotton. Absorb or do not absorb water. Moving on with material number 3, plastic bottles. Absorb or do not absorb water. Next one, we have face towel. Absorb or do not absorb water. And last one is a t-shirt. Absorb or do not absorb water. There you have it, kids. Grade 4, it is now time to check your answers. Are you ready? Yes, you are. Now we have the answers in your screen. For column A, materials that absorb water, we have cotton, face towel, and of course, t-shirt. Column B, materials that do not absorb water. We have rubber ball and plastic bottles. That was a good start, grade 4. How many correct answers did you get? Okay, that activity aims to check what you already know about the lesson we will take today. And if you get a low score, there is no need to worry much as this session covers the whole of it. Are you ready? I know you are. In addition, my dear grade 4, to be able to achieve our learning goals mentioned earlier, we will be needing your active participation. Can we expect it from you then? Great! So join me this morning for another fun-filled learning adventure as we discuss the materials that absorb water. Let us begin, kids. Everything you see, feel, and touch are matter. Matter exists in different forms: solid, liquid, and gas.
This lesson is to help you learn the properties of matter based on the ability to absorb water. I hope you enjoy learning as you discover the different properties of matter surrounding you. There are different materials found in the community, and each material possesses different properties. And to link our lesson for today, let us answer what's in on pages 4 to 5 on your module. With that, my dear grade 4 learners, I want you to turn your module on page 4. The direction is, using the letters of alphabet, decode the numbers to get the different words related to this day's lesson. Write your answers in your science notebook. I will read the direction again. Using the letters of alphabet, decode the numbers to get the different words related to this day's lesson. Write your answers in your science notebook. Again, for those who are watching us via Facebook Live, you can write your answers in the comment section. To start with, let's have item number 1. As I have mentioned, use the letters of the alphabet and decode the number to get the word. For item number 1, we have the numbers 1, 2, 19, 15, 18, and 2. Again, we have the numbers 1, 2, 19, 15, 18, and 2. Alright, for number 1, the decoded word is absorb. You are absolutely correct, my dear learners. So we have the letters A, B, S, O, R, B. Moving on with item number 2. We have the numbers 16, 15, 18, 15, 21, and 19. Again, for item number 2, we have the numbers 16, 15, 18, 15, 21, and 19. Alright, what is your answer? Awesome! You are correct. The word formed is porous. We have letters P, O, R, O, U, S. Again, the decoded word is porous. To continue, let's have item number 3. We have the numbers 14, 15, 14, 16, 15, 18, 15, 21, and 19. Again, for item number 3, we have the numbers 14, 15, 14, 16, 15, 18, 15, 21, and 19. For item number 3, the word is non-porous. We have the letters N, O, N, P, O, R, O, U, S. Very good, grade 4. You are correct. 2 thumbs up for you, kids. Now let us move on with item number 4. We have the numbers 3, 15, 20, 20, 15, and 14. Again, for number 4, we have the numbers 3, 15, 20, 20, 15, and 14. This time, for item number 4, the answer or the decoded word is, what is your answer, grade 4? Yes, you are correct. It is cotton. We have the letters C, O, T, T, O, N. Next up, we have item number 5. We have the numbers 16, 12, 1, 19, 20, 9, and 3. Again, we have the numbers 16, 12, 1, 19, 20, 9, and 3. And now for number 5, the answer is
Plastic. Yes, you are correct. We have the letters P, L, A, S, T, I, C. Impressive, grade 4. And for our last number 6, we have the numbers 23, 1, 20, 5, and 18. Again, we have the numbers 23, 1, 20, 5, and 18. For our last item, number 6, the answer is... Well done, grade 4. Yes, the answer is water. We have the letters W, A, T, E, and R. Did you get a perfect score? Good job! You got it right. You will learn in this lesson the meaning of the decoded words. With that, we have the word. The first one is absorb. A-B-S-O-R-B. Absorb means to take in something such as liquid in a natural or gradual way. I repeat, absorb means to take in something such as liquid in a natural or gradual way. When we say porous materials have small holes that allow air or liquid to pass through. Cotton is very porous, which makes it a natural absorber of water. They may also be called absorbent materials. Here are other examples of porous materials. We have the sponge, tissue roll, and towels. Grade 4, as you can see in your screen, the materials that absorb water. We have sponge, tissue roll, and towels. On the other hand, non-porous materials do not allow air or liquid to pass through. They may also be called non-absorbent materials. Plastic, as a non-porous material, does not allow water to pass through. Example of materials that do not absorb water are, we have in your screen, plastic toys, aluminum foil, and styrofoam. Grade 4, I repeat, in your screen, you can see non-porous materials, meaning they do not absorb water. We have plastic toys, aluminum foil, and styrofoam. At this moment, let us see if you really understand what we have discussed for today. To process what you have learned from today's lesson, let us answer Activity 1, porous or non-porous, under what's more found on page 8 in your modules. So with that, grade 4, I want you to turn your modules on page 8. Let me read the direction. Tell whether the materials are porous or non-porous by checking the corresponding column. I repeat, tell whether the materials are porous or non-porous by checking the corresponding column. So you can see in your screen, we have 10 materials. Let's start with material number 1. We have rubber balls, porous or non-porous. Number 2, cotton balls, porous or non-porous. Number 3, sponge, porous or non-porous. Number 4, face towel, porous or non-porous. Number 5, t-shirt, porous or non-porous. Number 6, rug, porous or non-porous. Number 7, tissue paper, porous or non-porous. Number 8, Manila paper, porous or non-porous. Number 9, styrofoam, porous or non-porous. And for the last item, number 10, we have curtain, porous or non-porous. There you have it, grade 4. Now it is time to check your answers. Are you excited?
Awesome! So here it is. As you can see in your screen, we have 10 materials. For number 1, rubber balls, the answer is non-porous, meaning rubber balls do not absorb water. Number 2, cotton balls, the answer is porous. Number 3, sponge, porous. Number 4, face towel, porous. Number 5, t-shirt, porous. Number 6, rug, porous. Number 7, tissue paper, porous. Number 8, Manila paper, porous. Number 9, styrofoam, non-porous, meaning it does not absorb water. Number 10, curtain, the answer is, of course, it is porous. How well did you do, my dear learners? Did you get a perfect score? Impressive! 2 thumbs up for you, my dear grade 4 learners. To sum it up our today's lesson, always remember, absorb means to take in something such as liquid in a natural or gradual way. I repeat, absorb means to take in something such as liquid in a natural or gradual way. Porous materials have small holes that allow air or liquid to pass through. I repeat, porous materials have small holes that allow air or liquid to pass through. Cotton is very porous, which makes it a natural absorber of water. Cotton is very porous, which makes it a natural absorber of water. Non-porous materials do not allow air or liquid to pass through. Non-porous materials do not allow air or liquid to pass through. Plastic as a non-porous material does not allow water to pass through. Again, plastic as a non-porous material does not allow water to pass through. This time, kids, let's have your assignment. Answer activity B found on page 10 of your module. Here is the direction. Write A for absorbent if the materials absorb water, and A for non-absorbent if the materials do not absorb water. I repeat the direction. Write A for absorbent if the materials absorb water, and A for non-absorbent if the materials do not absorb water. Now let us have the materials given. We have number 1, rubber ball. Number 2, plastic bag. Number 3, blanket. Number 4, paper. And number 5, plastic bottles. Moving on with item number 6, we have cloth. Number 7, Manila paper. Number 8, handkerchief. Number 9, rag. And last item, number 10, we have sponge. As we conclude this week's episode, I want you to know that you all did great in today's lesson. Good job, my amazing grade 4 learners. With that, we are done in today's episode. For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0945-467-3390. That's 0945-467-3390. Amidst pandemic, learning and teaching continues through distance learning. The safety and well-being of our learners remains our top priority.
as we continue to put learners and learning at the forefront of everything we do. We know it is a very different and unsettling time for everyone as we transition to our new normal, and that these exceptional circumstances are a change for us, your teachers, you as our learners, and for our families. However, change brings opportunities as well as challenges. We continue to find strength by supporting one another through these changes. So, my dear learners, do your part by maximizing the use of your educational packages in the form of your modules and other learning resources or materials. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. See you again for another fun learning experience in Science 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Our lesson has ended. I hope you learned a lot. Please do remember, together we make a difference. Together we achieve the extraordinary. We rise as one, we learn as one. Thank you and enjoy learning in the new normal. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4. See you on Wednesday. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3.
hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. I'm back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas. Welcome to Aral TarlakHenyo. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Filipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldibay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na, yan ang mga isla sa Pilipinas.
Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro. Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Magandang araw mga ginigiliw naming tagapagsubaybay, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang. Narito na ang paaralang panghimpapawid na maghahatid sa inyo ng kaalaman at gagabay sa inyo tungo sa pagkatuto ng Most Essential Learning Competencies. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Napapanood din tayo ng live sa Facebook page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Ako, si Ginang Jasmine C. Galope, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Halina't samahan ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Ngayon ang unang araw ng ating klase dito sa Aral TarlakHenyo. Kumusta kayo mga bata? Nagmerienda na ba kayo? Ako ay natutuwa dahil kayo ay nasa mabuting kalagayan at nagmerienda na rin. Ibig sabihin lang na kayo ay magiging alerto at aktibo sa ating magiging talakayan ngayon. Bago natin simulan ang ating aralin, nais kong ihanda na ninyo ang inyong module sa Filipino, learning activity sheets, ang inyong papel at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti kung ganon. Ngayon naman, siguruhin kayo ay nasa isang tahimik at komportableng lugar kung saan maayos at malinaw ninyong naririnig ang ating broadcast. Para makapagbahagi sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng inyong katanungan o di kaya ng inyong kasagutan sa numerong 0921-2525706, 0921-2525706, o kaya sa aking Facebook Messenger account, Jasmine Galope. Sa mga live stream, maaaring makibahagi sa pamamagitan ng pag-type ng inyong kasagutan sa ating comment section. Paalala, sa mga magulang ng mga mag-aaral na nakatutok sa ating live stream, mangyari lamang na gabayan ng inyong anak sa paglalagay ng komento dito. Maraming salamat! Siya, mukhang handang-handa na kayong matuto ng bagong kaalaman. Bago tayo dumako sa ating aralin ngayon,
tayo muna ay magbalik tanaw o aral ng inyong natalakay na aralin nung kayo ay nasa ikatlong baitang. Tignan nga natin kung natatandaan niyo ito. Sagutin ang isang gawain. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Ang panuto, basahin ang mga sumusunod na pangungusap, tukuyin ang mga nakasalungguhit na salita kung ito ay tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap, tukuyin ang mga nakasalungguhit na salita kung ito ay tao, bagay, hayop o para sa unang bilang, handa na ang mga mag-aaral ng Mangulago Elementary School sa pagsagot ng kanilang module. Ang nakasalungguhit na salita ay Mangulago Elementary School. Anong ngalan ito? Mahusay, ito ay ngalan ng lugar. Dumako tayo sa ikalawa. Hawak na rin nila ang kanilang lapis at papel. Ang nakasalungguhit na salita ay lapis at papel. Ito ay ngalan ng magaling. Ito ay ngalan ng bagay. Dumako tayo sa ikatlo. Nakikinig sila sa mga teacher broadcaster sa radyo ng kanilang aralin mula Lunes hanggang Biyernes. Ang nakasalungguhit na salita ay teacher broadcaster. Ano ito, mga bata? Mahusay, ito ay ngalan ng tao. Dumako tayo sa pang-apat. Masaya ang mga mag-aaral sa unang araw ng pasukan. Ang nakasalungguhit na salita ay pasukan. Ito ay ngalan ng magaling, ito ay ngalan ng pangyayari. Mga bata, anong bahagi ng pananalita ang tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari? Magaling, ito ay tinatawag na pangalan. Mga bata, nakasagot ba kayo ng tama sa ating baliktanaw? Ako ay natutuwa dahil natatandaan nyo pa ang inyong nakaraang aralin. Dahil dyan, maaari na tayong dumako sa ating bagong aralin ngayon. Handa ka na ba? Ang paksang aralin na ating tatalakayin para sa araw na ito ay paggamit ng wasto ng mga pangalan sa pagsasalita tungkol sa sarili at ibang tao sa paligid. Paggamit ng wasto ng mga pangalan sa pagsasalita tungkol sa sarili at ibang tao sa paligid. Ating simulan ang ating aralin sa pagbasa ng palitan ng text message ng magkaklaseng sina Cassie at Rasi. Pagkatapos natin itong basahin ay sagutin ang mga tanong tungkol dito. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Ito ang usapan ng magkaklase. Ang sabi ni Cassie, "Hello Rasi, grabe ang epekto ng COVID-19 sa ating bansa. Nalulungkot akong hindi tayo nagkikita." Ang reply ni Rasi, "Oo nga, kasi sabi ni nanay, kailangan nating sumunod sa community quarantine na pinatutupad ng gobyerno para makaiwas sa pandemya." Ang sabi ni Cassie, "Tama, bawal lumabas ang mga bata at matatanda, kaya bilang anak, susundin ko ang aking mga magulang." Ang sagot ni Rasi, "Matatagalan din ang pagbubukas ng klase." Ang sabi ni Cassie, "Gusto ko nang makita ang mga kaibigan kong sina Roxanne, Caitlin at JP, pati na ang paborito kong guro na si Binibining Charmaine."
Ang sagot ni Rasi, ganun talaga kasi kailangan nating magsakripisyo at manatili sa bahay para makaiwas sa sakit. Higit ang sakripisyo ng mga frontliner natin. Mahigpit ang kanilang pagbabantay na di kumalat ang COVID-19. Nagtanong si Cassie, sino-sino naman ang mga frontliner natin? Ang sagot ni Rasi, sila ang mga nurse, doktor, barangay health workers, sundalo at mga pulis. Ang sagot ni Cassie, kahanga-hanga sila, gusto ko rin maging frontliner. Tama, magiging isa akong doktor. Tatawagin akong Dr. Cassie Camille C. Namoro. Yan ang naging usapan ng magkaibigang at magkaklaseng sina Cassie at Rasi. Ngayon sagutin ang mga sumusunod na mga tanong tungkol sa kanilang usapan. Ano-ano ang kanilang pinag-usapan tungkol sa kanilang sarili? Magbigay nga ng isa. Tama, nalulungkot si Cassie na hindi sila nagkikitang magkakaibigan. Ano pa? Mahusay bilang anak, susundin ko ang aking mga magulang, ang sabi ni Cassie. Maliban dyan, meron pa ba? Magaling! Gustong maging doktor ni Cassie. Tatawagin siya bilang Dr. Namoro. Ngayon mga bata, ano-anong pangalan ang ginamit sa kanilang usapan? Tama, ang mga pangalang ginamit sa kanilang usapan ay Cassie, magkakaibigan, anak, magulang, doktor, Cassie at Dr. Namoro. Susunod na tanong, ano-ano naman ang kanilang naging usapan tungkol sa ibang tao sa paligid? Isa-isahin nga natin. Tama! Gusto nang makita ni Cassie ang kanyang mga kaibigan na sina Roxanne, Caitlin at JP, pati na ang paborito niyang guro na si Binibining Charmaine. Ano pa? Mahusay! Sabi ng nanay ni Rasi, upang makaiwas sa COVID-19, kailangang sumunod sa community quarantine. Ano pa? Tama! Kahanga-hanga ang mga frontliner na nagbabantay sa atin. At bawal lumabas ang mga bata at matatanda. Ngayon, mga bata, ano-anong pangalan ang ginamit sa kanilang usapan? Tama, ang mga pangalang ginamit sa usapan ay Cassie, kaibigan, Roxanne, Caitlin, JP, guro, Binibining Charmaine, nanay ni Rasi, COVID-19, community quarantine, frontliner, bata at matatanda. Binabati ko kayo mga bata at matagumpay ninyong natukoy ang mga pangalang ginamit sa usapan ng magkaklaseng sina Cassie at Rasi. Mga bata, tandaan ang mga sumusunod upang magamit ninyo sa pagsasalita tungkol sa sarili at sa ibang tao. Tandaan, ang pangalan ang tawag sa bahagi ng pananalita na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Sa pagsasalita, gumagamit tayo ng mga katawagan sa ngalan ng tao tulad ng papa, kuya, ate, lolo, tiya, mami, daddy, nanay, tatay at iba pa. Gumagamit din tayo ng ngalan ng tao na makikita sa pamayanan, katulad ng pulis, guro, arkitekto, doktor, inhinyero, nurse, magsasaka, mangingisda,
tindera, negosyante, at marami pang iba. Gumagamit din tayo ng ngalan ng bagay. Halimbawa nito ay bola, bisikleta, manika, sapatos, at marami pang iba. Ganon din ang ngalan ng lugar tulad ng palengke, paaralan, bahay, simbahan, at iba pa. Gumagamit din tayo ng ngalan ng pangyayari tulad ng kasal, pista, binyag, kaarawan, bagong taon, araw ng mga puso, at marami pang iba. Mga bata, tandaan ang mga impormasyong ito upang magamit ninyo ng wasto ang pangalan sa pagsasalita tungkol sa inyong sarili at sa ibang tao sa paligid. Dahil dyan, linangin na natin ang inyong natutuhan para sa araw na ito. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang panuto. Basahin ang usapan sa ibaba. Kumpletuhin ito ng paggamit ng wastong pangalang nasa kahon. Isulat ang mga sagot sa sagutang papel. Ang mga pagpipilian ay Bigkasan, Ginoong Santos, Ina, Mag-aaral, Marco, Tropeo. Ito ang usapan. Ang sabi ni Lino, panalo si Patlang sa timpalak ng patlang. Sumagot si Nestor, oo, binigyan nga siya ng isang malaking patlang. Tugon ni Lino, tama si Patlang, mahusay nga siyang patlang. Ulitin natin. Ang sabi ni Lino, panalo si Patlang sa timpalak ng patlang. Ang sagot ni Nestor, oo, binigyan nga siya ng isang malaking patlang. Sagot ni Lino, tama si Patlang, mahusay nga siyang patlang. Tapos na ba kayo sa pagsagot, mga bata? Ngayon ay atin nang iwasto ang inyong mga kasagutan. Narito ang mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay Marco. Pangalawa, Bigkasan. Pangatlo, Tropeo. Pang-apat, Ginoong Santos. Panglima, Mag-aaral. Ating basahing buo. Lino, sabi ni Lino, panalo si Marco sa timpalak ng Bigkasan. Sagot ni Nestor, oo, binigyan nga siya ng isang malaking tropeo. Sagot ni Lino, tama si Ginoong Santos, mahusay nga siyang mag-aaral. Ngayon, bilangin na ninyo ang inyong score na nakuha. Kayo ba ay nakakuha ng perpekto o 5? Ibig sabihin lang kayo ay napakahusay na sa paggamit ng mga pangalan sa pagsasalita tungkol sa sarili at sa ibang tao sa paligid. Kapag naman kayo ay nakakuha ng 4, ibig sabihin kayo rin ay mahusay. Sa mga nakakuha naman ng 3 pababa, huwag mag-alala, maaari pa kayong bumawi sa ating mga susunod na gawain. Ngayon, ating pagyamanin at sukatin ang inyong natutuhang kakayahan para sa araw na ito sa pamamagitan ng pagsagot ng isa pang gawain. Ang panuto, ano-ano ang pangalang ginamit sa bawat pangungusap? Isulat ito sa sagutang papel at tukuyin kung ito ay ngalan ng tao, hayop, bagay o lugar. Ano-ano ang pangalang ginamit sa bawat pangungusap? Isulat ito sa sagutang papel at tukuyin kung ito ay ngalan ng tao, hayop, bagay o lugar. Para sa unang bilang,
Bumagsak ang cabinet kaya nasira ang mga laruan. Bumagsak ang cabinet kaya nasira ang mga laruan. Pangalawa, kaarawan ni nanay, pumunta kayo. Kaarawan ni nanay, pumunta kayo. Pangatlo, mabait ang mga nurse na nag-aalaga sa mga may sakit. Mabait ang mga nurse na nag-aalaga sa mga may sakit. Pang-apat, dinala sa ospital ang mga bata upang mabakunahan. Dinala sa ospital ang mga bata upang mabakunahan. Panglima, simuning ang alaga kong pusa sa bahay. Simuning ang alaga kong pusa sa bahay. Tapos na ba kayo sa pagsagot, mga bata? Ngayon ay atin ang iwasto ang inyong mga naging kasagutan. Narito ang mga tamang sagot. Para sa unang bilang, cabinet, laruan, ito ay bagay. Pangalawa, kaarawan, ito ay pangyayari. Pangatlo, nurse, may sakit, ito ay tao. Pang-apat, ospital, ito ay isang lugar, bata, tao. Panglima, muning, pusa, hayop. Bahay, lugar. Tapos na ba kayo sa pagwawasto, mga bata? Kung kayo ay nakakuha ng perpektong kasagutan o 5, ibig sabihin kayo ay napakahusay na sa paggamit ng mga pangalan sa pagsasalita tungkol sa sarili at sa ibang tao. Kapag kayo naman ay nakakuha ng 4, kayo ay mahusay. Sa mga nakakuha naman ng 3 pababa, huwag mag-alala, marami pang gawain ang makikita nyo sa inyong module na maaari ninyong sagutan. Kasama na rito ang inyong karagdagang gawain na aking ibibigay mamaya. Ngayon, mga bata, ano ang dapat tandaan sa ating naging aralin ngayon? Tandaan na ang pangalan ay salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari. Tandaan din ang mga ito upang magamit nyo ng wasto ang pangalan sa pagsasalita sa tungkol sa sarili at sa ibang tao sa paligid. Ngayon, para sa karagdagang gawain, sa sagutang papel, sumulat ng 3 pangungusap na ginagamitan ng pangalan na tumutukoy sa inyong sarili at sa ibang tao. Sa sagutang papel, sumulat ng 3 pangungusap na ginagamitan ng pangalan na tumutukoy sa inyong sarili at sa ibang tao. Ayan, mga bata, isang leksyon na naman ang ating natapos. Nawa, lahat ng inyong natutunan para sa araw na ito ay inyong maisaulo, maisapuso at maisabuhay. Hanggang sa muli, ako ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino ng ika-4 na baitang, Ginang Jasmine C. Galope, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti. Ito ang susi tungo sa masaganang bukas. Lagi ring tandaan na ikaw ay abakada. Ibig sabihin, ako, bibo kasi dapat. Paalam!
Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Alam nyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radio Filipino. Join me in this 25-minute pool of learning. I am Ricardo Maglalang, your teacher broadcaster in Mathematics Grade 4, saying, good morning learners, good morning parents, welcome to school year 2021-2022. I hope that you are now ready to face another year of having your studies staying at home. Before we begin, I will give you a few seconds to get the things that you will use. Your compendium, paper, and pen. Please settle down and let's get started. For today's lesson, you are going to learn visualizing numbers up to 100,000. With emphasis on numbers 10,001 up to 100,000, using illustrations such as number disc, blocks, flats, longs, and units. And we will also refresh your memory in identifying the place value and value of a digit in numbers up to 100,000. Open your Mathematics Grade 4 Compendium of Notes on page 3. But before that, let's have a drill. Here is the direction. Identify the place value of the underlined digit. Number 1, 458. What is your answer? Tens. Correct. Next, number 2. The answer is thousands. Good. Number 3.
The answer is ones. Good job. Number 4. Ten thousands. Right. And last, number 5. Hundreds. Great job. Kiko and his family owns a pencil factory, and they decided to donate 53,246 pencils to the pupils of Maligaya Elementary School. Can you imagine how big is 53,246 is? Let us visualize by using these 4 steps. Step 1, let us determine the place value of each digit, starting from right to left. Place value is the position of every digit in a number. We have ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s. Step 2, we will make a table separating the place value of each digit. Step 3, write the value of each digit. The value of the digit is determined by multiplying the digit by its place value. And lastly, step 4, draw number disc on each column. To draw a number disc, all you need to do is to draw a circle and write the value inside. Okay, let's try example. In 53,246, step 1, let us determine the place value of each digit. The digit 6 is in the ones place. Tens place is a digit of 4. Hundreds place is a digit of 2. The digit 3 is in the thousands place. The digit 5 is in the 10,000s place. Step 2, we will make a table separating the place value of each digit, as you can see in our screen. Step 3, write the value of each digit. To get the value of 5, multiply 5 by its place value, which is 10,000. So 5 times 10,000 is 50,000. Its value is 50,000. To get the value of 3, multiply 3 by its place value, which is 1,000. The answer is 3,000, and its value is 3,000. The value of 2 is multiplied by its place value, which is 100, and the answer is 200. The value of 4, multiply 4 by its place value, which is 10, and the answer is 40. Lastly, to get the value of 6, multiply 6 by its place value, which is 1, and the answer is 6. And lastly, step 4, draw number disc on each column. The digit 5 is in the 10,000s place. It has a value of 50,000. Then we will draw 5 discs with 10,000 inside each disc. The digit 3 is in the thousands place. Its value is 3,000. Therefore, we will draw 3 discs with 1,000 inside each disc. Then we will draw hundreds place is a digit of 2. It has a value of 200. Then we will draw 2 discs with 100 inside each disc. Tens place is a digit of 4. Its value is 40. Then we will draw 4 discs with 10 inside each disc. Lastly, ones place is a digit of 6. It has a value of 6. Therefore, we will draw 6 discs with 1 inside each
disk. We can see that there are 5 10,000s, which is equal to 50,000, 3,000s, which is equal to 3,000, 200s, which is equal to 200, 4 tens, which is equal to 40, and 6 ones, which is equal to 6. It can be expressed as 50,000 plus 3,000 plus 200 plus 40 plus 6 is equal to 53,246. It is called expanded form. There are a lot of pencils. Let us appreciate the kindness of Kiko's family. Let's try another example. During the COVID-19 pandemic, the city government of Tarlac bought 42,647 kilos of assorted vegetables harvested by a group of farmers in Benguet. They distributed this to some household of Tarlac City who are in need. Who bought vegetables? Yes, very good. The city government of Tarlac. To whom did they give or distribute the vegetables? Great. To some household in the city who are in need. Can you recall how many kilos of assorted vegetables bought by the city government of Tarlac? Amazing. There were 42,647 kilos. Do you know how heavy that is? Okay. Step 1. Let us determine the place value of each digit, starting from right to left. Okay, so we have ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s. Step 2, make a table separating the place value of each digit. Step 3, write the value of each digit. The place value of 4 10,000s is 40,000. 2,000 is 2,000. 600s is 600. 4 tens is 40. And 7 ones is 7. And lastly, step 4, draw numbered disc on each column. In 42,647, the 10,000s place is a digit of 4. And it has a value of 40,000. So how many discs are we going to draw? Correct. 4 discs with 10,000 inside. Next, 1,000 place is a digit of 2. Its value is 2,000. Therefore, draw 2 discs with 1,000 inside. Hundreds place is a digit of 6. Its value is 600. So we will draw 6 discs with 100 inside. Tens place is a digit of 4. It has a value of 40. Then we will draw 4 discs with 10 inside. And the ones place has a digit of 7. Its value is 7. Therefore, we will draw 7 discs with 1 inside. There are 4 10,000s, 2,000s, 600s, 4 tens, and 7 ones. Aside from using numbered discs, we also use the base 10 blocks. These are blocks, flats, longs, and units. 1 block is equal to 1,000. 1 flat is equal to 100. 1 long is equal to 10. And 1 unit is equal to 1. Okay, let's try another example.
The YESO officers of Paniki North District, together with their parents and the PTA of each school in the district, had a tree planting activity. There were 26,385 seedlings planted by the pupils and the parents. How big is 26,385? Let us recall the 4 steps and let us visualize. Step 1. Determine the place value of each digit. Will you try it? Okay, we have ones, tens, hundreds, thousands, and 10,000s. Step 2, make a table separating the place value of each digit. Then step 3, write the value of each digit. The value of 2 10,000s is 20,000. The value of 6,000s is 6,000. 300s is 300. 8 tens is 80. And 5 ones is 5. And lastly, step 4, draw blocks, flats, longs, and units on each column. In 26,385, the 10,000 place is a digit of 2, and it has a value of 20,000. So we will draw 2 sets of 10 blocks. I repeat, 2 sets of 10 blocks. Next, thousands place is a digit of 6. Its value is 6,000. Therefore, we need to draw 6 blocks. Hundreds place is a digit of 3. Its value is 300. So we will draw 6 flats, rather 3 flats. Tens place is a digit of 8. And it has a value of 80. Then we will draw 8 longs. Lastly, the ones place has a digit of 5. Its value is 5. Therefore, we will draw 5 units. There are 2 10,000s, 6 thousands, 3 hundreds, 8 tens, and 5 ones. So we have 20,000 plus 6,000 plus 300 plus 80 plus 5 is equal to 26,385. Now, it's your turn. You will visualize numbers using blocks, flats, longs, and units. How big is 52,963? Okay, step 1, determine the place value of each digit. Will you try it? What is the place value of 3? Yes, ones. What about 6? Tens. 9? Hundreds. Very good. 2? Thousands. Correct. And 5? 10,000s. Very good. Next. Step 2. Make a table separating the place value of each digit. And then step 3. Write the value of each digit. The value of 5 10,000 is what? Very good. It is 50,000. What about the value of 2 thousands? 2 thousands, correct. What about 9 hundreds? It is 900, correct. 6 tens, it is 60. And 3 ones, it is 3. And then, step 4. We will draw blocks, flats, longs, and units on each column.
In 52,963, the 10,000 place is a digit of 5 and it has a value of 50,000. So how many sets of 10 blocks do we draw? Excellent! 5 sets of 10 blocks. Next, thousands place is a digit of 2. Its value is 2,000. Therefore, we need to draw how many blocks under 1,000? Correct! 2 blocks. Hundreds place is a digit of 9. Its value is 900. Then we will draw how many flats? Good job! 9 flats. Tens place is a digit of 6. It has a value of 60. Therefore, how many longs do we draw? Bravo! 6 longs. Lastly, the ones place has a digit of 3. Its value is 3. Therefore, we will draw how many units? Very good. 3 units. There are 5 10,000s, 2,000s, 9 hundreds, 6 tens, and 3 ones. So we have 50,000 plus 2,000 plus 900 plus 60 plus 3 is equal to 52,963. Okay, let's have an activity. This is the direction. You will draw blocks, flats, longs, and units to your paper to represent the following numbers. For number 1, 3,427. Go! Let me see your answer. Superb! We have the same answer. Next, number 2, 7,031. Again, you draw blocks, flats, longs, and units. Go! Is your answer like this? Amazing! Next, number 3, 1,890. Again, you draw blocks, flats, longs, and units. Go! Okay, check my answer. Do we have the same answer? Nice job! Let's have another activity. Give the corresponding number for each statement. Number 1, 28 blocks, 5 flats, 9 longs, 2 units. I repeat, 28 blocks, 5 flats, 9 longs, 2 units. Go! The answer is 28,592. Okay, next, number 2. 75 blocks, 1 flat, 8 units. I repeat, 75 blocks, 1 flat, 8 units. Go! The correct answer is 75,108. And for number 3, we have 64 blocks, 6 flats, and 3 longs. I repeat, 64 blocks, 6 flats, and 3 longs. Go!
The correct answer is 64,630. And for your last activity, let's have, answer the question. Rick has 7 pieces of 10,000 number disc, 3 pieces of 1,000 number disc, 5 pieces of 100 number disc, 2 pieces of 10 number disc. Then how many number disc Rick has? Go! Okay, what's your answer? The correct answer is 73,520. To sum up, visualize and represent numbers up to 100,000 by using number disc and base 10 blocks. The place value of a digit in numbers up to 100,000 is based on the place value chart starting from the right ones. We have ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s, and 100,000s. The value of a digit is determined by multiplying the digit by its place value. I know that you have answered most of the items correctly. For your mastery of the lesson we have discussed today, do more practice exercises on your mathematics worksheet on pages 3 to 7. That's all for today. I hope you learned much. Thank you for listening. I am RTV Maglalang, your mathematics grade 4 anchor teacher for today. Keep safe everyone. Until next time. Bye. pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Agdipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE.
back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baita, Melchora I. Aduca, sumasahim papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac, nasasamahan at gagabayan ka sa pagkatuto sa Most Essential Learning Competency na napahahalagahan ang katotohanan sa pamamagitan sa mga una, balitang napakinggan. Pangalawa, patalastas na nabasa o narinig. Hello mga anak! Naging maganda ba ang inyong gising kanina? Sana malayo kayo sa anumang sakuna at walang masamang nararamdaman sa katawan. Lagi po tayong mag-iingat at anuman ang mga balakid natin sa araw-araw na pamumuhay, laging idulog o sabihin sa ating poong may kapal sa pamamagitan ng isang panalangin. Sapagkat sa panahon ngayon na araw nating pamumuhay, marami tayong natututunan at natutuklasang mga impormasyon na maaring ito ay may katotohanan o walang katuturan, positibo o negatibo, o kaya naman maaring tama o mali. Kaya naman kailangan nating mahubog sa kawilihan sa pagsusuri ng katotohanan na ating magsisilbing paksa ngayong araw. Makinig na mabuti, humanap na ng komportableng lugar, sapagkat sa pagtatapos ng ating aralin, kayo ay inaasahang una, makasusuri ng narinig, napanood o nabasang impormasyon bago ito paniwalaan. Pangalawa, nakagagawa ng tamang pasya ayon sa saloobin, hinggil sa kung ano ang dapat at di dapat. Mga anak, bago tayo dumako sa ating aralin, nais kong alamin kung dapat ba o hindi dapat taglayin o dapat bang pamarisan ang mga sumusunod na pagpapahayag. Nauunawaan ko ang inyong kamusmusan na isang katulad ninyo. Ngunit sa panahon ngayon, kailangan pa nating linangin ang inyong mga kaisipan sa paninimbang ng katotohanan. Dapat maging matalino sa pagsisiyasat upang makapagbigay ng tamang suhestyon o desisyon sa mga bagay-bagay na ating nakikita. Isulat sa chat box sa bawat pagpapahayag kung dapat o di dapat bilang panimulang gawain. Sa mga nanonood ng FB Live at sagutang papel naman ang nakikinig sa radyo at telebisyon ninyo, isusulat ang inyong mga kasagutan. Handa na ba kayo mga anak? Unang bilang. Pinakikinggan ni Andrea ang paliwanag ng mga eksperto. Ang tamang kasagutan ay
Dapat. Nakuha mo ba anak ang tawang sabot? Kung oo, mahusay. At ating ipagpapatuloy sa pangalawang bilang. Tinatangkilik ni Mila ang mga kabutihang programa sa radyo. At ang kasagutan ay dapat. Magaling. Ikatlong bilang. Paniniwalaan lamang ni Miko ang mga pahayag na nababasa mula sa mga hindi lehitimong source. At ang kasagutan ay di dapat. Bibong mga bata. At ang ikaapat na bilang, para mapaghandaan ang pag-uulat, magsasaliksik sa mga libro at ibang papangsanggunian ang magkapatid na Ben at Bea. Ang kasagutan ay dapat. Nakuha niyo bang muli ang kasagutan? Mahuhusay kayo. At ang panghuling bilang, agad-agad ni binalita ni Kiko ang impormasyong kanyang narinig sa kanyang mga kapamilya at kaibigan. At ang tamang kasagutan ay di dapat. Magagaling mga bata. At sa mga bahagyang hindi nakakuha ng 5 puntos, huwag mag-alala sapagkat naririto ako upang gabayan ka tungo sa iyong pagkatuto sa pagiging mapanuri sa mga impormasyon na dapat mong matutunan. Mga anak, sa mga impormasyon na ating natutuklasan sa araw-araw, ano sa palagay ninyo ang mga pamamaraan upang makakalap tayo ng impormasyon? Maaari nyo bang isulat muli sa ating chat box ang inyong mga ideya? Kung ang iyong ideya ay sa pamamagitan ng pakikinig ng radyo, pagbabasa ng dyaryo o pahayagan, paggamit ng internet, magagaling mga anak! Natukoy ninyo ang ilan sa mga pamamaraan kung paano makakuha ng impormasyon na siyang makatutulong sa atin sa pagsusuri ng tama o mali. Pag-iisip ng positibo laban sa negatibo at paninimbang sa wasto at di wasto. Kaya mga anak, ang isang katulad mo ay dapat maging una, magsiyasat bago paniwalaan ang impormasyon. Hindi nakatutulong ang dagliang pagbibigay ng desisyon kapag may mga bagay-bagay na ating natutuklasan sa araw-araw. Sa halip, makatutulong ang masusing pagsisiyasat. Pangalawa, alamin kung ang impormasyon ay lehitimo. Marami nang naglipa ng mga impormasyon, higit lalo sa mga napapanood, nababasa, naririnig. Dapat alamin ba kung legit ba o hindi legit ang isang impormasyon. Pangatlo, pag-aralan muna ang sitwasyon bago gumawa ng desisyon. Huwag magpadala sa dagli ang pagbibigay ng desisyon. Kailangang tukuyin o alamin at pag-aralan bago gumawa ng isang karampatang desisyon. Pang-apat, angkinin ang tungkulin sa masusing pagtatanong. Ang pagtatanong ng isang bagay na hindi klaro sa iyong kaisipan ay isang susi upang ikaw ay ganap na matuto. Pang-5, naisin ang paliwanag mula sa mga eksperto o kinauukulan. Ang pagtuglas sa mga pagpapaliwanag mula sa eksperto o kinauukulan ay mahalaga upang mapalawig ang impormasyong maaring maibahagi sa iyong kapwa. Pang-6, unawain ang paksa o issue bago magbigay ng reaksyon. Tayo ay binigyan ng kani-kaniyang kaisipan upang gamitin sa tamang pamamaraan upang unawain ang issue o impormasyon sa ating lipunan. Pang-7, regaluhan ang sarili at ang kapwa ng makabuluhang pagbabahagi. Maaring hindi sa aspetong pananalapi ang maireregalo mo sa iyong kapwa. Ang pagbabahagi ng isang makabuluhang impormasyon na makatutulong sa paghubog ng pagkatao ay sapat na upang siya ay mapangiti. At ang pang-8, iwasan ang kapabayaan sa pagtingin at pagtugon. At ano ang salitang pabaon ko sa inyong lahat sa araw na ito mga anak? Ang maging mapanuri. Laging tandaan at isaisip
ang salitang iyan, mga anak, upang maiwasan ang pahamak na may konseptong peking balita, agam-agam at pangamba, hindi pagkakaunawaan, anonsyong hangad ang manloko, mapanlinlang na detalye, agarang pagtitiwala ng walang batayan, kapahamakan at kaguluhan. Yan ang pahamak. Kung magiging mapanuri ka, tiyak, iwas ka sa pahamak. Nais mo bang maging mapanuri? Isulat nga muli sa ating chat box o comment section ang inyong kasagutan. Ibig sabihin lamang yan ay pinipili mo ang pagpapahalaga sa kung ano ang katotohanan. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, mayroon akong naihandang kwento at ating aalamin kung paano ipinakita ang pagiging mapanuri. Ito ay kwento na isinulat ni Zarina S. Gashas at iginuhit ni Zani G. Gashas. Ito ay kwento na isinulat ni Zarina at ni Zani Gashas. Pinamagatang Pamilya Mapanuri. Ihanda ang sagutang papel at ang panulat sa mga maaring maging katanungan pagkatapos ng ating kwento. Naku, Ate Bona, tignan mo po itong Facebook post ni Lola Elena. Nagpabakun po pala sila ni Lolo Jose laban sa COVID-19. Kanyang Ate Bona, o Mavi, bakit parang takot-takot ka ni Bona sa nakababatang kapatid habang tinitingnan ang Facebook post ng kanilang Lola Elena? Dapat nga ay matuwa tayo sapagkat nabakunahan na sila. Sana ay mabakunahan na sina nanay at tatay. Sana ay magkaroon na rin ng COVID-19 vaccines para sa mga batang tulad natin. Namilog ang mga mata ni Mavi na tila ba hindi makapaniwala sa kanyang ni. Ate Bona, hindi ka pa po ba nagdudula sa mga bakunang yan? Hindi ka po ba natatakot sa maaaring maging epekto ng mga ito? Kapatid, bakit naman ako matatakot sa bakuna? Ayon sa Department of Health or DOH, ang mga bakuna kontra COVID-19 na may emergency use authorization mula sa Philippine Food and Drug Administration ay ligtas at epektibo. Patuloy pa rin ang pagpapaalala sa publiko ng Rural Health Unit ng ating bayan ng Moncada hinggil sa kahalagahan ng pagbabakuna. Ate Bona, ayon po sa nabasa ko sa internet, ang bakuna kontra COVID-19 ay hindi ligtas. Magiging mahina raw po ang immune system kapag naturukan nito. Iit ni Mavi. Umiling si Bona. Mavi, ang COVID-19 vaccines ay bunga ng masusing pag-aaral ng mga eksperto. Mahinahong paliwanag ni Bona sa kanyang kapatid. Sa katunayan, makatutulong ang vaccines upang mapalakas ang ating immune system. Magbibigay ito ng proteksyon laban sa malalaking sakit tulad ng COVID-19. Bakit magkaiba po tayo ng pinaniniwalaan tungkol sa bakuna? Gayong pareho lang naman tayong nagbabasa sa internet. Dagdag pang tanong ni Mavi. Kapatid, naniniwala lamang ako sa mga impormasyon na nagmumula sa mga mapagkakatiwalaang source gaya ng mga ahensya ng pamahalaan. Nakangiting sagot ni Bona. Kabilang narito ang DOH. Binabasa ko ang kanilang mga opisyal na pahayag. Teka, saan mo ba nababasa ang mga impormasyong pinaniniwalaan mo? Napakamot ng ulo si Mavi bago sumagot. Sa totoo lang, Ate Bona, hindi naman po opisyal na pahayag ang mga nababasa ko. Hindi ko nga po kilalang mga taong nagsasabi ng mga ganong detalye. Mavi, mangako ka, sambit ni Bona. Mangako kang mula ngayon ay magiging mapanuri ka na sa bawat impormasyong iyong mababasa, maririnig o mapapanood. Hindi na malayan ng magkapatid na nakikinig na pala sa kanilang usapan ang kanilang mga magulang. Mga anak, gusto ko rin sumali sa paggawa ng pangako, pahayag ni Nanay Mimay. Sa panahon ngayon, napakaraming naglipa ng fake news, lalo na ang mga maling impormasyon tungkol sa COVID-19 at sa mga bakuna para labanan ito.
Kaya naman, dapat tayong maging maingat sa mga pinaniniwalaan natin. Maniwala tayo sa mga kinauukulan at sa mga eksperto, lalo na at buhay ang nakasalalay rito. Siyempre, kasali rin ako riyan. Hindi pa huling sabi ni Tatay Feli. Kailangan talaga nating maging mapanuri upang makagawa tayo ng mga tamang desisyon. Doon lamang tayo sa kung ano ang totoo at tama. Opo, Nanay. Magkasabay na pahayag ni Nabona at Mavi na may palugod na pagsang-ayon. Opo, Tatay. Sa sandaling iyon, sabay-sabay na nangako ang kanilang buong pamilya hinggil sa pagpapahalaga sa katotohanan at pagiging mapanuri sa lahat ng panahon at pagkakataon. O hayan mga anak, naunawaan niyo ba ang aking kwento? Thumbs up naman dyan kung opo ang inyong kasagutan. Atin nang alamin kung naunawaan niyo ba ang aking kwento na ibinahagi ko sa inyo. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Unang katanungan. Anong issue ang tinalakay ni Nabona at Mavi? Kung ang inyong konsepto ay tungkol sa pagsusuri ng isang impormasyon o kaya naman ang paniniwala sa COVID-19 vaccines, swak na swak ang iyong kasagutan. Ikalawang katanungan. Bakit magkaiba ang impormasyon ng kanilang pinaniniwalaan? Ang iyong kasagutan ba ay dahil po iba't ibang impormasyon ang nakalap nila hinggil sa COVID-19 vaccines? Binabati kita sapagkat ganap mong naunawaan ang aking kwento. Mahuhusay! O heto mga anak, ang ikatlong katanungan. Mahalaga bang pagkakaroon ng mapanuring pag-iisip? At bakit? Kung ang ideya mo ay mahalaga sapagkat makakaiwas tayo sa pahamak na ating natutunan kanina, magaling! Ako'y natutuwa sa inyong ipinapakitang pagtugon. Pang-apat na katanungan, paano ipinakita ng pamilyang mapanuri ang kanilang pagpapahalaga sa katotohanan? Ang ideya mo ba ay nangako sila na dapat suriin ang kanilang mga nababasa, naririnig at napapanood? Swak na swak ang iyong kasagutan. At ang panghuling bilang, kung ikaw si Mavi, sasang-ayon ka rin ba sa paliwanag ng iyong kapatid at ng iyong mga magulang? At bakit? Kung ang mabilisan mong pagsagot ay, opo, sang-ayon ako, para maiwasan ko ang salitang pahamak. At mas nanaisin ko ang mga bagay-bagay na makatutulong sa pag-unlad ng aking sarili. Binabati kita, bibong bata! Mahalagang tandaan mga anak, ang konsepto sa ating aralin sa araw na ito. Hindi lahat ng ating naririnig, napapanood, nababasa o nakikita ay agad na nating paniniwalaan. At hindi tayo dapat magpahayag ng anumang reaksyon o desisyon kung ikaw ay may pangamba o agam-agam sa mga bagay-bagay na naririnig, napapanood at nababasa. Sapagkat hindi lahat ay batayan ng katotohanan. Maaaring maging mitsa ng ating buhay kung hindi natin susuriing mabuti ang bawat detalye ng impormasyon na ating nakakalap sa araw-araw. At mahalagang tandaan, ang tagubilin ko, maging matalino sa pagsusuri upang ang buhay ay ganap na bumuti. Kaya naman, tunay na kapakipakinabang ang pagkakaroon ng kawilihan sa pagsusuri ng katotohanan upang maiwasan ang anumang ikakapahamak. At ang hamon ko sa inyo ngayon mga anak, maaari mo bang ituro sa iyong kapamilya ang inyong natutunan sa araw na ito? Kung opo, isang thumbs up naman dyan. Ako'y nagagalak sa inyong pagtugon. Isang talakay na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyo na aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy mga anak ang kagandahang asal na ito hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap.
Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating naging aralin sa pamamagitan ng isang munting pagsusuli. Muli, sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda muli ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon o nakikinig sa radyo. At ang panudo, isulat ang wasto o di wasto sa bawat pagpapahayag. Sa unang bilang. Ayon kay Lino, lahat ng kanyang nababasa sa internet ay tama. Wasto o di wasto? Mga anak, ang tamang kasagutan ay di wasto. Sapagkat kailangang maging mapanuri at magsiyasat bago magbigay ng desisyon o kuro-kuro para makaiwas sa anumang dulot ng kapahamakan. Pangalawang bilang. Naniniwala kaagad si Jam sa mga napapanood na patalastas at anunsyo. Wasto ba o di wasto? At ang kasagutan ay di wasto. At anong dapat nating tandaan? Hindi lahat ng nababasa at napapanood ay agad na nating paniniwalaan upang makaiwas sa pahamak, kaya dapat maging mapanuri sa lahat ng bagay. Pangatlong bilang. Mabilis na sumasang-ayon si B-Boy sa lahat ng pahayag ng kanyang naririnig. At ang kasagutan ay di wasto. Huwag na huwag sumang-ayon sa pahayag na naririnig lamang sa kaibigan, kakilala o kakampi. At ang pang-apat, pinag-aaralan muna ni Hana ang sitwasyon bago siya magpahayag ng kanyang reaksyon. Ang tamang kasagutan, anak, ay wasto. Hindi kawalan sa sarili kung pag-aaralan muna ang isang bagay o sitwasyon bago magbigay ng daliang pagpapasya ng reaksyon o solo o big. At ang panghuling bilang, bago ibahagi ni Marian ang impormasyong kanyang nakalap, tinitiyak muna niyang ito ay mula sa mga eksperto o kinauukulan. At ang tamang kasagutan ay wasto. Dapat ganyan nga ang ating gagawin at ituro, hindi lamang sa ating mga kaibigan o kakilala, higit lalo sa ating kapamilya. Kailangang tiyakin na lehitimo ang mga paksa na ating natutuklasan sa araw-araw nating pamumuhay. O hayan mga anak, ako'y nagagalak dahil ipinakita ninyo ng buong tapang na pagsagot sa mga katanungan ng ating aralin. Sa araw na ito, sa edukasyon sa pagpapakatao. At para sa mga karagdagang gawain, mababasa at makikita sa inyong mga learning activity sheets ang ilang mga gawain na pagganap na dapat ninyong matutunan sa pagsusuri ng katotohanan. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang aralin na naman ang ating natapos sa araw na ito, kaya panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito, ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang Melchora I. Aduca, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon at maging mapanuri hanggang sa muli. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work.
Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good morning, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Broadcasting live here at Mayantok, Tarlac, this is Christian Joy D. Cruzado, your teacher broadcaster for Science Grade 5. Kamusta kayo, mga butihin kong mag-aaral? How are you feeling today? I am grateful that despite the effects of this COVID-19 pandemic in our lives, you are still willing to learn new things. I would like to invite you to join me again in a magical learning experience at home. Today, we are about to explore our first lesson in Science Grade 5 for the school year 2021-2022. At this point, I want you to prepare your modules in Science 5, specifically Quarter 1, Module 1. Kindly prepare your pen and notebook so that you may take down some notes to remember as we go along with our lesson. Do you have it now? Great! Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise so that you can hear me loud and clear while listening to this broadcast. Because of the COVID-19 pandemic, you and I have been staying inside the house for the longest time. Are you bored? Or are you enjoying your stay at home? Now, let us try to look around the house. Did you know that everything around us is matter? Yes, everything. And all of this have different properties that made them different from each other. Let me see if you can name some. Now, grade 5 pupils, look at your screen. What is the first picture being flashed? Correct! That is a table. Perfect. How about the second picture? Are you familiar with the second picture? Correct! That is an umbrella. How about the third one? Can you identify what is the picture being flashed in your screen? Correct! These are bleach, or others called this as Clorox. We are using this every time we wash our clothes or as a toilet bowl cleaner.
And for the last picture, are you familiar with this? Correct! These are fruit peelings. Correct! Very good. These are table, umbrella, bleach, and fruit peeling. We need these things in order to survive. But some of these may bring danger when not properly used. Can you identify which among these things are useful and harmful? Here is your guide when identifying them. Useful materials. Materials are considered useful when it serves a purpose. These materials may have properties such as durability, resistance to water or heat, flexibility, elasticity, and hardness. Again, I repeat, useful materials. Materials are considered useful when it serves a purpose. These materials may have properties such as durability, resistance to water or heat, flexibility, elasticity, and hardness. Some useful materials can also be reused. Materials made of metals, ceramics, wood, textiles, as well as plastic and rubbers are considered useful materials. Again, some useful materials can also be reused. Materials made of metals, ceramics, wood, textiles, as well as plastic and rubbers are considered useful materials. Example number 1. Table can be used for serving food. It has the property of durability. It is durable because it has the ability to withstand wear, pressure, or damage. Again, it is durable because it has the ability to withstand wear, pressure, or damage. Moving on to example number 2, we have umbrella. Umbrella can be used for protection against rain and sunlight. It has the properties such as resistance to water and heat. Again, umbrella can be used for protection against rain and sunlight. It has the properties such as resistance to water and heat. For example number 3, we have plastic cups. Plastic cups can be considered as flexible because you can use it as a plastic cup for drinking and at the same time a small container or holder for small stuffs such as pencil and ballpen. Again, plastic cups can be considered as flexible because you can use it as a plastic cup for drinking and at the same time a small container or holder for small stuffs such as pencil and ballpen. Moving on to example number 4, we have rubber band. Rubber band commonly used to hold multiple objects together. It has the property of elasticity because it can be stretched. Again, rubber band commonly used to hold multiple objects together. It has the property of elasticity because it can be stretched. And for the last example, we have marbles. Marbles are commonly used as children's game and it can also be used as display for some. It has the property of hardness because it resists pressure. Harder materials are more difficult to cut and shape than softer ones. Again, it has the property of hardness because it resists pressure. Harder materials are more difficult to cut and shape
than softer ones. On the other hand, we have harmful materials. Materials can be considered harmful when they are made for a certain purpose only and can cause injury when not used or disposed properly. Again, I want to emphasize this. Harmful materials can be considered harmful when they are made for a certain purpose only and can cause injury when not used or disposed properly. Harmful materials may have these properties: corrosive, flammable or explosive, poisonous or reactive. Again, harmful materials may have these properties such as corrosive, flammable or explosive, poisonous or reactive. Example, we have bleach. Bleach, when not properly used, may damage lungs and organs. Bleach is corrosive, especially to metal surfaces. Bleach itself is readily diluted with water and can be neutralized on surfaces, including skin. Again, bleach is corrosive, especially to metal surfaces. Bleach itself is readily diluted with water and can be neutralized on surfaces, including skin. Moving on to example number 2, we have the gasoline. Gasoline, when accidentally exposed with fire or heat, can lead to flammability or explosion. It is flammable or explosive because of its low flash point and high vapor density. Again, gasoline, when accidentally exposed with fire or heat, can lead to flammability or explosion. It is flammable or explosive because of its low flash point and high vapor density. And for the last example, we have a used syringe. Used syringe should never reuse from one patient to another. It must be discarded once it has been used. Used syringe may be poisonous to others once it has been used with other people. Again, it must be discarded once it has been used. Used syringe may be poisonous to others once it has been used with other people. Materials are considered waste when it's already served its primary use and can be discarded. It can be classified as biodegradable and non-biodegradable. Fruit and vegetable peelings and papers are biodegradable materials that can be decomposed by bacteria and other living things. Styrofoam and plastic are non-biodegradable because they do not rot easily. Now, let us see if you can identify what these sentences describe. Is it useful or harmful materials? Kindly get your pen and paper. For those who are watching via FB Live, you can write your answer in the comment section. I will read the sentence twice. Number 1, we have materials that can be recycled. Again, materials that can be recycled. Useful or harmful? Correct! These are useful. Number 2, materials that can cause injury. Materials that can cause injury. Useful or harmful?
Correct! These are harmful. Number 3. Materials that are toxic to us. Materials that are toxic to us. Useful or harmful? Great! These are harmful. Number 4. Materials that pollute the environment easily. Materials that pollute the environment easily. Useful or harmful? Perfect! These are harmful. And for the last item, we have number 5, materials that can be used for other purpose. Materials that can be used for other purpose. Useful or harmful? Correct! These are useful. Great! Now you can distinguish the difference between useful and harmful materials. Now, my dear students, I would like you to get a sheet of paper and to measure the learnings on the topic being discussed. Let's have a short test. These are the instructions. Here are some of the materials found at home and in the environment. Classify them and write useful and harmful as your choices for your answer. Let's begin. Number 1. Old clothes. Again, old clothes. Useful or harmful? Number 2. We have old newspapers. Old newspapers. Useful or harmful? Number 3. We have disinfectant spray. Disinfectant spray. Useful or harmful? Number 4. Hairspray. Number 4. Hairspray. Useful or harmful? And for the last number, we have vinegar. Number 5. Vinegar. Useful or harmful? Okay, time's up. Are you done? Okay, let's check your answers. Number 1. Old clothes. The answer is useful. Correct. Why do we say that old clothes are useful? Because we can turn it into bags. Correct. Number 2. Old newspapers. When your answer is useful, then you are correct. Old newspapers are useful. Old newspapers are useful because we can turn this into a recycled vase. Great! Number 3. Disinfectant spray. The correct answer is harmful. Disinfectant spray is harmful because it can cause significant irritation to the eyes and nose. Number 4. Hairspray. Number 4 is hairspray. The answer is harmful. Correct. Unintentional eye contact, inhalation, or ingestion of small amounts of hairspray might produce minor irritating effects. And for the number 5, we have vinegar. The answer is harmful. Perfect. Vinegar is acidic enough to inflame the esophagus and stomach. Did you get everything right? Great! Okay, count the number of the correct items. For those who got a perfect score of 5, congratulations!
For those who got 4 to 3, job well done. And for those who got 2 and below, is still okay for trying. Do not lose hope. Now, let's have a wrap up. Useful materials are considered useful when it serves a purpose. These materials may have properties such as durability, resistance to water, heat or acid, flexibility, elasticity, and hardness. Harmful materials can be considered harmful when they are made for a certain purpose only and can cause injury when not used or disposed properly. Harmful materials may have these properties such as corrosive, flammable or explosive, poisonous, or reactive. Materials are considered waste when it's already served its primary use and can be discarded. It can be classified as biodegradable and non-biodegradable. Fruit and vegetable peelings and papers are biodegradable materials that can be decomposed by bacteria and other living things. Styrofoam and plastic are non-biodegradable because they do not rot easily. Wonderful! You were able to identify useful and harmful materials. And now, for your assignment. Write 5 examples of useful and harmful materials that can be found in school. Again, for your assignment, grade 5 pupils, write 5 examples of useful and harmful materials that can be found in school. Now you know! I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number. My number is 0927-591-7815. Again, if you have queries about our lesson for today, just text me at my number. My number is 0927-591-7815. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by saying, the science of today is the technology of tomorrow. Thank you and God bless. This is your science anchor teacher, Sir Joy. See you on Wednesday. Bye! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation,
kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan.
Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Good morning, everyone. Good morning, my dear grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26 and Channel 100 of Converge Cable TV. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Welcome back to school, grade 5, and welcome to our mathematics class. I am teacher Raymar V. Pedroche, broadcasting live from Santa Ignacia, Tarlac, and I will be with you as we explore the wonderful world of mathematics. For today's lesson, we will be discussing about divisibility rule for 2, 5, and 10, and to find the common factors of a number. That's right, that will be your first lesson in mathematics for the school year 2021-2022. Are you ready? Let me ask you, do you love mathematics? Well, if you do, then if you say yes, well, that's great. If you say no, please stay, because I will make sure that this will be an exciting and interesting lesson for you. But it will be more interesting if you will find your comfortable place so that you can listen properly and attentively and actively participate in today's lesson. So prepare your learning materials, your pen or ball pen, your notebook and paper, and also bring with you your water bottle to keep hydrated. Just a reminder, if you are watching live on Facebook, please feel free to comment your answers. And if you are watching on television and listening on radio, you can write your answers on your answer sheet or papers to be submitted to your teachers. I can see some active watchers who are greeting and are excited for today's lesson. Good job, kids! For this lesson, try to recall your knowledge on the division of whole numbers. Now, let's have the first task. I will give you 5 seconds to answer each item. Number 1, what is the quotient of 242 divided by 2? Again, 242 divided by 2 is 5 seconds. That's right, the answer is 121. Did you get it right? Very good. Let's have another one. What is the quotient of 415 divided by 5? Again, 415 divided by 5 is, you have 5 seconds to answer. The answer is yes, 83. Very good. Let's have another one. Number 3. How about what is the quotient of 350 divided by 10?
I repeat, what is 350 divided by 10? Another 5 seconds to answer. Alright, it's 35. Is there any remainder in this problem? That's right, there is none. The answers were exact. Let's try another example. Number 4. What is the quotient of 423 divided by 2? I repeat, 423 divided by 2 is 5 seconds. So the answer is 211 remainder 1. How about 356 divided by 5? What is the answer? 5 seconds. Alright, the answer is 71 remainder 1. And lastly, what is 683 divided by 10? Again, 683 divided by 10 is 5 seconds to answer. Alright, the answer is 68 remainder 3. Very good. What have you noticed with this problem? Were the answers exact? That's right, they are not exact because we have some remaining digits after saying the exact quotient. Before we proceed to our lesson, let's review some math fundamentals. For your next task, unscramble the jumbled letters to form the correct word or words. First term. Letters are E, R, P, I, M, B, U, M, R, E, N. 5 seconds to answer. Yes, the answer is prime number. Then what is a prime number? Prime numbers are numbers greater than 1 that only have 2 factors, 1 and the number itself. Another term, the letters are P, I, S, E, T, O, C, M, O, N, B, U, M, R, and E. 5 seconds to answer. Yes, the answer is composite number. Composite number are numbers that can be defined as whole numbers that have more than 1 factor. Next word. The letters are E, L, B, I, S, I, V, I, D. 5 seconds to answer. Yes, that's right. The answer is divisible. A number is divisible by another number if the quotient is exact and there is no remainder. Another term. The letters are S, I, T, D, I, B, I, L, I, V, Y, and I. 5 seconds to answer. So the answer is divisibility. Divisibility refers to a number's quality of being divided by another number without remainder. I hope you enjoyed that, kids. Are you ready for another activity? Let us now answer activities 1 to 3. For the first activity, I want you to choose the number that are divisible by 2, or the numbers that can be divided by 2, that has exact quotient and no remainder. The numbers are 232,
654, 467, 356, 861, 893, 349, 740, and 438. Again, I want you to choose the numbers that are divisible by 2. I will give you 5 seconds to look for the numbers divisible by 2. So the numbers are 232, 654, 356, 740, and 438. Are your answers the same as mine? Well, good job, kids. All right, next activity. What numbers are divisible by 5? 547, 350, 525, 640, 785, 736, 572, 640, and 795. Again, 5 seconds to answer. So the numbers are, okay, we have 350, 525, 640, 785, 640, and 795. Are your answers correct? Very good. If not, we still have more activities. So, cheer up! Okay, for the third activity, please choose the numbers that are divisible by 10. The numbers are 849, 760, 372, 780, 902, 904, 986, 840, and 329. 5 seconds to look for the numbers divisible by 10. So the numbers divisible by 10 are 760, 780, 940, and 840. Did you get it right? Excellent! Going back to the first activity, I want you to look at the numbers that are divisible by 2. The numbers are 356, 650, 432, 654, 356, 438, and 740. Take note that these numbers ends with 2, 4, 6, 8, and 0. Therefore, divisibility rule for 2 states that a number is divisible by 2 when the given numbers end with 0, 2, 4, 6, or 8. Now, let's look at the numbers that are divisible by 5 in the second activity. The numbers are 350, 525, 640, 785, and 795. If you notice, these numbers ends with 0 and 5. So, divisibility rule for 5 states that any number that ends with 0 are divisible by 5. Next, the numbers that are divisible by 10 are 760, 380, 780, 940, and 840. Observe that these numbers end with 0. Therefore, divisibility rule for 10 states that a number is divisible by 10 when the given number ends with 0. This time, let's answer some guided exercises on the application of the rules. Identify mentally whether or not its large numbers is divisible by the smaller number. Right? Okay? Write yes if the number is divisible and no if it is not. Are you ready? Let's go to number 1.
Is 130 divisible by 2? 3 seconds. So the answer is yes. 130 is divisible by 2 because it ends with 0. Number 2, 567 is 567 divisible by 2? 3 seconds. Let's see what's the answer. So the answer is no. 567 is not divisible by 2. The quotient is 28 remainder 1. Number 3. Is 410 divisible by 10? Yes or no? Okay, the answer is yes. 410 is divisible by 10 because the last digit is 0. Next, number 4. 700 is 715 divisible by 5? Yes or no? 3 seconds. Well, the answer is yes. For 715 is divisible by 5. And number 5. Is 832 divisible by 5? 3 seconds. Well, the answer is no. 832 is not divisible by 5. There you have it, my dear grade 5 learners. Let us now use the divisibility rule for 2, 5, and 10 to find out the common factors of the number. But before we proceed, what is a common number? A common factor. A common factor is a factor that is the same for 2 or more numbers. Study the table, say yes if the number is divisible by 2, 5, or 10, and say no if it is not. Is 280 divisible by 2? Yes, it is divisible by 2. Is it divisible by 5? Yes. And is it divisible by 10? Yes. So 280 is divisible by 2, 5, and 10. Therefore, 2, 5, and 10 are some of the factors of 280. How about 645? Is 645 divisible by 2? I'm afraid it's a no. How about 5? Is it divisible by 5? Yes, it is. And how about 10? Is 645 divisible by 10? A big no. Out of the 3 numbers, 5 is the only factor of 645. Now let's go with 720. Is 720 divisible by 2? Yes. Is it divisible by 5? Yes. Is it divisible by 10? Also, a big yes. So 720 is divisible by 2, 5, and 10. Therefore, 2, 5, and 10 are some of the factors of 720. Now, take a look at the table. What is the common factor of 280, 645, and 720? Yes! All 3 numbers can be divided by 5. 5 is the common factor of 280, 645, and 720. Good job, my dear grade 5 learners! Now, let's have a recap. Do you still remember the divisibility rule for 2, 5, and 10? How about the common factor? How will you know if a number is divisible by 2? A number is divisible by 2
when the given number ends with 0, 2, 4, 6, or 8. How about 5? A number is divisible by 5 when the given number ends with 5 or 0. And for 10, a number is divisible by 10 when the given number ends with 0. Now, what is a common factor? A common factor is a factor that is the same for two or more numbers. Well done, grade 5 learners. So you have learned how to use divisibility rules for 2, 5, and 10 to find the common factors of numbers. Let's apply those learning to our next activity. Number 1. So choose the letter of the correct answer. Are you ready? Number 1. Which of the following is the set of common factors of 48 and 60? A. 1, 2, 3, 4, 6, and 12. Or B. 1, 2, 3, 4, 8, or 12. And 12. Is it C? 1, 2, 3, 4, 6, and 8. And D. 1, 2, 4, 6, and 12. You have 10 seconds to find the correct answer. So the correct answer is letter A. The common factors of 48 and 60 are 1, 2, 4, 6, and 8. Number 2. 1, 2, 5, and 10 are the common factors of A. 20 and 25, B. 20 and 30, C. 25 and 30, or letter D. 15 and 25. Again, 1, 2, and 5 are the common factors of A. 20 and 25, B. 20 and 30, C. 25 and 30, or letter D. 15 and 25. 5 and 10 seconds to answer. The correct answer is letter B, 20 and 30. Which of the numbers below is divisible by both 5 and 10? A. 75, B. 105, C. 235, or D. 540. Again, which of the following numbers is divisible by both 5 and 10? A. 75, B. 105, C. 235, or letter D. 540. 10 seconds to answer. So the answer is letter D, 540. It is divisible by both 5 and 10. Let's proceed to number 4. One of the following is divisible by both 2 and 5. Which one it is? Again, what of the following number is divisible by both 2 and 10? Which one is it? A. 552, B. 625, C. 760, or letter D. 845. 10 seconds to answer. Okay, so the correct answer is letter C, 760. Let's proceed to number 5. Which of the following is not divisible by 2, 5, and 10? I repeat, which of the following is not divisible by 2, 5, and 10? A. 90, B.
145, C, 250, or letter D, 525. 10 seconds to answer. The correct answer is letter B, 145. Good job, kids! I'm sure you are enjoying our activities. You can continue answering the next 5 items and the remaining activities in your self-learning modules and learning materials. Please submit your answers to your respective teachers. What is your score? If you get 5 out of 5, then you are excellent. For those who did not get a perfect score, it doesn't mean that you are not good. Don't worry, you can do better next time. Just keep on studying. To our grade 5 learners, I admire you for being good listeners. Great work, kids! And to our parents and guardians, please continue assisting and guiding our learners in doing their tasks. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. There you have it. Congratulations, kids. You did a great job today. That's it for now. You will have more exciting and fun activities in mathematics next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am teacher Raymar B. Pedroche, your Mathematics 5 anchor teacher. Until next time, stay safe. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26.
simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. It's written in Mark 11:24 that whatever we asked in prayer, believe that we have received it and it will be ours. So therefore, sa lahat po ng mga nakikinig, tayo po ay manalig at manampalatayang tumutugon ang makapangyarihang Diyos anuman ang sitwasyon na ating kinabibilangan sa ngayon. Tayo pong lahat ay manalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba sapagkat walang pagkakataon at panahon na kami po'y inyong iniwanan at pinabayaan. Bagkus lagi kayong naroon, sumusubaybay at sumasama sa amin sa kabila po ng hamon na amin pong kinabibilangan sa kasalukuyan. Salamat po sa lakas, salamat sa mga answered prayers. Salamat po Panginoon sa pagiging kalikasan mo na aming Panginoon at tagapagligtas na sumasa amin. Sama-sama po kaming nananampalataya sa diwa ng pananalangin at amin pong ipinapaabot sa iyo ang aming pong mga petitions, dear Lord. Patuloy po naming idinudulog sa inyong harapan na proteksyonan niyo po ang bawat isa sa amin laban sa anumang uri ng sakit, karamdaman at kapahamakan. Ang aming mga mahal sa buhay, mga kaibigan, ang mga learners, ang guro, Panginoon, ilayo niyo at iligtas sa COVID-19 at maging sa mga variant nito at sa mga nagsulputang sakit. Proteksyon ang naway sumaamin. Higit kang makapangyarihan at napagtagumpayan anumang uri ng virus at sakit ang naglipana sa sanlibutan, Panginoon. Patuloy din po namin ipinapanalangin na lahat ng may karamdaman, ang iyong kalinga, ang iyong pagpapagaling, ang iyong pag-abot sa pangangailangan ng bawat isa ay amin pong makakamit, O Diyos. Bigyan niyo po kami ng sapat na lakas at motibasyon upang makita ang buhay sa aming pagpapatuloy ng may pag-asang mula sa iyo, Panginoon. Amin din pong ipinapanalangin ng lahat ng mga taong namatayan, Panginoon. Panalangin po namin na i-comfort niyo po sila at makita ng may positibong pananaw na kailangang magpatuloy at masulit ang buhay na ito habang kami nabubuhay para sa iyo, O Diyos. Ganun din po, amin din pong ipinapanalangin lahat ng mga school leaders, spiritual leaders, ang aming pong presidente, LGU, DEPED officials, dear Lord, na babasbasan niyo po ang bawat isa sa amin ng kaalaman at karunungan ng courage, Lord God, na sa anumang ginagawa naming mga pulisiya, decision-making, orders, memorandum, lahat ng ito ay para sa kapakinabangan ng mga mag-aaral at para sa iyong kapurihan. Anuman ang mga personal na intensyon ng mga nanunood at nakikinig sa kasulukuyan, kalingain mo, iligtas mo, at patuloy, Panginoon, na makatagpo kami ng katugunan ng aming panalangin sa iyo. Nang may pagpupuri, pasasalamat at pagsamba, ito po ang aming usal at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo. Amen.
This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw mga bata, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ikalimang baita. Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26. Sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin po ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac, Channel 26. At sa Channel 100 ng Converge Cable TV. Mapagpalang araw sa mga masisipag na mag-aaral ng ikalimang baita. Nagagalak ako na makasama kayo sa ating pag-aaral ngayong umaga. Ako si Binibining Hana Litokero, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 5. Inaasahan ko na kayo ay nasa komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na mga bata? Naging masaya at makabuluhan ba ang inyong bakasyon? Batid kong kayo ay mas lalong nahasa sa pagbasa at pagsulat dahil kayo ay nasa tahanan lamang at hindi pwedeng lumabas. Sa puntong ito, nais kong ihanda na ang inyong sarili, makinig ng mabuti at unawain ang ating talakayan. Ihanda rin ang inyong activity sheet, malinis na papel at panulat. Bago natin talakayin ang ating leksyon sa araw na ito, tayo ay magkakaroon muna ng lakbay diwa. Sundin lamang ang bawat panutong aking babanggitin. Humikit at huminga ng malalim. Pakinggan ang ingay sa paligid. Pakinggan ang tibok ng puso. Isipin ang inyong pamilya. Umili ng isang pangyayaring hindi mo malilimutan kasama ang iyong pamilya. Isipin ang bawat detalye nito. Tapos na ba mga bata? Mahusay! Binabati ko kayo sa pagsunod sa ating lakbay diwa. Ngayon, sa iyong papel, ikwento ang pangyayaring rumehistro sa inyong diwa. Yan ay iwawasto ng inyong guro sa Filipino 5. Alam kong likas sa atin ang pagkukwento at pakikipagkwentuhan. Ginagawa natin ito upang masabi ang ating nararamdaman o nararanasan. Ano-ano nga ba ang ating mga ikinukwento? Tama! Nariyan ang mga magagandang palabas sa telebisyon. Baka naman hanggang ngayon mga bata, si Cardo pa rin ang pinapanood ninyo ha? Sumunod, mga pangyayaring nasaksihan. Sumunod, mga tekstong nabasa. At mga napakinggang impormasyon. Ibig sabihin, magkakaugnay ang lahat ng nangyayari sa ating paligid hanggang sa ating pandama. Ngayon ay ating basahin ang tula
na pinamagatang ang batang hindi nagsisinungaling. Pero bago yan, mga bata, sino sa inyo ang hindi nagsisinungaling? Sagutin ng tama, bawal magsinungaling. Ang batang hindi nagsisinungaling. Ito ay sinalin ni R.G. Alcantara. Minsan may isang batang lalaki. Kulot ang buhok at may mga matang masaya palagi. Isang batang palaging nagsasabi ng totoo at hindi kailanman nagsisinungaling. Kapag umalis na siya ng paaralan, magsasabi na ang lahat ng kabataan. Ayan, pauwi na ang may kulot na buhok, ang batang hindi kailanman nagsisinungaling. Kaya nga ba, mahal siya ng lahat dahil lagi siyang matapat. Sa araw-araw at habang lumalaki siya, may lagi nang nagsasabi, ayun na ang matapat na bata. At kapag nagtanong ang mga tao sa paligid kung ano ang dahilan at kung bakit, palagi ganito ang sagot. Dahil hindi siya kailanman nagsisinungaling. Ulitin ko ang tula, mga bata. Ang batang hindi nagsisinungaling. Minsan, may isang batang lalaki. Kulot ang buhok at may mga matang masaya palagi. Isang batang palaging nagsasabi ng totoo at hindi kailanman nagsisinungaling. Kapag umalis na siya ng paaralan, magsasabi na ang lahat ng kabataan. Ayan, pauwi na ang may kulot na buhok, ang batang hindi kailanman nagsisinungaling. Kaya nga ba, mahal siya ng lahat dahil lagi siyang matapat. Sa araw-araw at habang lumalaki siya, may lagi nang nagsasabi, ayun na ang matapat na bata. At kapag nagtanong ang mga tao sa paligid kung ano ang dahilan at kung bakit, palaging ganito ang sagot dahil hindi siya kailanman nagsisinungaling. Ngayon sa inyong sagutang papel, isulat ang inyong sagot sa mga sumusunod na katanungan. Unang bilang, sino ang pangunahing tauhan sa tula? Ano ang angking ugali nito? Bakit siya minamahal ng tao? Pang-apat, bilang isang mag-aaral, nararapat bang tularan ang angking ugali ng bata? At pang-lima, nasubukan mo na bang maging matapat? Sa paanong paraan? Tapos na mga bata, babasahin ko ang inyong mga kasagutan. Sa unang bilang, ang pangunahing tauhan ay tama, ang batang lalaki na kulot ang buhok. Sa pangalawang bilang, ano ba ang angking ugali nito? Magaling, siya ay batang matapat. Bakit siya minamahal ng tao? Mahusay dahil siya ay hindi nagsisinungaling. Dapat bang tularan ang batang lalaki? Opo naman. Sa panghuling bilang, basahin ko ang sagot ni Kate. Sabi niya, opo, noong nabasag ko po ang paso ni Lola kasi si Lola ay isang plantita. Sinabi ko po ang totoo. Tama lang yon, Kate. Nararapat lang na sa lahat ng oras tayo ay dapat maging matapat, mabuti man o masama. Sa puntong ito, may ipapakita akong mga larawan. Suriin kung ano ang inyong naiisip ukol dito. Isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Sa unang larawan, ayon sa Department of Health,
patuloy na dumarami ang bilang ng malnourished na bata. Ano ang inyong naiisip ukol dito? Isulat sa inyong sagutang papel. Pangalawa, bigla akong nagutom sa larawan. Gutom si Mark at junk foods ang kanyang mga kinain. Sigurado ako, nakatikim na kayo ng mga yan, mga bata. Pangatlo, naghugas ka ng plato at aksidente mong nabasag ang isa. Ngayon, maglaro naman tayo mga bata. Alam kong sabik na kayong maglaro sa kalye. Kaya naman, alalahanin nga natin ang mga sinasabi kapag nilalaro ang sumusunod. Punan lamang ng tamang salita ang bawat patlang. Sa unang bilang, tagu-taguan, maliwanag ang patlang. Masarap magtago sa diliman. Pagkabilang ko ng 3, nakatago na kayo. 1, 2, 3. Ano ang inyong sagot, mga bata? Tama! 1. Pangalawang bilang. Bato, patlang, tik. Ano ang inyong sagot? Mahusay. Bato, tik. Kahit kayo'y nasa bahay, pwede niyong gawin yan, di ba mga bata? Yayain ng nanay, ate, kuya, at tatay. Pangatlo, sausaw suka, mahuli, patlang. Ang sagot ay taya. At ang panghuli, langit, patlang, impyerno, saksak puso, tulo ang dugo. Patay, buhay, umalis ka na sa pwesto mo. Ano ang sagot? Tama, lupa. Anong naramdaman mo sa ating paglalaro, mga bata? Nakakamiss sa labas, di ba? May hindi ka ba nalilimutang karanasan sa paglalaro ng mga yan? Ikwento mo naman sa iyong sagutang papel. Mga bata, palaging isaisip na lahat ng pangyayari sa ating paligid ay magkakaugnay. Ano man ang iyong estado sa buhay, ano man ang iyong naiisip at nadarama, ang mahalaga ay kung paano ka magbigay ng reaksyon sa mga pangyayaring ito. Ngayon ay basahin naman natin ang isang kwento. Noong pumasok ang balitang nagkaroon na ng unang kaso ng COVID-19 ng bansa, lahat tayo ay nagulantang. Kasunod nito ay ang pagpapatupad ng lockdown. Bawal lumabas ang lahat at dapat ay manatili lamang sa tahanan. Habang ipinapatupad ang enhanced community quarantine sa bansa, ay may kanya-kanya tayong karanasan. Gaya na lamang ni Ana, na 10 taong gulang pa lamang, siya ay natakot, nalungkot, nadismaya at nainip. Wala siyang magawa sa loob ng bahay. Hindi rin siya nakakapaglaro. Sa kabila nito, nagpapasalamat pa rin ang kanyang puso dahil wala siyang sakit na nararanasan. Nanatili silang malakas kahit may pandemya. Sa kwentong napakinggan, ano-ano ang naranasan ni Ana na iyo ring naranasan? Maaari mo bang itong pag-ugnayin? Gamitin lamang ang chart na nasa ating screen. Isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Naranasan ni Ana at naranasan ko. At inyo itong pag-uugnayin, mga bata. Tapos na, mga bata?
ng inyong guro sa Filipino 5. Ngayon ay dumako tayo sa isa pang gawain. Unawaing mabuti ang mga sumusunod na tanong. Piliin ang angkop na kaisipan sa mga sitwasyon sa bawat bilang. Isulat na lamang ang letra ng tamang sagot. Unang bilang, nakita mo ang isang batang naglalakad sa kalye. Walang kasama at tila nag-aalala siya. Ano ang iyong gagawin? Nakita mo ang isang batang naglalakad sa kalye, walang kasama, at tila nag-aalala siya. Ano ang iyong gagawin? Sa letrang A, tatanungin ang pangalan ng bata at kung taga saan siya. Sa letrang B, hahayaan ang bata sa paglalakad. Sa letrang C, isusumbong sa kapitan ng barangay. At sa letrang D, ihahatid sa kanyang magulang. Ano ang inyong sagot? Mahusay! Ang tamang sagot ay letrang D. Pangalawang bilang. Nais mong makapasa sa pagsusulit. Ano ang gagawin mo? Nais mong makapasa sa pagsusulit. Ano ang gagawin mo? Letrang A, hindi mag-aaral ng leksyon. Letrang B, manonood na lang ng telebisyon. Letrang C, mag-aaral ng leksyon. At letrang D, mangungopya sa katabi. Ano ang inyong sagot, mga bata? Tama! Letrang C, mag-aaral ng leksyon. Lalo na ngayon, modular distance learning, wala kayong pagkokopyahan na katabi. Pangatlong bilang. Nakita mong may nagtapon ng basura sa ilog. Ano ang gagawin mo? Nakita mong may nagtapon ng basura sa ilog. Ano ang gagawin mo? Sa letrang A, isusumbong sa magulang at i-report sa barangay. Sa letrang B, hindi ko siya pagsasabihan. Sa letrang C, hahayaan ko na lamang siya. Sa letrang D, sabihin kung okay lang ang ginawa niya. Ano ang inyong sagot, mga bata? Tama! Sa letrang A. Pang-apat. Napansin mong umiiyak ang iyong kaibigan dahil wala siyang baon. Ano ang gagawin mo? Napansin mong umiiyak ang iyong kaibigan dahil wala siyang baon. Ano ang gagawin mo? Sa letrang A, hahayaan ko siyang magutom at umiyak. Sa letrang B, bibigyan ko ng pagkain. Sa letrang C, pagsasabihan ko ang magulang niya. Sa letrang D, bibigyan ko siya ng pera. Ano ang tamang sagot? Mahusay! Letrang B, bibigyan ng pagkain, huwag pera. Baka mamaya hindi pa niya ito ipambili ng pagkain. Eh di nagutom din siya. At ang panghuli, sa mga nagdaang bagyo, naranasan mong masira ang inyong bahay. Kung nakabalita sa radyo ngayong umaga na may darating na bagyo, ano ang iyong mabuting gagawin? Sa mga nagdaang bagyo, naranasan mong masira ang inyong bahay. Kung nakabalita sa radyo ngayong umaga na may darating na bagyo, ano ang iyong mabuting gagawin? Letrang A, maghahanda ng mabuti. Letrang B, hayaan ang magulang na maghanda. Letrang C, hindi tutulong sa magulang. Letrang D, magdasal na hindi matuloy ang bagyo. Ano ang tamang sagot? Tama! Letrang A, maghanda ng mabuti at magdasal na rin.
Ilan ang naging tama sa sagot ninyo? Isang thumbs up naman dyan. At bilang inyong takdang aralin, sagutan ang chart. Ito ay ang karanasan noong wala pang pandemya versus ngayong may pandemya. Mga bata, lagi niyong tatandaan na anumang mangyari sa araw-araw, maganda man o hindi, inaasahan man o kagulat-gulat, isa lang ang dapat nating gawin. Iyon ay ang kontrolin ang ating reaksyon sa mga pangyayaring ito. O mga bata, tapos na ang ating leksyon ngayong araw. Sana ay marami kayong natutunan. Hanggang sa susunod na aralin, ako si Binibining Hana Litukero, nagsasabing sa pag-aaral ay huwag tamarin upang makamtan ang inyong mithiin. Hanggang sa muli! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Balik po kami and napaka-palad po namin today sa ating Good Morning Tarlac dahil makakasama po natin ang ating SDS from Province of Tarlac, Doc Ronaldo Poson. Sir, may paabak. Bumati muna sa ating mga viewers. Good morning po sa ating lahat ng mga nandyan sa DCTC at sa lahat po ng ating mga viewers po, parents, students, teachers, and everybody else. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yes, and napakapalad po natin dahil sa ating opening of classes, syempre nakapiling po natin ang ating SDS, si Doc Ronaldo Poson. Sir, balitaan niyo kami sa ating opening ng ating classes bagamat last week ay nag-open na po tayo sa ating pong mga klase province-wide or nationwide, sir. Magandang umaga po muli sa inyong lahat. Dito po sa Tarlac, tuloy po ang edukasyon, ika nga natin. Hindi po sapat ang pandemya ng COVID-19 at ang kanyang variant upang mapigil po ang pag-aaral ng ating mga kabataan. Dahil po dito, ako'y nagpapasalamat unang-una po lahat sa ating mga taga-paglingkod dito sa Tarlac, mula kay Governor, sa ating mga congressman, lalong-lalo na kay Congressman Charlie, pagpapagamit po ng kanyang radio at TV station na napakalaking bagay po na ang naibigay sa ating pag-aaral. Kaya po, ang Tarlac po ay nangunguna sa buong Pilipinas pagdating po sa paggamit po ng radio-based instruction, ganoon din po ang TV-based instruction. Dahil po sa tulong ng ating mga naglilingkod, inulit ko, mula kay Governor na hindi po kami pinapayaan sa mga pagbigay ng gadget, kay Congressman Charlie, sa iba pang mga congressman na nagbigay tulong po sa atin, at higit sa lahat po ang ating mga punong bayan, ang mga mayors natin, ganoon din po ang ating mga kapitan, at ang mga non-government units, mga alumni po, lahat po ng mga philanthropists dito po sa Tarlac nagsama-sama po para iangat po ang buong lalawigan ng Tarlac. Kaya maganda po pa rin ang naging pag-aaral po dito sa Tarlac kahit na po nandito tayo sa ganitong klase ng pamamaraan, tayo po ay naka-online. Okay pa rin po, maayos pa rin po. Itong unang nakaraang linggo, tuloy na po ang pasukan, may schedule ng mga teachers, may mga nagtuturo na nga po. Noong Lunes nga ng Tarlac at napakadami pong paaralan ng kanyang napuntahan at siya po ay namangha dahil po sa Tarlac tuloy po ang edukasyon. Yes, kasamang Lynn. Yes, thank you for that, Dr. Pozon. So, since last week nga po, yung formal opening natin, sabi nga po ninyo, nag-start na po tayo na magturo. Di simula na rin po yung ating mga modules. The same, pa rin po ba tayo? The same mode of learning pa rin ang ating gagawin this 2 year? Opo, Ma'am Lynn. Blended modality po ang tawag natin sa ating mga ginagamit dito sa Tarlac. Blended, ibig sabihin halo-halo po siya kung ano yung napakaakma at dapat at siya yung pinakamainam at pinakamahusay sa distrito, sa lugar o sa bayan, yun po ang ating ginagamit. Yung module, doon po sa talagang wala pong mga gadget, walang network, ayan po gumagamit po tayo ng module. Yung mga meron pong mga gadget, meron pong mga network, online po siya. At talaga namang pong nagtuturo ang teacher, kagaya ng nag-uusap tayo ngayon, nandito ako, nagtuturo, andyan kayong nakikinig, gamit po yung ating mga radio station, gamit po ang ating online na modalities, ang ating network, ang ating TV, naka-record na po yung mga iba, ipinigli na lang nila at ang mga bata ay nakakasubaybay po. Kaya may gumagamit po ng module, may gumagamit po ng tablets kasi po namigay po ang DEPED Tarlac province po ng tablet sa mga kabataan at saka sa buong Region 3 po, 20 divisions po yan. Tayo po ang may pinakamaraming tablet na nabili at ibigay na sa mga mag-aaral po. At yan po ay tinambalan ng ating governor kaya lalong tataas pa po yung bilang ng mga batang mayroon pong gadget, lalo na po yung tablet. Ngayon, sino pong mga priority nating binibigyan ng mga tablet na ito? Ito po yung mga mag-aaral na nandun po sa tinatawag na last mile school.
Yung malalayo po, yung mga nasa bundok, yung mga nasa gitna ng bukid, yung mga mahirap abutin ng mga network po at ng mga service ng ating mga communication provider gaya ng Smart at Globe. Kasi po, doon po sa tablet na ibigay natin, meron din po silang matatanggap na USB. Andun po yung mga lessons na magagamit po ng mga bata. Kaya ano po, blended po siya. Tuloy yung module sa ibang lugar, tuloy po yung project simple ni Governor, tuloy po yung ginagawa natin dito sa DEPED na radio, tuloy po yung TV instruction, lahat po yan. Gagamitin po ng distrito kung alin po yung mainam sa kanila upang wala pong magpag-iwanan. Basta meron po kaming sinusunod na guide na sa first quarter, ito yung mapag-aaralan ng mga bata, ito yung kanilang lesson, yun po yung i-deliver, yun po yung ating ipapahayag sa ating mga mag-aaral sa pamamagitan po ng iba-ibang pamamaraan kagaya ng my module at ng iba pang nabanggit ko na. Kaya salamat po ulit sa mga sumusuporta sa atin pong paaralan sa DEPED Tarlac Province. Kahit na po ito, natanggap ko na naman kahapon yung report ng Provincial Government of Tarlac Information Office. Tumataas po yung bilang ng mga nagsasawi. Kasama na po ang mga kapamilya natin sa DEPED. Ngayong umaga, meron pa akong natanggap, 2 teachers po, namatay sila. Tumataas po yung bilang. At ano po, wala tayong magagawa. Nandiyan na siya. Kailangan i-manage po natin. Kaya nakakalungkot po na sa isang linggo, meron akong nababalitaan na sawi sa aming hanay, may mga nag-positive, pero God is great. Sabi nga po, hindi po niya tayo pababayaan. Oo nga po, nakakalungkot. Ay, nako, opo, nakakalungkot din, Lynn, ano, na meron tayong mga ganyang mga pangyayari, ano, sa ating mga teachers or mga DEPED teachers natin. So, good news naman po, talagang tuloy-tuloy ang edukasyon, sabi nga po ni Doc Ponson. Doc, baka may message po kayo sa ating mga students, mga parents, mga teacher broadcasters natin, and of course, our viewers dito sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo. Unang-una po, pasasalamat po sa mga magulang. Meron po ako natanggap na picture kahapon po, anong Sabado po, dahil Lunes ngayon. Nabagbag po yung aking damdamin. Alam niyo po ba kung ano po yung litratong yon? Isang magulang po na nasa hospital, siya ay nakadextrose, pero sa pamamagitan po ng kanyang cellphone, umatin po siya sa opening ng klase, nakikinig po siya para lang po magabayan niya ang kanyang anak sa pag-aaral na darating po. Nung makita ko po yung litratong yun, wala po akong masabi. Walang salitang lumabas sa aking bibig kung hindi parang gustong tumulo ng luha ko nung makita ko yun. Yun po ang mensaheng gusto kong ibigay sa inyo mga magulang. Ang isang ina na nasa hospital nakadextrose, nakagawa po ng paraan upang masubaybayan niya at makasama siya sa unang araw ng pagtuturo at ng orientation ng mga magulang at ng mga bata. Paano pa po yung mga iba na hindi nakadextrose at hindi po, wala po sila sa hospital. So nandun na po, wala na po akong ibang sasabihin. Mga magulang, suportahan po natin ang ating mga anak. Sa ating mga mag-aaral, mga anak, ginagawa namin lahat ito para sa inyo. Kaya samantalahin nyo kahit paano ang pagkakataon kayo ay makapag-aral sa pamaraan kaya ng gobyerno, kaya ng DEPED, kaya ng DEPED Tarlac Province. Sa ating mga guro, alam ko natapos ang bakasyon, hindi nyo man naramdaman yung bakasyon na yan. Pero ganun po talaga. Ang pagtuturo ay hindi hanap buhay. Ito ay bigay buhay. Ito po ay isang sakripisyo sapagkat ang pinaglilingkuran natin ay ang kabataan at ang kinabukasan ng ating bayan. Nararamdaman ko ang inyong mga pagod. Bakit hindi? Tao po tayo. Pero ako ay nagpapasalamat sa inyo dahil alam ko po na ang inyong purpose ay greater than the problem and challenges that we encounter. Yung dahilan kung bakit nasa DEPED tayo ay higit na malakas at malaki kaysa hamon at problema ang ating natatanggap araw-araw
Kaya nandito pa rin po tayo mga teachers. Sa lahat ng mga principals, administrators ng DEPED, in the whole province of Tarlac, isa lang pong aking masasabi, make the life of our teachers easier and lighter. Kasi po, kapag mas magaan ang buhay ng teacher, mas masaya po sila. At kapag masaya ang teacher, hindi na po nagbibilang ng oras yan sa kanyang trabahong ginagawa. At pag yan ay nagtatrabaho ng mula sa puso, hindi dahil yan ay sinabi natin, ang kanilang trabaho po, umaapaw po ang pagmamahal. At kapag ang puso ay napupuno ng pagmamahal, hindi po nakakaramdam ng pagod yan. Kaya normal po, open ang aking cellphone, lahat ng mga problema na kailangan ipaabot nyo sa akin, sige po, ipaabot nyo. Sabihin nyo sa mga school heads nyo, paabot nyo sa akin sa aking cellphone dahil anytime of the day ako po ay sumasagot. At ito po, sama-sama pa rin po tayo. Walang bibitaw para po sa ating mga kabataan. Good news pala sa mga teachers, ito po, nandito na po yung ating MCA, Notice of Cash Allocation, ng inyong 1,000 Teachers Day Incentive. Pinapamadali ko na po sa ating kahera, sa ating bookkeeper. Sana po, bago pang October 5, pero imposibleng hindi nyo matanggap yun ng earlier than that. 1,000 peso lang po yun, pero kahit pa paano po, alam kong makapagbigay ng ngiti sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tuloy-tuloy lang po. Ayo, DEPED Tarlac, probinsya ng Tarlac, lahat po ng TarlakHenyos. Salamat po sa pagmamahal ninyo. Yes. Sa mga students natin, sir, ano naman ang iyong mensahe? Mag-aral kayo mga anak. Dahil bukas makalawa, lahat ng mga mukhang nakikita nyo sa screen na ito at mga boses na naririnig nyo sa radio, mawawala kami dito. Kayo ang papalit sa amin. At para makakuha ninyo itong mga sinasabi ko, na kayo naman yung nagsasalita sa mga microphone ito, mukha nyo naman ang nakikita sa screen na yan, ihanda nyo ang sarili nyo ngayon pa man. Kaya kita nyo mga kabataan, na kami nagsusumikap para maihanda ang inyong kinabukasan dahil kayo ang sandigan ng ating kinabukasan at ng ating inang bayan. Kaya kahit gaano kahirap, taste lang mga anak. Talagang kagaya ng sinasabi nga natin, no pain, no gain. Easy to get, easy to forget. Kung ano yung pinaghihirapan natin, alam nyo yun ang pinahahalagahan natin. Kaya kung nahihirapan man kayo sa ating modality ngayon ng pag-aaral, na ako'y nagpapasalamat dahil ang hirap na yan ang magbibigay sa inyo ng katatagan. Kaya mag-aral pa rin kayo, mga anak, basahin ang mga dapat na basahin, yung mga modules na ibibigay sa inyo, yung mga lesson na naandyan sa inyong mga tablets, gawan nyo ng paraan na mabasa nyo. Isang leksyon lang sa isang araw, isang konsepto sa isang araw na may sa ulo nyo, na matandaan nyo. Sa loob ng isang taon, 205 yan. Kahit pa paano, meron kayo 205 concepts na natutunan. Isa lang. Kung isa, bawat one subject ni the 8 times 2 times 1,600 ang konsepto na may isa sa ulo nyo. Isa bawat subject. Kaya hindi pwedeng wala kayong matutunan. Dahil ang pag-aaral na nanggaling sa puso nyo, nanggaling sa pusang loob nyo, ay isang pag-aaral na hindi nyo malilimutan kailanman. Kaysa sa yung aral na ibinibigay ng teacher na pinipilit na gawin ninyo, intindihin, iba yun. Mas maganda yung galing sa inyong pusang loob, sa inyong puso. Isipin ninyo, para sa inyo ito. Yes, opo. Napakaganda Yes, naman Lynn. mensahe Very well niya. said, Yes, napakaganda ng mensahe ni Doc Pozon. Maraming salamat po. Dapat yung mga nanonood sa atin ngayon, yung mga estudyante, napakaganda ng mensahe sa inyo ni Doc Pozon. Dapat isaulo niyo yan. Tama nga naman, yung may matutunan lang kayo ng isang konsepto bawat isang topic. Napakagaling na po doon. Anyway, Ate Len, baka meron ka pa pong dadagdag? Yes, thank you so much, sir. And siguro, ito yung final message niyo po sa lahat, na nakaantabay dito sa ating Good Morning Tarlac, sir. Go ahead po. Sa lahat po, isa lang kung aking masasabi, lilipas din po lahat ng mga to.
lilipas po lahat ang mga ito. At sa paglilipas po niyan, wala pong iwanan, walang bibitaw, huwag niyo po kaming pabayaan sa Department of Education. Dahil pag kayo ay nag-invest ng oras sa amin, nag-invest kayo ng resources ninyo, ito lang po masasabi ko, walang pagkalugi sa DEPED. Salamat. Sir, thank you so much sa oras po ninyo. SDS, Doc Ronaldo Boson. Stay safe. Regards po sa mga kasama sa DEPED. Yes. Thank you po, sir. Ingat po kayo. Okay, so there you have it, Ate Leng, si Dr. Ronaldo A. Pozon, ang ating Schools Division Superintendent dito po sa Tarlac Province. Napakalaman naman ng kanyang mga sinabi. Sa dami ng virus mutations ngayon, nagkakaroon na ng diskriminasyon sa mga bansa kung saan nanggaling ang virus. Whenever these variants are detected all over in other countries, it ends in stigmatizing that country or those people from that country. And then the other people in those places start looking at them with suspicion, like, okay, you're bringing this to our country, right? So that's what we want to minimize, because it's not the people, it's the virus, right? Saan nga ba galing ang pangalan ng virus mutations? At sa the beginning, ang ating mga audience familiar sa pangolin, kasi naririnig ninyo kami nagsasabi na B.1.1.7. So it's really based on a global phylogenetic tree. But what is the meaning of pangolin? So pangolin po is called the phylogenetic assignment of named global outbreak lineages. So this is really an application that was developed by the UK SARS-CoV-2 or Coronavirus Genomics Consortium. So they developed this lineage para matulungan yung global community. First, malalaman natin yung interrelatedness at kung paano nag-i-evolve ang virus. Kamakailan inilabas ng World Health Organization ang new naming system para sa COVID-19 virus mutations. Yung the pangolin system at saka meron ding next strain, may decade, na yung haba ng mga pangalan nila at saka siguro mga scientists lang ang makaalala. So nag-isip talaga yung ating WHO ng isang system na madali sila maintindihan na ang qualification should be non-stigmatizing and easy to remember. We had a very large committee of experts joining WHO. Many of these people are scientists. They are not WHO people. They are global experts. We could find what is the consensus we can arrive so that we do not stigmatize people and countries. And after much discussion, they decided that it's best that we use the Greek alphabet to identify these variants of concern or variants of interest. Isa-isahin natin ang Greek letters na naka-assign sa bawat variant of concern o ang mga virus strains na mas nakakahawa. Nagiging sanhi ng severe disease at maaring may epekto sa bakuna. So, if we look at the variants of concern, now we identify clearly 4 variants of concern. The alpha was what we knew as the B117 variant or the UK variant. The beta is the B1351 variant or what was known as the South African variant. The gamma or the P1 variant is the variant that was originating from Brazil, and then we have the latest, the Delta variant or the B16172 variant, which is linked to India. So these are the 4 variants of concern that WHO is asking countries to monitor very carefully, because each of these variants of concern have unique characteristics linked to them. Samantala, narito naman ang mga Greek letters na napili para sa mga variant of interest o yung mga virus na mayroong kakaunting pagbabago mula sa mga naunang variants at hindi pa makukonsider na lubhang nakakahawa o may epekto
epekto sa bakuna. So, in line with that, we have what we call the epsilon variant, or the variant of interest, which is epsilon, which is linked to the US, originally recorded from the US. We have the zeta variant, or the P2 variant, which is again linked to Brazil. We have the eta variant, or the B1525 variant, which has been recorded from multiple countries. We have the theta variant, or the P3 variant, which was the variant we detected from the Central Visayas in the Philippines originally. We have the iota variant, or the B1526 variant, which was also detected in the US. And we have the kappa variant, or the B16171 variant, which was also detected in India. And finally, we have the lambda variant, or the C37 variant, which was detected in Peru. Sa ngayon, naka-alerto ang buong mundo sa Delta variant dahil mas mabilis itong makahawa kumpara sa ibang variants. Pero yung Delta variant, kaya niya mag-infect ng 5 hanggang 8 tao. In addition to that, it appears to be more transmissible, probably 60% more transmissible kaysa sa UK or the Alpha variant, no? So sabi ng mga scientists, parang yung fitness na to infect, yung pagkapit sa cells, mas na-refine pa, no? Tapos ang tatlo, parang ang kanyang symptomatology, yung mga symptoms na nakikita ng mga doktor natin, parang nag-iba. Nababahala rin ang mga siyentipiko dahil sa mataas na posibilidad na ma-ospital ang sinumang tamaan ng Delta variant. People are more likely to be hospitalized with the Delta variant. This comes from the Scottish study that was published in the Lancet Journal nitong June 14 lang. Sinasabi nila na may double daw na risk of hospitalization compared to the Alpha variant. Grabe, may Alpha variant na, tapos the Alpha variant, itong Delta variant, double the risk of hospitalization. So these are the early signs of the Delta variant, and there is a possibility na baka yung mga bata ang kanyang mga na-infect at na-spread. Pero syempre wala pa tayong consensus doon sa mga bata kasi yung iba suggest na most likely, yung iba naman hindi, but also because marami kasi sa mga bata hindi pa sila na-vaccinate, di ba? Since hindi sila na-vaccinate pa, posible talagang sila ang ma-infect at sila ang makapag-spread. So this is also an area that is also concerning. Umaasa ang mga eksperto na tuluyan ng mawawala ang diskriminasyon sa mga bansang pinagmula ng virus dahil sa bagong naming system. And so we need to undo that a little, but hopefully in the future, because we now have these Greek lettering, we can prevent future stigmatization of other locations and other countries, because certainly the Delta variant is not the last variant that is going to happen, right? There's going to be other variants that appear. Paalala ng mga eksperto, patuloy na i-monitor ang Delta variant at tiyaking makuha ang 2 doses ng bakuna para mas protektado. 1 vaccine dose is less effective. Pero pag 2, strongly protective. Kaya very important na matapos mo yung 2 doses. Very, very important for everyone not to be complacent. We should always practice the minimum health standards for our establishments, to have the proper engineering controls or measures in ventilation as well as in social distancing to ensure that everyone is safe, and also to keep our families, our neighbors, our colleagues, our friends and the community safe. So we are working together with the government to see how much we can delay a potential arrival and spreading of the Delta variant, because the way we see it, we have a very unique window that if we can hold out the Delta for long enough and vaccinate as many elderly and comorbid people, we will prevent people falling severely ill and dying during the next surge. So that's why we continue to say, use the vaccines you have now to protect those most vulnerable people, because when the surge happens, then you won't see a lot of deaths.
Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province,
na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, sumasahing papawid sa bayan ng Kapas, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga gawain o karanasan sa sariling pamilya na kapupulutan ng aral o may positibong impluwensya sa sarili. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin para sa araw na ito. Siguraduhin maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng self-learning module na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay tungkol sa impluwensyang hatid ng pamilya. Ang paksa tungkol sa pamilya marahil ang pinaka nakapupukaw ng interes na pag-usapan sa mas maraming pagkakataon. Masaya man ito o minsan ay malungkot. Nakalulugod pag-usapan ang masasayang alaala sa pagkakataon na nagsasama-sama ang pamilya. Halimbawa sa pamamasyal sa ibang lugar o ang mga simpleng masayang usapan at biruan sa pagkainan habang kumakain ng hapunan. Likas na yata ang unang tinatanong kapag nagkita ang dalawang magkaibigan pagkatapos ng mahabang panahon ay kung may asawa na ba siya at kung ilan na ang kanyang mga anak. Magiliw na ibabahagi ang mga narating o nakamit ng kanyang mga anak. At marami pang iba. Patunay lamang nito na ang Pilipino ay likas na makapamilya. Kaya mahalagang maging mas malalim ang pagkilala at pag-unawa, lalo na ang isang kabataang katulad ninyo tungkol sa pamilya. Bago muna natin talakayin ang mga impluwensya na maaaring ihatid sa atin ng ating pamilya, ay atin munang bigyan ng kahulugan ng salitang pamilya. Ano nga ba ang pamilya? Ayon kay Pier Angelo Aliejo, 2004, ang pamilya ang pangunahing institusyon sa lipunan na nabuo sa pamamagitan ng pagpapakasal ng isang lalaki at babae dahil sa kanilang walang pag-iimbot, puro at romantikong pagmamahal. Kapwa na ngakong magsasama hanggang sa wakas ng kanilang buhay. Magtutulungan sa pag-aaruga at pagtataguyod ng edukasyon ng kanilang mga magiging anak. Ayon pa rin sa kanya, ang pamilya ay isang konkretong pagpapahayag ng positibong aspekto ng pagmamahal sa kapwa sa pamamagitan ng kawang-gawa, kabutihang loob, at paggalang o pagsunod. Maaaring patuloy na nagkakaroon ng ebolusyon sa kahulugan ng pamilya. Ngunit isa ang mananatili. Ang pamilya ay isang likas na institusyon. Bakit tinaguri ang likas na institusyon ang pamilya? Ang pamilya ay mayroong misyon na bantayan, ipakita, at ipadama ang pagmamahal. Ito ay itinatag bilang isang
malapit na komunidad ng buhay at pagmamahal. Ang bawat partikular na gawain ng pamilya ay pagpapahayag at pagsasabuhay ng pangunahing misyon na ito. Malaki ang ginagampanang role ng pamilya sa buhay ng isang individual. Mahalaga na maging maayos ang dapat na pagpapalaki ng mga magulang sa kanilang mga anak. Bilang isang Pilipino, may malaking puwang sa ating isip at puso ang ating pamilya. Hindi ito maipagkakaila. Ang mga karanasan kasama sila ang humuhubog sa ating sarili at pagkatao. Dagdag pa, sa pamilya unang natutunan ang mga mabuting gawain na nagbibigay ng positibong impluwensya sa sarili at sapat na kaalaman. Sa realidad, maaaring positibo at negatibong impluwensya ang pamilya sa bawat kasapi, ngunit sa pangkalahatan, sinisikap ng bawat pamilya na makapunla ng positibong impluwensya sa bawat isa. Pinaniniwalaang kung positibo ang pananaw ng mga magulang, nagdudulot rin ito ng magandang epekto sa mga anak na nagiging refleksyon sa kanilang kilos, tagumpay, at maging sa pakikipagkapwa. Sa episode na ito, inaasahan ng bawat isa ay matutukoy ang mga pangyayari sa buhay na nagdulot ng positibong impluwensya sa sarili. May babasahin tayong salaysay at tukuyin ninyo kung ano sa tingin ninyo ang maaaring impluwensya sa sarili. Para sa unang bilang, dumanas ng matinding pighati si Mang Berto sa pagkamatay ng kanyang asawa, kaya labis ang galit na kanyang naramdaman sa pumaslang nito. Hindi naging madali ang pagharap ni Mang Berto sa nagkasala. Pero sa kabila ng lahat, nagawa pa rin nitong magpatawad dahil sa matibay na pananampalataya ng kanyang pamilya. Anong impluwensya ang maaari ninyong mapulot dito? Ang sagot ay ang pagkakaroon ng katatagan at pusong mapagpatawad. Kung katatagan at pagpapatawad din ang sagot ninyo, kayo ay mahusay. Si Mang Berto ay nagpakita ng katatagan at pusong mapagpatawad sapagkat sa kabila ng sakit na dinanas niya, dahil sa pagpaslang sa kanyang asawa, ay nagawa pa rin niya na tatagan ang loob niya ni hindi man niya naisipang gantihan ang mga ito. Bagkus ay nagawa pa niya na patawarin ang mga ito. Nakakabilib naman si Mang Berto, hindi ba? Ngayon naman, dako tayo sa ikalawa. Sa labis na karangyaan ay nawala sa tamang landas si Ernie. Naging magulo ang kanyang relasyon sa pamilya. Nalugi ang negosyo at nabaon sa utang. Kung kani-kanino lumalapit at humihingi ng tulong, hanggang matulungan siya ng kaibigan at pinayuhang magbalik loob sa Panginoon. Simula noon, araw-araw nang nakiisa si Ernie sa pagbabahagi ng salita ng Diyos kasama ang kanyang asawa na si Melay at mga anak. Tinuturuan din niya ang tatlong anak na palaging manalangin at huwag makalilimot sa pagpapasalamat sa buhay at mga biyayang binigay ng Diyos. Sinisikap din ni Ernie na mailapit sa Diyos ang iba niyang kamag-anak at mga kaibigan. Ang tanong, anong impluwensya ang maaaring mapulot dito? Ang pagbabalik sa poong may kapal at pagkakaroon ng pananampalataya. Nakita natin ang ginawa ni Mang Ernie na hindi nag-atubiling magbalik loob sa Diyos lalo nang nakakaranas siya ng matinding problema. Sinikap pa niya na mailapit din sa Diyos ang kanyang buong pamilya. Tinuruan niyang magdasal ang kanyang mga anak
at asawa. Hindi ba't kagaya ni Mang Berto ay nakaka-inspire din ang kwento ni Ernie? Sana ay maisabuhay din natin ang mga impluensya at aral na ating napulot sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sa iba't ibang pamamaraan ay may pakikita ang kabutihan ng isang pamilya. Ang pagpapakita ng taos-pusong pananampalataya, pagpapatawad at pakikisalamuha sa iba ay bunga ng wagas na pagmamahal. Ito ay dahil sa ipinagkaloob ng Panginoon ang pag-ibig sa ating mga tao. Ang pagiging isang modelong magulang ay nagsisilbing mabuting impluwensya sa mga anak. Ito ay nakatutulong upang maitanim sa kanilang murang kaisipan at mahubog ang kanilang mga sarili. Maraming layunin ng pamilya. Isa na rito ang pangalagaan ng kanilang mga anak na mahubog sa kanila ang pagiging responsableng individual na may takot sa Panginoon. Halimbawa na lamang sa mga unang salaysay natin na sinagutan kanina, nagpapakita ito na gaano man kalaki o kaliit ang kasalanan ng isang tao ay may puwang ang pagpapatawad sa takdang panahon sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoon na naging daan upang magpatawad. Ang ganitong gawi ay makapagmumulat at makaimpluwensya sa kasapi ng pamilya na hindi mahirap ang humingi ng patawad at lalo't higit ang magpatawad. Kung ito ay mailalapat sa sarili at mga kasapi ng pamilya, tiyak uusbong ang pag-unawa sa bawat isa. Sa ikalawang salaysay naman na ating sinagutan kanina, ay inilalarawan ang gawin ng isang tao na may nasa anumang yugto ng buhay, unahin at huwag kalimutang tumawag sa pamamagitan ng panalangin at pagsangguni ng mga plano sa Panginoon na siyang gabay sa buhay. Kung ang bawat kasapi ng pamilya ay sama-samang magbabasa ng banal na aklat, mananalangin para sa isa't isa, at pagiging modelo ng magulang sa paghubog ng paniniwala, ay malaki ang impluwensya sa pagkakaroon ng matatag na pananampalataya sa Panginoon ng mga anak. Sa totoong buhay, maraming gawi ang kailangang malinang ng magulang sa sarili upang makalikha ng positibong impluwensya sa mga anak na maaaring mamana at ipagpatuloy din ng mga anak sa kani-kanilang sariling pamilya. Kung ipinakita sa isang pamilya ang pagmamahalan, magiging mapagmahal at mapagbigay sa ibang tao ang anak o kasapi ng pamilya. Kung naipakita ng magulang ang kahalagahan ng simpleng pamumuhay, magkakaroon ng mabigat na pagpapahalaga ang mga anak sa totoong kahulugan ng buhay. Magiging matipid at matalino sa pagbili ng mga pangangailangan ang mga ito. Kung mabuti ang ipinunlang gawi at karanasan ng mga magulang sa pamilya, magkakaroon din ng magagandang bunga. Nararapat lamang na mabuting punla ang maitatanim sa puso at isipan ng pamilya upang maging maingat at maayos sa mga pagpapasya sa buhay. Sa huli, ang mga positibong impluwensya ang magiging pundasyon upang hubugin sa mabuti ang sarili. Sa pangaral ng Kawikaan 22, versikulo 6, turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at pagka tumanda man siya, ay hindi niya hihiwalayan. Lahat ng mga aral na natutunan ng isang anak sa kanyang mga magulang ay mananatili hanggang sa kanyang paglaki. Ito ang pinagmumulan ng isang mabuting mamamayan sa lipunan. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw.
Una, mahalaga ang gampanin ng mga magulang sa paghubog ng mga positibong impluensya sa anak. Ikalawa, ang mga pagpapahalagang maitatanim sa puso ng anak ang siyang magtuturo sa kanya na maging maingat at maayos sa kanyang mga pagpapasya. Ngayong nahaharap sa mga negatibong impluensya ang mga kabataan, mahalagang taglay nila ang mga pagpapahalagang kailangan para sa maingat na pagpapasya at pamumuhay. Ikatlo, sa pamilya umuusbong ang pagkatao ng bawat kasapi ng pamilya. Ang mga mabuting halimbawa, ang mga magulang, ang nagsisilbing gabay ng anak sa kanyang pamumuhay sa hinaharap. Ang ihanda siya sa buhay ay isang regalong hindi kailanman matutumbasan ng anumang halaga, hindi ito mauubos at hindi mananakaw ninuman. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Uulitin ko, sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Magkakaroon tayo ng 5 katanungan. Makinig mabuti, isusulat lamang ang titik ng tamang sagot sa bawat bilang. Uulitin ko, makinig mabuti, dahil isusulat lamang ang titik ng tamang sagot sa bawat bilang. Para sa unang bilang. Sa kabila ng kahirapan, hindi nawawalan ng pag-asa ang ama ni Linda sa pagtaguyod sa kanila. Uulitin ko, sa kabila ng kahirapan, hindi nawawalan ng pag-asa ang ama ni Linda sa pagtataguyod sa kanila. Alin sa sumusunod ang positibong impluwensyang ipinakita ng ama? A. Pagiging matatag. B. Pagiging madasalin. C. Pagiging masayahin. Letter D. Pagiging disiplinado. Ano sa palagay ninyo ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay letter A. Pagiging matatag. Sapagkat nakaranas man sila ng kahirapan, ay hindi sila nagpadaig. Bagkus ay hinarap nila ng may katatagan. Ikalawang tanong. Ang pamilyang De La Cruz ay hindi nakalilimot manalangin ng sama-sama tuwing linggo. Ang pamilyang De La Cruz ay hindi nakalilimot manalangin ng sama-sama tuwing linggo. Ano ang dapat tularan sa pamilya De La Cruz? A. Pagiging disiplinado. B. Pagiging matatag sa sarili. C. Walang anumang alitan ang bawat isa. And D. May pagkakaisa sa pagsamba sa Panginoon. Ano sa palagay ninyo ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay letter D. May pagkakaisa sa pagsamba sa Panginoon. Gawing sentro ng buhay natin ang Diyos at wala na tayong hihingin pa kapag iyon ang ating ginawa. Ikatlong tanong.
Araw-araw naglalako ng paninda si Aling Esther nang sa gayon ay matustusan niya ang pag-aaral ng kanyang mga anak. Lagi rin niya itong pinapayuhan na magsipag sa kabila ng kahirapan sa buhay. Anong positibong impluwensya ang ipinakita ni Aling Esther? A. Hindi hadlang ang kahirapan sa buhay. B. Pinasama ang anak sa paglalako ng paninda. C. Tumigil ang anak sa pag-aaral upang makatulong. And D. Maging matatag at masipag sa kabila ng problema sa buhay. Ano sa palagay ninyo ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay letter D. Maging matatag at masipag sa kabila ng problema sa buhay. Ang ika-4 naman, hindi naging madali ang pagharap ni Mang Berto sa pumaslang sa kanyang asawa. Ngunit dahil sa kanyang pananampalataya, nagkaroon ng puwang ang pagpapatawad. Anong aral ang mapupulot mula sa sitwasyon? A. Hindi madaling ibigay ang pag-unawa sa ibang tao. B. May puwang ang pagpapatawad sa bawat puso ng tao. C. Malayang magdesisyon ang tao para sa kanyang ikabubuti. And D. Hindi kailangang ipilit ang paghingi ng tawad at pagpapatawad. Ang tamang sagot ay letter B. May puwang ang pagpapatawad sa bawat puso ng tao. Ang panghuling tanong, laging ipinagdiriwang ng pamilya Santos ang tagumpay sa kanilang anak. Anong kaugalian ang maaaring tularan sa pamilya Santos? A. Paghamon sa anak na magtagumpay. B. Pagpapakita ng interes sa kanilang larangan. C. Pagmamalaki sa tagumpay ng kasapi ng pamilya. And D. Pasasalamat at suporta sa tagumpay na nakamit. Ang tamang sagot ay letter D. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na itong ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyong patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Evelyn A. Ramos na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is
my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Hello, young scientists! This is Teacher Princess Marie Dueñas, your teacher broadcaster today, live here at Concepcion Tarlac via remote live broadcast to deliver our lessons amidst this pandemic. You can also watch us via Converge Live Cable TV Channel 100. And how are you, young scientists? It's been a while since we last saw each other, right? And I'm glad that I will be joining you once again in this new episode of Aral TarlakHenyo. And before that, welcome to our grade 8 young scientists of this school year 2021 to 2022. Come on and join me for a 25-minute discussion for the subject science. And I hope everyone is safe and healthy while learning with us. And I hope that you will enjoy taking your modules and giving your efforts amidst this pandemic. And make sure that you are seated comfortably, geared with your pen, paper, module, and of course, you have your ready mind. And feel free to type your comment in our comment box below for our FB live at RTV Tarlac Channel 26. And are you ready to learn with Teacher Princess? Great, so let us begin. At this juncture, you may now get your printed module in Science 8, Quarter 1, and entitled Forces. Did you see it? Alright, so remember that use the module with care and do not put unnecessary marks on any part of the module, or if possible, class, use a separate sheet of paper in answering the exercises, okay? And read the instructions carefully. And if you encounter any difficulty in answering your modules or tasks and activities rather, and feel free to contact me at 0909-321-6972 or ask your teacher if ever. Okay? Great. And now, before we proceed, let's have our 5-item review quiz. I would like to see if you still recall your previous lesson. Are you ready? Great. So do you have your pen and paper with you? Alright, so here we go. Question number 1. Which of the following describes a force? Letter A, a pull only. Letter B, a push only. Letter C, a push or pull or both. And letter D, it's neither a push or a pull. Write down your answer. The correct answer? Very good. That is letter C. It's a push or pull or both. Okay, so let's have number 2. What is the unit of force in metric system? Letter A, calorie. Letter B, joules. Letter C, Newton. Letter D, it's pounds. Write down your answer. The correct answer is very good. It is letter C, it's Newton. Okay, let's have number 3. How do forces occur? Letter A, in pairs. Letter B, in triplets. Letter C, by themselves. And letter D, a single quantity. Now take down your answer. The correct answer is, you got it right, grade 8. That's letter A, it's in pairs. Okay, so let's have number 4. When you move a chair across the floor, what force must your push be stronger than? Letter A, friction. Letter B, magnetic. Letter C, normal. And letter D, it's tension. Write down your answer. The correct answer? Hooray! That is friction. Excellent, young scientists. And last but not the least, let us have number 5. A 500 Newton lady sits on the floor. How much force the floor exerts on her? Letter A, 50 Newton. Letter B, 250 Newton. Letter C,
500 Newton. And letter D, it's 1,000 Newton. Take down your answer. Alright, so the correct answer is very good. It is 500 Newton. Okay, good job, young scientists. Congratulations for that. And I think for this one, you deserve an amazing clap. You still remember what it is? Yes, it's 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sigh amazing. Can we do it all together? Ready, and 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sigh amazing. Okay, thank you so much, young scientists. And now, let me ask you this. Since we have finished the review part, what have you noticed from the given questions? Great, you got it right. So they are all, yes, referring to force. And for today, we will be exploring or having a fun way of learning with the topic force. And remember, at the end of this session, you are expected to investigate the relationship between the amount of force applied and the amount of mass or the mass of the object to the amount of change in the object's motion. Okay, so this lesson describes what causes and changes object's motion. And our learning objectives are the following. For number 1, we have to define force. For number 2, identify force acting on an object. Number 3, demonstrate how balance and unbalanced force affects an object's motion. And number 4, apply the concept of force to everyday life. Okay, so when we talk about force, young scientists, what do you mean by this? You can type your answer in our comment box below. Okay? Alright, so force can be operationally defined based on observed effects. This means that a force can be described in terms of what it does. However, force do not always cause motion. It does not necessarily follow that forces acting on an object will always cause it to move. Okay? And that in our figures given, so these are the examples where forces have tendency of changing the motion of an object. You can see the picture on your module, okay? And a force is a push or pull upon an object resulting from the object's interaction with another object. Whenever there is an interaction between two objects, there is a force upon each of the objects. So don't forget that. And well, in your grade 7, you learned displacement, velocity, and acceleration. You conducted activities where you understood and made visual representation of the motion of objects such as motion graphs. The ideas were arrived at by studying examples of uniform motion or objects moving in a straight line at a constant speed. And then you were introduced to non-uniform motion where the object covers an equal displacement at equal intervals of time. Okay, so when a car, as you can see, it's moving, it speeds up. When a car nears a stop sign, yes, it slows down, correct. The car is covering different displacements at equal time intervals. Hence, it's not moving in constant velocity at all. This means the car is accelerating. Okay, so class, I want you to open your module now on what's new part on page 6. Can you see the given figure? It's figure 6, right? Okay, so to better understand the topic, perform the simple activities that follow. So take a look at activity 1, effect of force on a ball. So can you see it? Alright, so what you're going to do is to kindly observe what happens to the ball from letters A to D. Examine the ball on top of the table. Okay, so choose the letter of your answer to the given conditions. Inside the table, you can see the table there, the conditions, and you're going to choose the answer. Are you ready to answer it with Teacher Princess? Very good, so let's answer it all together. Alright, so thank you so much for answering. And we have 5 conditions there.
On the left side are the given choices. How about let's answer number 1. In letter A, is the ball at rest? Well, you got it right. The ball is at rest, so it's letter A. Okay, so it is not? Yes, it is not moving. Okay, so number 2, how can you make the ball? Yes, so letter A, the ball has to be pushed or pulled. Letter B, the ball has to pulled only. Very good, it is letter A again. Okay, how about condition number 3? In letter B, what happens to the ball when you push it with enough force? You got it right. So it's letter A again. The ball moves in the same direction as the force. Yes, okay. So number 4, in letter C, while it is moving, how can you make the ball stop? Letter A, exert a force opposite to the motion of the ball. Letter B, the ball has to be pushed in the same direction of its motion. So I think you know the answer already. Okay, hooray! It's letter A again. Yes, exert a force opposite to the motion of the ball for it to stop, isn't it? Okay, so number 5, in letter D, how can we make the ball change its direction? Letter A, the ball has to be pushed always sideways. Letter B, the ball has to be pushed in the same direction of its motion. So what will be the answer? So perfect, it's letter A. Okay, so did you notice that all of the answers are letter A? Well, I noticed it too, but congratulations, young scientists. And I want you to tap your shoulder and say, good job, self. Okay, so you have observed that the ball moves once you push or pull it. Okay, so this is called force. Consider a ball on top of the table as shown in figure 6. The ball will not move when there is no force to it. So that is in figure 6A. So if you push the ball, it will move or roll across the surface of the table, isn't it? And when it is again pushed in the direction of its motion, it moves faster and even faster or further away. But when you push it on the other side, instead, opposite to the direction of its motion, well, the ball may slow down and eventually stop. So lastly, when you push it in a direction different from its original direction of motion, the ball also changes its direction as shown in figure 6D. So in conclusion, class, force can make the ball or any object move faster or change its direction of motion. But does this occur always? Well, can force always affect change in the state of motion of the object? Well, it's up to you to find out, and I'll tell you when you get there. Okay, so we already defined force, right? This time, to accurately describe the forces on an object, open your module on page 7 and take a look at figure 7, the physical concepts illustrated on a ball. Let us examine this figure. Can you see it? Yes, okay, so these are the following terms that you need to consider, and this figure shows how force acts on a ball. So let's have the following terms. Let's have magnitude. So when we talk about magnitude, class, it refers to the size or strength of the force, and it is commonly expressed in Newton or capital letter N. It's for meter kilogram second system. And dyne, it's DYN for centimeter gram second. And we have the pounds and foot for foot pound second system. So in international system units, we always use Newton, okay? So let's have another terminology here, the direction. So direction points to where an object goes. The direction of the arrowhead indicates the direction of the force. The length of the arrow represents the amount of force relative to the magnitude. Next one term is the point of application, wherein it is the location of where the force is applied. So line of action, as you can see in your figure there, is the straight line passing through the point of application and is parallel to the direction of the force.
So class, how about if we're going to determine the two types of forces? Yes, you heard it right. We have two types of forces. One is for contact force and the other one is non-contact force. Do you know what are these? Well, I am here to teach you what are these two types of forces. When we talk about contact force class, kindly open your module on page 8 and let us understand these two types of forces. So let's have the contact force. It is forces where objects touch or contact with each other. Examples of these contact forces. Number 1, we have the applied force. So applied force given to a person or object by another person or object. Its symbol is capital letter F, depending on who or what applies force to the object. So if a boy applies force to a wall, so we denote it as capital letter F with subscript boy as shown in the screen. So in figure 8, it shows applied force of a boy, right? Okay, for number 2, contact force, we have friction. So take a look at figure 9, frictional force acts opposite to the force applied. It is the force acting against or opposite an object in contact with which makes the movement of the object slows down. So don't forget that friction, opposite of the force, and makes the object slow down. Okay, so friction always opposes the motion of an object. Its symbol is written as F. Air resistance denoted by F sub air is an example of frictional force of the air against a flying kite, airplanes, parachute, or those in skydiving sports. For free-falling objects, this force is always considered negligible, meaning the magnitude is unnoticeable. Okay, so young scientists, we have number 3, contact force, and it is normal force. When we talk about normal force, it acts perpendicular to the surface of the object in contact with, and it is symbol as F sub n as shown in figure 10, okay? So number 4, we have the tension force. When we talk about tension force, it is the force applied to string, rope, chain, or cable, and its symbol is capital letter T. Do you have any questions? In figure 11, tension force is shown there. Okay, so we have discussed the contact forces, and now let's proceed to the non-contact forces. Do you have any idea of what these are? Well, let's have the non-contact forces. Non-contact forces, young scientists, are where objects do not touch or contact with each other. We have two types of contact forces or non-contact forces. Number 1, we have the gravitational force, and number 2, we have the magnetic force. When we talk about the gravitational force, it is the force of attraction between two objects in the case of the Earth. This gravitational force causes objects to fall down to the ground. Okay? So, it makes the satellites and smaller objects stay in orbit near the more massive planets. Mass and distance of the two objects affect the gravitational force that holds them. The bigger the mass of the objects are, the bigger its gravitational force. And the greater the objects or the closer the objects with each other, the greater its gravitational force. So don't forget that. Okay, so the figure there illustrates the force between the Earth and the Moon, and that Earth has a bigger gravitational force over the Moon as shown in figure 12. So the weight of an object is denoted by capital W. An example is an example of the Earth towards an object. Okay, so in the figure 13, the weight of a book is illustrated. However, the weight of an object depends on the mass of the celestial body where the object is attracted to, meaning we seem to be lighter when we are on the Moon than on the Earth. Next, non-contact force is the magnetic force, wherein these are the forces exerted on a field of attraction or repulsion, as in the case of magnets and other magnetic materials. Magnets and magnetic materials have two poles, the north and south poles. Attraction may occur when two poles are not the same, a positive and a negative, while repulsion takes place
with the same pulse. So positive to positive and negative to negative as shown in figure 14. Okay, so I'm so happy that all of you are still here, tuning in and eager to learn from our discussion. So now, are you ready to answer the activity I have prepared? Great. So this is just simple. You only have to do is modify the statement if it's true or false. So let's answer it all together, class. Ready? Okay. So let's have number 1. A force is a push or pull upon an object resulting from the object's interaction with another object. What do you think this is? Is it true or false? Very good. That is true. Okay, number 2. Gravitational force opposes the motion of an object. Is it true or false? You got it right. That is false. Okay, number 3. There are 2 types of force, contact force and free force. Well, you got it right again. That is false. Okay, so number 4. Force always makes an object move. Is it true or false? Brilliant. So it is false. And number 5. Tensional force or tension force is the force applied to string, rope, chain, or cable. Its symbol is capital letter T. Is it true or false? Yes, okay, it is true. Oh, congratulations, young scientists. And for this, I think you deserve an amazing clap again. Ready? And 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sigh, amazing. Okay, so it seems that you really understood our lesson for today. To sum up our lesson, we have discussed about force, right? So force is defined as push or pull upon an object resulting from the object's interaction with another object. Do you have any questions about force? Well, there are 2 types of forces that we have mentioned. The contact and, very good, the non-contact forces. For contact force, we have the following. Number 1, applied force. Number 2, frictional force. Number 3, normal force. And number 4, tension force. For applied force, always remember it's given to a person by another person. And for frictional force, we have it is always opposes the motion of an object. Number 3, we have the normal force. It's the force that acts perpendicular to the surface of the object in contact with and with the symbol F sub n. And for the tension force, we have the force applied to string, rope, chain, or cable, and its symbol is capital letter T. Do you have any questions, class? Okay, for non-contact forces, we have the gravitational force, causes objects to fall down to the ground, and magnetic force are forces exerted on a field of attraction. Okay? So for your application, class, I want you to at least give 5 examples of situation in everyday life showing contact and non-contact forces. But how about balance and unbalanced force? Well, that is for our next episode. Next episode, we will talk about balance and unbalanced forces and that causes a change in the motion of an object. So if you have any questions or clarifications, feel free to contact me at 0909-321-6972. Okay? Thank you so much, young scientists. Another learning has been unlocked in this learning journey. And thank you very much for participating. I am Teacher Princess Marie Dueñas, your anchor teacher in Science 8, saying #Aral TarlakHenyo, Angat Tarlac, Shine Tarlac, and Lead Tarlac. Bye-bye! Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Panikit, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I'm Teacher Redentor Tabamo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8, streaming live from Concepcion, Tarlac. Today marks the start of our new school year. So in this episode, I'll be guiding you in the first part of the first quarter, which is all about factoring polynomials. So again, I'm going to discuss it to you, factoring polynomials. At the end of the lesson, you are expected to factor different types of polynomials. Number 2, this is all about polynomials with common monomial factors, difference of two squares, sum and difference of two cubes. First, before we proceed to our lessons, let's have first a short review regarding our previous topic. What is factoring? Again, what do you mean by factoring? So when you say factoring, it is a mathematical process used to break down the factors or numbers that when we multiply together to form another number. Again, when you say factoring, it is a common mathematical process used to break down the factors or numbers that when we multiply together to form another number. Comparing in our daily life, it is just like identifying what makes a fruit salad. Yes, a fruit salad. You are able to identify all the ingredients including in making fruit salad.
Factoring has many useful applications in our real life situation. Dividing something into equal parts, exchanging money, comparing prices, and so on and so forth. Is it clear? Well, in order for you to understand, let's have first example. So what are the factors of 12? Again, what are the factors of 12? When we say factors of 12, it means that we need to look for the numbers that when we multiply together, we will come up with 12. For instance, so we have 2 and 6. So again, for instance, we have 2 and 6. 2 multiplied to 6 equal to 12. 2 and 6 is a factor of 12. Again, for instance, we have 2 and 6. 2 multiplied to 6 equal to 12, or 2 and 6 is a factor of 12. Do you still have the answer in mind? Definitely yes. So that's right. So we have also another pair of factor, negative 2 and negative 6. Again, we have also another pair of factor which is negative 2 and negative 6. So multiplying them together, so we will come up also with 12. Another factor of 12. Again, another factor of 12, 3 and 4. So when multiply 3 times 4 is equal to 12 also. There's another factor. So we have 1 half and 12. Again, another factor of 12 is 1 half and 24. When we multiply together, the product is also 12. So we will also come up with another pair of factor, which is 2, 2, and 3. Or 2 times 2 times 3, it will get also a 12 as our answer. It can be another pair of factor. It can be negative 2, 2, and negative 3. Because negative 2 times 2 will give us a negative 4, and negative 4 times negative 3 is also 12. Well, there are many possible ways of factors 12, but there are just only representative of many of them. Okay, but it is important to study factoring polynomials. Well, factoring polynomials is an important process that helps us understand more about our equations. So again, well, factoring polynomials is an important process that helps us understand more about our equation. It is useful in simplifying many algebraic expressions. I repeat, it is a useful tool in simplifying algebraic expression and in solving higher degree equation. In fact, there are many sections in the later topics where the first step will be to factor a polynomial. All right? Before we dive in our lessons, here is one of the things in order for you to factor polynomial completely. Again, the following may be considered as the steps on how to factor polynomial completely. Okay, so the first one is a common method of factoring numbers is to completely factor the number into positive prime factors. Again, a common method of factoring is to completely factor the number into positive prime factors. So when we say prime number class, it is the numbers whose only positive factors are 1 and itself. Again, so when we say prime number, it is a number whose only positive factors are 1 and itself. For example, 2, 3, 5, and 7. I repeat. For example, example of prime numbers are 2, 3, 5, and 7. And to pick a few example of numbers that aren't prime are 4, 6, and 12. And they're what we call composite number. Again, 4, 6, and 12 are example of composite number. If we completely factor into positive prime factors, there will only be one way of doing it. I repeat, if we completely factor a number into positive prime factors, there will be only one way of doing it. Example, express 12 as a product of its prime factorization, or 12 factor 12
as a product of its prime factors. 12 equal 2 times 2 times 2, which is give us 12. Well, factoring polynomials is done in pretty much the same number. I'll repeat, factoring polynomials is done pretty much the same manner. Generally, the following are considered the steps on how to factor polynomials. I repeat, the following are the steps to be followed in factoring polynomial. The first one, the first step is we determine all the terms that when we multiply together to get the given polynomials. I'll repeat, the first step is we determine all terms that when we multiply together to get the given polynomial. Second step, we then try to factor each of the terms we found in the first step. I'll repeat, we then try to factor each of the terms we found in the first step. And lastly, this continues until we simplify or simply cannot factor anymore. I'll repeat, this continues until simply cannot factor anymore. When we cannot do any more factoring, we will say that the polynomial is factored completely. I repeat, when we cannot do any more factoring, we can say that the polynomial is already factored completely. But wait, there's more than that. We have different ways on methods that we can use in factoring polynomials. For this episode, I'll be sharing to you first 3 common factoring techniques used with polynomials. I repeat, for this episode, I'm just only sharing you the first 3 common factoring techniques which will be used in polynomials. And the other techniques will be shared to you by Sir Isla for the next episode. So the first technique is what we call the greatest common factor, or commonly known as the GCF. I'll repeat, the first technique in factoring polynomials is using the greatest common factor, or commonly known as the GCF. To use this method, determine the terms which are common to all parts of the given polynomial. If there is, we will factor it out of the polynomial. Also note that in this case, we are really using the distributive law in reverse. I'll repeat, in this case, we are only using the distributive law in reverse. Remember that distributive law states that A times the quantity of B plus C is equal to AB plus C. I repeat, using the distributive laws state that A times the quantity of B plus C equal AB plus AC. In factoring out the greatest common factor, we do this in reverse. We notice that each term has an A, so we factor it out using the distributive law in reverse as follow: AB plus AC equal A times the quantity of B and C. Well, there's no better way of understanding it by having an example. Example, we need to factor out the greatest common factor of the following polynomials. Our first example is 8x to the 4th minus 4x cubed plus 10x squared. Again, our given example is 8x to the 4th minus 4x cubed plus 10x squared. What can you notice about the given example? Very good. All the terms as a variable x. So we could take out x squared to the given. And also, taking a clue closer to the numerical coefficient of the given polynomials, such as 8, -4, and 10 are all divisible by 2. So their greatest common factor is 2x squared. I repeat, so since all the numerical coefficient also, which are 8, -4, and 10 are all divisible by 2, so the greatest common factor of the given polynomial is 2x squared. Now, using the distributive law in reverse, I repeat, using the distributive law in reverse, we will divide the given by 2x squared
in the given polynomial. So we'll have 4x squared minus 2x plus 5. Therefore, we can say that the factor of 8x to the fourth minus 4x cubed plus 10x squared is 2x squared times the quantity 4x squared minus 2x plus 5. Did you get it? Very good. So let's try another one example. Our second example is x cubed plus y squared plus 3x to the fourth y plus 5x to the fifth y cubed. The first thing that we need to do is to look for the common terms. What are their common terms? Very good. In this case, we have x's and y's in term. But doesn't change how the process works. I repeat, but that doesn't change how the process works. Its term contains x cubed and y, so we can factor both of those out. Doing this given, x cubed y times the quantity of y plus 3x plus 5x squared. Now, if we want to check if our answer is correct, we can always check our factoring by multiplying the terms back out to make sure we get the original polynomial. If not, means to say they are going it wrong way or there's something wrong with your solution. That's how we use the greatest common factor or GCF in factoring polynomials. Did you get it well? That's awesome. If that is the case, let us proceed to our second technique. We're factoring the difference of 2 squared. I repeat, let us proceed to the second technique, so which is all about factoring the difference of 2 squared. In this one, if you see something in the form of a squared minus b squared, you should remember the formula a squared minus b squared equal to the quantity of a plus b times the quantity of a minus b. Just like the perfect square trinomial, the difference of 2 squared has to be exactly in this form to use this rule. When you have the difference of two bases being squared, its factors are the product of the sum and difference of the bases that are being squared. Let's have an example. So our first example is x squared minus 4. If we squared both, this will give us x for x squared and 2 for 4. Then by simply following the factoring difference of 2 squared, our answer would be the quantity of x minus 2 times the quantity of x plus 2. Again, the factor of x squared minus 4 is the quantity of x minus 2 times the quantity of x plus 2. Did you get it right? Well, that's great. You're doing very good. Now, let us try our next example. For our second example is factor 25x squared minus 9. I'll repeat, factor 25x squared minus 9. I'll give you 10 seconds to do that. You start now. Okay, you need to do that in 10 seconds. Time is up. Okay, is your answer equal to the quantity of 5x minus 3 times the quantity of 5x plus 3? Very good. So therefore, the factor of 25x squared minus 9 is the quantity of 5x minus 3 times the quantity of 5x plus 3. It is because if we factor 25x squared, our answer would be 5x. And for 9, we will having 3. Then the following formula for factoring difference of 2 squares, we have the quantity of 5x minus 3 times the quantity of 5x plus 3. You are doing great, grade 8 learners. Now, and that's how factoring difference of 2 squares. We are now down to our last technique, which is all about factoring the sum and difference of 2 cubes. In this technique, you will having 2 special factoring formulas. But don't worry in memorizing these 2.
because they are very similar to one another. Here are the two formulas. So the first one is a cube plus b cube equal the quantity of a plus b times the quantity of a squared minus ab plus b squared. And the second one is a cube minus b cube equal to the quantity of a minus b times the quantity of a squared plus ab plus b squared. When you are given a pair of cubes to factor, carefully apply the appropriate rule. By carefully, I mean using parentheses. I repeat, when I say carefully, I mean using parentheses to keep track of everything, especially the negative signs. So let's have an example. Our first example is you are asked to factor x cubed minus a. Again, factor x cubed minus 8. Well, x cubed minus 8 is equal to x cubed minus 2 cubed. With a minus sign in the middle, this is an example of difference of cubes. To do factoring, we'll plugging x and 2 in the difference of 2 cubes formula. Again, to do the factoring, we'll be plugging x and 2 in the difference of 2 cubes formula. So doing so, we will having the quantity of x minus 2 times the quantity of x squared plus 2x plus 2 squared. Lastly, let us evaluate the term with an exponent. Now, if we're going to evaluate, the result will be the quantity of x minus 2 times the quantity of x squared plus 2x plus 4. It's so easy, right? You're doing great, grade 8 learners. Now, you may try answering the next example. I'll give you 15 seconds to do it. Again, doing so, the second example, I'll give you 15 seconds to do it. So, factor 27x cubed plus 1. I repeat, factor 27x cubed plus 1. Your 15 seconds starts now. You can do that. Seems that you are enjoying our topic. Okay, time is up. Let us check if your answer is correct. The first term contains the cube or the cube of 3 and the cube of x. But how about the second term? Before panicking about the lack of an appropriate cube, remember that 1 can be regarded as having raised to any power we like. So since 1 to any power is still just 1, right? In this case, the power we like is 3, since there will be a sum of cubes. So this means that the expression can be expressed as the quantity of 3x cubed plus 1 cubed. I repeat, the expression can be expressed as the quantity of 3x cubed plus 1 cubed. So, the factor we will plug in 3x and 1 into the sum of cubes formula. This will give us the quantity of 3x plus 1 times the quantity of 3x squared minus 3x multiply that by 1 plus 1 squared. Lastly, we will evaluate the terms with an exponent that will give us the quantity of 3x plus 1 times the quantity 9x squared minus 3x plus 1. So therefore, the factor will be now the quantity of 3x plus 1 times the quantity of 9x squared minus 3x plus 1 as our final answer. Did you come up with the same answer? Very good, grade 8 learners. And that's how factoring the sum and difference of 2 cubes work. Did you get it? Is there any question? That's awesome. Let's have a short recap about the 3 techniques. So the first common techniques used with polynomials are the following. I'll repeat, the first 3 common techniques in factoring polynomials are the following. Finding the GCF or the greatest common factor. Number 2, factoring difference of 2 squares. And number 3, factoring the sum and difference of 2 cubes. Again, when we use the greatest common factor,
we need to determine terms which are common to all parts of given polynomial. If there is, so what will you do? We will factor it out of the polynomial. As for the other two, we will follow a certain formula. For the factoring difference of two squares, remember, we use x squared minus b squared equal to the quantity of a plus b times the quantity of a minus b. For factoring the sum of difference of two cubes, we use two formula. We have a cube plus b cube equal to the quantity of a plus b times the quantity of a squared minus ab plus b squared. And lastly, a cube minus b cube equal to the quantity of a minus b times the quantity of a squared plus ab plus b squared. Well, for this, we need to apply the appropriate rule for us to get it. And that's how we factor polynomials using first three common techniques. Though I want to give more example, but our time is only limited. But don't worry, if you want to understand your skills about factoring polynomials or vice versa, you may answering your home-based learning materials. For Mathematics 8, Drill 1, Message from the Cake. Page 3, again, you may try answering your home-based learning materials for Mathematics 8, Drill 1. You need to find the magic message for the king that you can find in page 3. For the direction, we just need to match the factors in column A with the products in column B to decode the secret message. I repeat, for the direction, you just need to match the factors in column A with the product in column B to decode the secret message. If there are questions, you are feel free to ask the comment sections on your subject teacher. That's all for now. I hope you learn and enjoy our lessons for today. Tune again on Wednesday as our Marisla will share to you the remaining techniques used in factoring polynomials. Here on RTV Tarlac, Channel 26 and Channel 100 on Converse TV, Aral TarlakHenyo. Again, this is Teacher Redentor B. Tabamo is streaming live from Concepcion Tarlac, saying bye-bye, thank you. I hope you learned something. Keep safe. Stay tuned on RTV Tarlac. Mag-enjoy ka na, matututo ka pa. Thank you very much. God bless us all. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sinusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education.
Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. I'm back! This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw, Tarlac, at isang mapagpalang hapon, kabataang kapantas. Maging sa mga magulang na nakikinig at nanonood. Mula po dito sa San Vicente, lungsod ng Tarlac, sa pamamagitan ng live remote broadcast. Welcome po sa Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood live sa Facebook page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Muling nagbabalik ang inyong kapantas, teacher broadcaster Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. ng Tarlac National High School, Maine. Kasama ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Pilipino, Baitang 8. Mga kapantas, masaya po akong makasamang muli kayo at sama-samang matuto ngayong hapon. Kaya, ihanda na ang inyong kwaderno at panulat at learning activity sheets. Excited na ba kayong mag-aaral? Ako din, excited na. Kung may tanong ay maaari ninyong isend ang mga ito sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o isend sa aking cellphone number na
0939-832-2379. Yan po ay 0939-832-2379. Siguruhin nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast kung saan ito yung tinatawag nating sulok na pag-aaral. Kung nasaan kayo man naroon ngayon, sana ay matuto tayo ngayong hapon. Ayan mga kapantas, ngayong hapon, ang ating paksa ay mula sa Most Essential Learning Competencies na naiugnay ang mahalagang kaisipang nakapaloob sa mga karunungang bayan ng mga pangyayari sa tunay na buhay sa kasalukuyan. Ulitin ko, naiuugnay ang mahalagang kaisipang nakapaloob sa mga karunungang bayan ng mga pangyayari sa tunay na buhay sa kasalukuyan. Kaya sa araling ito ang magagandang pag-uugali, mga karunungan at pagkakakilanlan ng ating mga Pilipino ay iyong mabibigyang sulyap. Mababalik tanaw mo ang ating kahapon at tiyak na may pagmamalaki mo na ikaw ay Pilipino. Ngunit bago yan, kunin muna ninyo ang inyong mga kwaderno at panulat. Subukan muna nating sagutan ang mga katanungang ito at sagutin ang pagsasanay sa ibaba upang malaman kung gaano kalawak ang iyong kaalaman tungkol sa politikang Pilipino. Isulat ang tama kung ang pangungusap ay tama at kung mali, palitan ang salitang may sulungguhit upang ito ay maging tama. Isulat sa inyong mga kwaderno ang iyong sagot. Sa mga nakikinig sa Facebook page o Facebook Live, ay pwede niyong ilagay ang inyong mga kasagutan sa ating chat box. Gayun din naman sa mga nakikinig at nanonood, ay isulat natin sa ating mga kwaderno ang inyong mga kasagutan. Unang bilang, ang salawikain, sawikain, bugtong, at kasabihan ay mga halimbawa ng karunungang bayan. Ang salawikain, sawikain, bugtong, at kasabihan ay mga halimbawa ng karunungang bayan. Ikalawa, si Mariang Mapangarapin ay isang halimbawa ng pabula. Si Mariang Mapangarapin ay isang halimbawa ng pabula. Ikatlo, ang pabula ay isang anyo ng panitikan kung saan ang gumaganap ay mga hayop o kaya mga bagay na walang buhay. Ikatlo, ang pabula ay isang anyo ng panitikan kung saan ang gumaganap ay mga hayop o kaya mga bagay na walang buhay. Ika-apat, ang maikling kwento ay isang uri ng panitikan na naglalayong maitanghal sa entablado. Ang maikling kwento ay isang uri ng panitikan na naglalayong maitanghal sa entablado. At ikalima, ang dula ay isang anyo ng panitikan na may layuning magsalaysay ng mga pangyayari sa buhay ng pangunahing tauhan. Ang dula ay isang anyo ng panitikan na may layuning magsalaysay ng mga pangyayari sa buhay ng pangunahing tauhan. Ayan mga kapantas, tignan natin kung tama ba ang ating mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang salawikain, sawikain, bugtong at kasabihan ay mga halimbawa ng karunungang bayan. Ang tamang sagot ay tama. Ikalawa, si Mariang Mapangarapin ay isang halimbawa ng pabula. Ang tamang sagot dito ay kwentong bayan. Ikatlo, ang pabula ay isang anyo ng panitikan kung saan ang gumaganap ay mga hayop o kaya mga bagay na walang buhay. Ang tamang sagot ay tama, pabula. Ika-apat, ang maikling kwento ay isang uri ng panitikan na naglalayong maitanghal sa entablado. Ang tamang sagot ay dula. At panglima, ang dula ay isang anyo ng panitikan na may layuning magsalaysay ng mga pangyayari sa buhay ng pangunahing tauhan. Tamang sagot ay maikling kwento. Sa mga nakakuha ng perfectong score, binabati ko kayo. At sa mga hindi man nakakuha, binabati ko pa rin kayo sapagkat mamaya ay madadagdagan ng ating kaalaman sa paksang tatalakayin natin ngayong hapon. At ito ang karunungang bayan. Ang mga karunungang bayan ay isang sangay ng panitikan na nagpapahayag ng mga kaisipan at paniniwala. Ito ay sumasalamin sa iba't ibang karanasan ng mga tao na nasa iisang kultura. Ginagamitan ito ng mga lalalim na matatalinhagang salita upang mapatalas ang kaisipan
Sadyang matatalino ang ating mga ninuno kung saan na ipamamalas nila ito sa pamamagitan ng mga karunungang bayan na nakikita naman natin hanggang sa kasalukuyan. Ang karunungang bayan ay hangurin sa karanasan ng mga matatanda at nagbibigay ng payo tungkol sa kagandaang asal at mga paalaala. Ito ay isang hudyat na ang mga Pilipino noon pa man ay may mataas na pagpapahalaga sa paglinang, sa kaugalian at paghasa ng kinagisnang kultura. May iba't ibang uri ang karunungang bayan na makatutulong sa pagtukoy ng dangal ng ating lahing pinagmulan, gayon din sa pagwawasto ng sariling pag-uugali at kilos. Ang mga ito ay ang salawikain, sawikain, kasabihan, ugtong, palaisipan, bulong. Isa-isahin natin to mga kapantas. Ang salawikain ay mga pahayag na sinasabing pinag-ugatan ng panulaang Pilipino. Kadalasang nagtataglay ito ng sukat at tugma. Ito ang mga butil ng karunungan na nagsilbing batas o tuntunin ng kagandang asal ng ating mga ninuno. Karaniwan haang ito sa karanasan ng matatanda, patalinhaga at nangangailangan ng malalim na pagmumuni bago tuluyang maunawaan. Nagpapaalala ito sa mga kabataan tungkol sa angkop na pagkilos, wastong pag-uugali, mabuting pakikitungo sa kapwa at ng tahimik at masayang pamumuhay. Narito ang mga halimbawa ng salawikain. Una, kung walang tiyaga, walang nilaga. Ikalawa, sa paghahangad ng kagitna, isang salo ang nawala. Ikatlo, kaya matibay ang walis, palibhasay nagbibigkis. Ikaapat, aanhin ang bahay na bato kung ang nakatira ay kwago, buti pa ang kubo na ang nakatira ay tao. Ikalima, ang lumalakad ng matuling kung matinik ay malalim, ang lumalakad ng mabagal kung matinik ay mababaw. At ikaanim, ang mabuting halimbawa ay higit na mabisa kaysa pahayag na dakila. Sumunod naman ay ang kasabihan o kawikaan. Ito ay kauri ng salawikain. Ang salawikain ay nagpapahiwatig ng malalim na kahulugan, samantalang ang kasabihan o kawikaan ay tahasan at payak ang pagpapakahulugan. Hindi ito gumagamit ng mga talinhaga. Ang kilos, ugali at gawi sa buhay ng isang tao ay masasalamin sa mga kawikaan o kasabihan. Nagtataglay rin ito ng aral sa buhay. Narito ang mga halimbawa. Una, sa panahon ng kagipitan, nakikita ang kaibigan. Ikalawa, ang magalang na sagot ay nakapapawi ng puot. Ikatlo, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ikaapat, ang katamaran ay kapatid ng kagutuman. At ang ikalima, ang kapalaran hindi man hanapin, dudulog, lalapit kung talagang akin. Ulitin ko lang yung ikaapat, ang katamaran ay kapatid ng kagutuman. Kaya huwag tayong dapat maging tamad. Maging masipag tayo ngayong panahon na to, kahit sa gitna ng pandemya, masipag tayo, gutom tayo sa ating paghahanap ng ating karunungan at edukasyon. Ganyan ang kasabihan. Sunod naman, ang sawikain. Ayan mga kapantas. Ang sawikain ay mga salitang eupemistiko, patayutay o idiomatiko na ginagamit upang maging magandang paraan ng pagpapahayag. Karaniwan, binubuo ito ng salita o parirala na nagbibigay ng malalim na kahulugan, patalinhaga, at nangangailangan ng matayog na pag-iisip upang lubusang maunawaan. Ito rin ay nagpapahayag ng kaisipan o magandang mensahe. Ang kaibahan lang nito, ito ay tiyak at madaling matukoy ang mensaheng nais nitong tukuyin. Okay? Makikita ninyo, meron tayong tinatawag na positibo o sawikain o idiomang kahulugan at meron din tayong negatibo. Okay. Una, kapilas ng buhay na ang ibig sabihin ay asawa. Kalawa, ilaw ng tahanan. Ina ang ibig sabihin nito. Ikatlo, busilak ang puso na ang ibig sabihin ay malinis na kalooban. Ikaapat, bukal sa loob, taos puso o tapat. Ikalima, naniningalang pugad o nanliligaw. Ikaanim, makapal ang palad, masipag. Ikapito, matalas ang ulo o matalino. Ikawalo, malawak ang isip, madaling umunawa. Ikasyam, parang kidlat
napakabilis. Ika-10, maaliwalas ang mukha, masayahin. At ika-11, ikrus sa noo, tandaan. At panghuli, 12, amoy pinipig ng ibig sabihin ay mabango. Sunod, ito yung negatibo naman na sa wikain. Ibaon sa hukay, kalimutan. Basag ang pula, loko-loko. Nagbibilang ng poste, walang trabaho. Bahagang buntot, tuwag. Alimuong, mabaho. Anak dalita, mahirap. Bantay sa lakay, taong nagbabait-baitan. Buwaya sa katihan, nagpapautang na malaki ang tubo. Hampas lupa, sampay bakod, lagalag, walang trabaho. Balik harap, mabuti sa harap, taksil sa likod. Basa ang papel, pistado na, at ang panghuli, mahina ang loob o tuwag. At ang kasunod naman nating karunungang bayan ay ang bugtong. Isang uri ng palaisipang nasa anyong patula. Ang bugtong ay kadalasan kaisipang patungkol sa pag-uugali, pang-araw-araw na buhay at katutubong paligid ng mga Pilipino. Narito ang mga halimbawa. Kung kailan mo pinatay, saka pa humaba ang buhay. Ang sagot ay kandila. Ikalawa, baboy ko sa pulo, ang balahiboy pa ako. Sagot, langka. Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Ang sagot, ampalaya. Balong malalim, puno ng patalim, ngipin. Maliit pa si kumpare, nakaakyat na sa torre, langgam. Kung gusto mong tumagal ang aking buhay, kailangan ako ay mamatay. Kandila. At isang bundok, hindi makita ang tuktok. Noo. Sumunod ay idioma, isang matalinhagang pagpapayag ng isang ideya. Malayo ito sa komposisyonal na paliwanag ng isang ideya kung kaya't ito'y itinuturing na hindi tuwirang pagbibigay kahulugan. Halimbawa, nagsusunog ng kilay na ang ibig sabihin ay nag-aaral ng mabuti. Makapal ang bulsa na ang ibig sabihin ay maraming pera. Sumunod, kidlat sa bilis o ang ibig sabihin ay napakabilis. Kasunod naman ito ay yung tinatawag nating palaisipan. Ito ay isang tanong o pangungusap na may natatanging sagot na iba sa karaniwan. Ano ito? Halimbawa, unang bilang, sa buhatan ay may silbi, sa igiban ay walang sinabi. Ano ang sagot natin dito? Bayong o basket. Ikalawa, munting hayop na pangahas, aligid-aligid sa ningas. Ang tamang sagot dyan ay gamo-gamo. Ikatlo, maliit pa si kumara, marunong nang umihi. Ang tawag dito ay huliglig. Ayan mga kapantas. At ang panghuli, hulong. Isang matandang katawagan sa orasyon noong sinaunang tao sa Pilipinas na nasa anyong padasal. Halimbawa, unang bilang, dagang maliit, dagang malaki, ipin ko'y iyong kunin. Palitan ng ngipin maganda't maputi, nang sa aking pagngiti ay maipagmalaki. Kalawa, lumayo kayo, umalis kayo, at baka mabangga kayo. At ikatlo, pagaling ka amang, mahirap ang may karamdaman. Ito ang mga halimbawa ng hulong. Gaya ng sinabi natin kanina, meron tayong mga iba't ibang uri ng karunungang bayan. Nariyan ang salawikain, sawikain, ang kasabihan, ang bulong, ang palaisipan, ang bugtong. Lahat ng mga ito ay ginagamit nating mga karunungang bayan upang umunlad ang ating kaalaman sa panitikang Pilipino. Ngayon naman ay kunin ninyo ang inyong mga kwaderno at subukan nating sagutan o sagutin ang mga sumusunod na bugtong. Iayos ang mga initimang letra upang mabuo ang tamang salita na tutugma sa bawat bugtong. Isulat ang inyong sagot sa hiwalay na sagutang papel at sa mga nasa kani-kanilang mga tahanan na nakikinig sa radyo, isulat muna ninyo yung ibibigay kong mga letra. Unang bilang, langit sa itaas, langit sa ibaba, tubig sa gitna. Ang mga letra ay G, O, Y, I, N. Number 2, ate mo, ate ko, ate ng lahat ng tao. Okay? Letrang T,
ISA. Ikatlo, eto ng magkapatid, nag-uunahang pumanhi. Letter A, P, A. Ikaapat, dalawang batong itim, malayo ang nararating. Letrang T, A, M, A. Ikalima, kay lapit-lapit na sa mata, di mo pa rin makita. Letrang E, o I, N, G, A, T, A. Ika-anim, isang pamalo-palo, libot na libot ng ginto. Okay? Letrang A, S, I, M. Ikapito, nakayuko ang reyna, di nalalaglag ang korona. Letrang A, Y, A, B, A, B, S. Ikawalo, bulaklak muna ang gawin bago ito kanin. Letter I, N, G, G, A, S. Ikasyam, nagtago si Pedro, nakalabas ang ulo. Letter A, K, O, P. Number 10, bumili ako ng alipin, mataas pa sa akin. Letter M, B, R, E, R, O, S, O. Ayan. Hanapin natin ang kasagutan sa mga ito. Langit sa itaas, langit sa ibaba, ang tubig sa gitna. Ang sagot ay niyog. Ikalawa, ate mo, ate ko, ate ng lahat ng tao. Ang sagot ay atis. Ikatlo, eto na ang magkapatid, nag-uunahang pumanhi. Ang sagot ay paa. Ikaapat, dalawang batong itim, malayo ang nararating. Ang sagot ay mata. Kalima, ang sagot ay tainga. Ika-anim, ang sagot ay mais. Ikapito, ang kasagutan ay bayabas. Ikawalo, saging. Ikasyam, pako. At pangsampu, sombrero. Panglabing isa, wala na. Okay, binabati ko kayo sa mga nakakuha ng 10 puntos. Dagdagan pa natin, ating subukan pa ang ibang mga pagsusuri. Basahin ang mga sitwasyon na nasa ibaba na nangyayari sa totoong buhay sa kasalukuyan. Mula rito, piliin ang pinakaangkop na kasabihan sa lawikain o sa wikain batay sa sitwasyon. Isulat ang titik ng tamang sagot sa hiwalay o sa inyong sagutang papel. Madalas kang tuksuhin. Unang bilang, madalas kang tuksuhin ng iyong kamag-aral dahil sasalat ka sa pangangailangan mo pero puno ka naman ng pagmamahal ng iyong mga magulang. Ang pangyayaring ito sa iyong buhay ang iyong naging inspirasyon upang mag-aral ng mabuti. Mabilis na dumaan ang panahon at ikay nakapagtapos ng pag-aaral. Ang dating tinutukso noon ay umunlad at nagkaroon ng magandang buhay. A. Kapag may tiyaga, may nilaga. B. Aanin pa ang damo kung patay na ang kabayo. C. Huwag gawin sa iba ang ayaw mong gawin ng iba sa iyo. O D. Bago mo linisin ang dungis ng iba, linisin mo muna ang putik ng iyong mukha. Ikalawa, hiniling ng matalik mong kaibigan na magsinungaling ka at sabihin kayo ang magkasama sa kanyang panonood ng sine. Hindi ko pumayag kaya nagalit siya. Hindi kaniya kinibo ng mahabang panahon. Pinagkibit-balikat mo na lang ang kanyang ginawa. Dumating ang araw na humingi siya ng tawad sa kanyang ginawa at nagbalik na ang magandang pagkakaibigan. A. Ang tunay na kaibigan ay karamay kailanman. B. Ang tunay na kaibigan ay nasusubok sa kagipitan. C. Ang tunay na kaibigan ay karamay sa kasinungalingan. At D. Ang mga hangal ay nagsisinungaling, ang mga matatalino na natiling sa katotohanan. Ayan. Ikatlo, ang mga frontliner sa panahon ng pandemya ng COVID-19 ay taus-pusong nagdilingkod sa ating bansa. A. Bukal sa loob. B. Matatalas ang ulo. C. Makitid mag-isip. D. Malawak mag-isip. At kaapat, sa kinaharap nating iba't ibang issue ng ating lipunan, hindi maaaring magbingi-bingi na lamang tayo sa mga pangyayaring ito. Kailangan nating kumilos. A. Taingang kawali. B. Mahina ang loob. C. Bahag ang buntot. D. Matalas ang pandinig. At ikalima, nag-apply na trabaho si Arnel. Masyadong maigpit ang pagtanggap sa bagong empleyado kaya nilapitan ni Arnel ang kakilala niyang tagapamahala ng kanyang kumpanya. Ngunit sa hindi inaasahang pangyari, hiningihan siya nito ng halaga upang maipasok siya sa trabaho. Hindi tumugon si Arnel sa nais ng kakilala. Sa halip pumila siya sa hanay ng mga aplikante, pinagmamalaki niyang natanggap siya sa trabaho na dumaan sa tamang proseso. A. Matalas ang ulo. B. Mataas ang noo. C. Malawak ang isip. D. Bahag ang buntot. Narito ang kasagutan. Unang bilang A. Kapag may tiyaga, may nilaga. Ikalawa, B. Ang tunay na kaibigan na susubok sa kagipitan.
Ikatlo, A, bukal sa kalooban. Ikaapat, A, taingang kawali. At ikalima, B, mataas ang noo. Ito naman, pili ng letra ng tamang sagot sa buktong at sa wikain na nasa ibaba. Una, lantang gulay. A, sira na ang gulay. B, lanta na ang gulay. C, sobrang pagod. D, sobrang tulog. 2. Ikalawa, makapalang palad. A, makalyo ang palad. B, malikhain. C, masipag. D, matulungin. Ikatlo, maikling landas. D, mauubos lakani. A, anino. B, daan. C, sapatos. D, tsinelas. Ikaapat, hindi tao, hindi hayop, kung minom ay salop-salop. A, baso. B, batya. C, lata. D, tabo. At ikalima, munting hayop na pangahas, aali-aligid sa ningas. A, alitap-tap. B, gamo-gamo. C, paro-paro. D, tutubi. Narito ang mga kasagutan. Number 1, C, sobrang pagod. Number 2, C, masipag. Number 3, maikling landas. D, maubos lakani. Tamang sagot ay letter A, anino. Ikaapat, hindi tao, hindi hayop, kung uminom ay salop-salop. Tamang sagot ay letter D, tabo. At ang panglima, munting hayop na pangahas, ali-aligid sa ningas. Ayan, mga kapantas, panigurado namang nahasa na ang inyong kaalaman ukol sa mga katunungang bayan na ating sinagutan sa pagkakataong ito. Binabati ko kayo. Thumbs up! 2 thumbs up para po sa ating mga kapantas na nakakuha ng mataas na score ngayong hapon. At para sa ating karagdagang gawain, sa inyo, sa mga nakikinig, sa kani-kanilang mga radyo at nanonood sa Facebook page, mga kapantas, narito ang ating gagawin. Una, dapat ba o hindi dapat na ipagpatuloy ang nakagawiang po at opo ng mga Pilipino? Bakit? Bakit mahalagang pag-aralan ang mga minanang karunungang bayan tulad ng kasabihan at salawikain? Ayan, mga kapantas. Okay? Ipasa ang inyong mga tugon o sagot sa inyong mga Google Classroom at kung meron kayong nais na linawin sa ating araling ngayong araw, mangyari lamang na mag-message sa ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26. At ito ay aking tutugunan. Laging tumutok at makinig sa DZTC 828 Radyo Pilipino, sa Converge Cable TV Channel 100 at mag-subscribe sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa YouTube. I-type lamang ang Aral TarlakHenyo at petsa ng episode. Sa aking mga kapwa guro, Happy Teacher's Day o Happy Teacher's Month po sa ating lahat. Gurong Pilipino, katuwang sa hamon, kasama sa pagbangon. Mga kapantas, laging isa-isip at isa-puso, walang ligay sa lupa na hindi dinilig ng luwa. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa maganda nating kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako si Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong guro sa Pilipino, Baitang 8. Mga kapantas, hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXC
Rio 1044, Cagayan de Oro DXGS 765, General Santo DXOC 1494, Osamis DXOW 981, Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo, Radio Filipino. Radio Filipino. Pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldibay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga elemento ng kabutihang panlahat. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak
sa ating panibagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Handa na ba kayo sa ating unang aralin sa edukasyon sa pagpapakatao para sa ating unang markahan? Kung gayon, atin nang talakayin ang ating paksa. Napapansin mo ba ang sarili mo sa kasalukuyan? Marami ka na bang napapansing mga pagbabago? Nag-iiba na ba ang mga reaksyon mo sa mga nangyayari sa iyong paligid tulad ng mga balita at mga isyong nangingibabaw sa media? Kung oo ang sagot mo sa mga tanong na ito, ibig sabihin ay lumalabas na sa iyong sarili ang iyong pagtingin. Mayroon ka ng pakialam sa iyong lipunan. Nakikilala mo na hindi ka lamang nabubuhay para sa iyong sarili at para sa inyong pamilya, na mayroong mas malawak na mundong iyong kinabibilangan. At ikaw ay isang mahalagang bahagi nito. Kung hindi naman ang iyong sagot, huwag kang mag-alala at darating din ang pagkakataong magbabago ang iyong pananaw sa buhay. Maaring naghihintay lamang ito ng tamang pagkakataon. Maraming makatulong nang malaki sa iyo ang mga aralin na sa baitang na ito. Ngayong hapong ito, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang kabutihang panlahat at ang mga elemento nito. Man is a social being. Ang buhay ng tao ay panlipunan. Ayon kay Dr. Manuel D. Jr. Ang ating mga gawain ay panlipunan dahil natutuhan natin ito kasama sila. Kahit ang pagnanais na mapag-isa ay panlipunan, ang ating pagiging kasama ng kapwa ay isang pagpapahalaga na nagbibigay tunay na kaganapan sa ating pagkatao. Atin munang alamin kung ano nga ba ang lipunan. Ang salitang lipunan ay nagmula sa salitang lipon na nangangahulugang pangkat. Ang mga tao ay may kinabibilangang pangkat na iisa ang tunguhin o layunin. Pagkakaiba at pagkakaugnay ng lipunan at komunidad. Ang salitang komunidad ay galing sa salitang Latin na communis, na nangangahulugang common o nagkakapareho. Ang isang komunidad ay binubuo ng mga individual na nagkakapareho ng mga interes, ugali, o pagpapahalagang bahagi ng isang partikular na lugar. Ayon naman kay Jack Martin, hahanapin talaga ng taong mamuhay sa lipunan sa dalawang dahilan. Una, ito ay dahil sa katotohanang hindi siya nilikhang perpekto o ganap at dahil likas para sa kanya ang magbahagi sa kanyang kapwa ng kaalaman at pagmamahal. Pangalawa, dahil sa kanyang pangangailangan o kakulangan mula sa material na kalikasan. Ayon naman kay Santo Tomas de Aquino, sa pamamagitan lamang ng lipunan, makakamit ng tao ang layunin ng kanyang pagkakalikha. Binubuo ang tao ng lipunan at binubuo ng lipunan ang tao. Ngayon naman, dumako tayo sa kabutihang panlahat. Ang tunay na tunguhin ng lipunan ay ang kabutihan ng komunidad na nararapat na bumalik sa lahat ng individual na kasapi nito. Sa simpleng salita, ito ay kabutihan para sa bawat individual na nasa lipunan. Ito ay isang pagpapahalagang naiiba sa pansariling kapakanan.
Ito ay ang kabuuan ng mga kondisyon ng pamumuhay, pangkabuhayan, pampolitikal, panlipunan, at pangkultural na nagbibigay daan sa mga tao upang agad nilang matamo ang kaganapan ng kanilang pagkatao. Ayon naman kay John Rawls, isang filosopiyang Amerikano, ang kabutihang panlahat ay ang pangkalahatang kondisyong pantay na ibinabahagi para sa kapakinabangan ng lahat ng kasapi ng isang lipunan. Mayroong tatlong elemento ang kabutihang panlahat. Ang konsepto ng kabutihang panlahat ay sumasakop sa tatlong aspekto ng kaganapan ng tao. Una, paggalang sa pagkatao ng individual. Ang paggalang sa kapwa ay paggalang sa kanyang dignidad. Ang paggalang sa dignidad ay paggalang sa karapatang pantao dahil ang kabutihang panlahat ay nagpapahalaga sa kalikasan ng tao. Hindi ito lubos na iiral kung hindi kikilalanin at pahahalagahan ang kanyang dignidad. Sa dignidad nakakabit ang iba't ibang karapatang kailangang igalang at hayaang gamitin ng tao sa lipunan. Upang maging makatarungan ang isang lipunan, kailangang nasisiguro ng namumuno dito na ang karapatan ng bawat individual ay kinikilala, iginagalang, pinoprotektahan at pinahahalagahan. Halimbawa nito ay ang paggamit ng tao ng kanyang bokasyon tungo sa paglinang ng kanyang sarili. Gayon din ang protektahan ang kanyang karapatang kumilos ayon sa dikta ng konsensya. Mas malawak itong tatalakayin sa mga susunod pang aralin. Pangalawa, kagalingang panlipunan. Tungkulin ng pamahalaan na bigyan ang tao ng pangunahing kagalingan tulad ng sapat na pagkain, alaga sa kalusugan, mabuting trabaho, edukasyon, kultura, damit, tamang pananalita, mapanagutang pagpapamilya, at marami pang iba. Ang pag-unlad ang kabuuang focus ng panlipunang tungkuling kailangang mabigay sa mga tao. Halimbawa, sa mga pampublikong sistema ng pangangalaga sa kalusugan, epektibong pampublikong pangkaligtasan at seguridad, kapayapaang namamagitan sa bawat bansa sa mundo, makaturungang sistemang legal at pampolitika, malinis na kapaligiran, at umuunlad na sistemang pang-ekonomiya. Ang mga nabanggit ay mayroong malakas na epekto sa kapakanan ng mga kasapi ng pangkat. Mahalagang may mamagitan upang masigurong nakakayanan at nararating ang mga ito bawat isa sa lipunan. Kapag nangyayari ito, natutugunan ang tawag ng katarungan o kapakanang panlipunan ng pangkat. At ang ikatlo, kapayapaan at kaligtasan. Ang tao ay maayos at mapayapa sa kanilang ugnayan at natitiyak ang kanilang kaligtasan. Tungkulin ng mga makapangyarihan na tiyakin ang kaligtasan ng mga mamamayan. Ipatupad ang mga batas upang maayos ang kalakaran sa pamayanan. Kalimitang sinasabi na ang kapayapaan ay ang pagkakaroon ng katahimikan, kapanatagan o kawalan ng kaguluhan sa lahat ng aspekto ng buhay tulad ng isip, kalooban, pamilya, lipunang ginagalawan, at iba pa.
Subalit ang kapayapaan ay resulta ng pagkakaroon ng katahimikan, kapanatagan, at kawalan ng kaguluhan. Mayroong kapayapaan kapag idinagalang ang bawat individual at umiiral ang katarungan. Ang kapayapaan ay indikasyon ng pagkakaroon ng kabutihang panlahat, ang katatagan at seguridad ng makatarungang kaayusan. Kailangan nabibigyan ng seguridad ang lipunan at ang mga kasapi nito sa mabuti at maayos na pamamaraan. Gayunpaman, may pagkakataong hindi natutugunan ang kabutihan ng lahat. Kaya't may mga pagkilos sa lipunan na isinasaalang-alang ang kapakanan ng mas nakararami. Kaya sa abot kaya ng lahat, ngunit kailangang maunawaan din may pagkakataong tamang ganapin ang para sa nakararami. Hindi kailangang magresulta ito sa away o gulo at maaari itong daanin sa dialogo. Pinapakahulugan ng mga elementong ito na ang kabutihang panlahat ay hindi lamang nangyayari ng kusa. Upang makamit at mapanatili ang kabutihang panlahat, nangangailangan ng sama-samang pagkilos ng mga tao, hindi ng iilan lamang kundi ng lahat. Halimbawa, kahit na anong pagnanais ng Pangulo ng isang bansa na matiyak na hindi mananaig ang korupsyon sa pamahalaan, hindi siya magtatagumpay kung hindi ito yayakapin ng lahat ng mga namumuno sa ilalim ng kanyang pamamahala. Alam ng lahat na kung ganap sanang maiiwasan ang korupsyon sa pamahalaan, mas malaki ang pondong mailalaan para sa edukasyon, kalusugan, infrastruktura, at marami pang iba na magiging kapaki-pakinabang sa lahat ng mga mamamayan, lalo na ang mga mahihirap. Mahalagang tandaan, mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang tunay na tunguhin ng lipunan ay ang kabutihan ng komunidad na dapat bumalik sa lahat ng individual na kasapi nito. Sa simpleng salita, ito ay kabutihan para sa bawat isang individual na nasa lipunan. Ito ay isang pagpapahalagang naiiba sa pansariling kapakanan. Ikalawa, may tatlong elemento ng kabutihang panlahat. Ang konsepto ng kabutihang panlahat ay sumasakop sa tatlong aspekto ng kaganapan ng tao. Una, paggalang sa pagkatao ng individual. Ang paggalang sa kapwa ay paggalang sa kanyang dignidad. Ang paggalang sa dignidad ay paggalang sa karapatang pantao. Pangalawa, kagalingang panlipunan. Tungkulin ng pamahalaan na bigyan ang tao ng pangunahing kagalingan, tulad ng sapat na pagkain, alaga sa kalusugan, mabuting trabaho, edukasyon, kultura, damit, tamang pananalita, mapanagutang pagpapamilya, at marami pang iba. At ang ikatlo, kapayapaan at kaligtasan. Ang tao ay maayos at mapayapa sa kanilang ugnayan at natitiyak ang kanilang kaligtasan. Tungkulin ng mga taong makapangyarihan na tiyakin ang kaligtasan ng kanilang mamamayan. Ipatupad ang mga batas upang maayos ang kalakaran sa pamayanan.
Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang masaya sa ipinakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Munting paalala sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box or comment section para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating panuto, suriin ang pangungusap kung ito ay tama o mali. Babasahin ko ng 2 beses ang mga katanungan. Para sa unang bilang, ang tunay na tunguhin ng lipunan ay ang kabutihan ng komunidad na nararapat na bumalik sa lahat ng individual na kasapi nito. Uulitin ko, ang tunay na tunguhin ng lipunan ay ang kabutihan ng komunidad na nararapat na bumalik sa lahat ng individual na kasapi nito. Ano kaya ang tamang sagot sa unang bilang? Kung ang iyong sagot ay tama, mahusay. Dumako na tayo sa ikalawang bilang. Ayon kay Santo Tomas de Aquino, sa pamamagitan lamang ng lipunan, makakamit ng tao ang layunin ng kanyang pagkakalikha. Binubuo ang tao ng lipunan, binubuo ng lipunan ang tao. Uulitin ko. Ayon kay Santo Tomas de Aquino, sa pamamagitan lamang ng lipunan, makakamit ng tao ang layunin ng kanyang pagkakalikha. Binubuo ang tao ng lipunan, binubuo ng lipunan ang tao. Ano naman kaya ang tamang sagot sa ikalawang bilang? Kung ang iyong kasagutan ay tama, magaling! Dumako na tayo sa ikatlo. Ang paggalang sa kapwa ay paggalang sa kanyang dignidad. Ang paggalang sa dignidad ay paggalang sa karapatang pantao. Uulitin ko. Ang paggalang sa kapwa ay paggalang sa kanyang dignidad. Ang paggalang sa dignidad ay paggalang sa karapatang pantao. Ano kaya ang sagot sa ikatlong bilang? Tama ba o mali? Kung ang iyong kasagutan ay tama, mahusay. Dumako na tayo sa ika-4 na bilang. Tungkulin ng pamahalaan na bigyan ang tao ng pangunahing kagalingan tulad ng sapat na pagkain, alaga sa kalusugan, mabuting trabaho, edukasyon, kultura, damit, tamang pananalita, mapanagutang pagpapamilya, at marami pang iba. Uulitin ko. Tungkulin ng pamahalaan na bigyan ang tao ng pangunahing kagalingan tulad ng sapat na pagkain, alaga sa kalusugan, mabuting trabaho, edukasyon, kultura, damit, tamang pananalita, mapanagutang pagpapamilya, at marami pang iba.
kaya ang sagot sa ika-4 na bilang? Tama ba o mali? I-type na sa ating comment section. Kung ang iyong kasagutan ay tama, magaling! Dumako na tayo sa ika-5 bilang. Ang tao ay maayos at mapayapa sa kanilang ugnayan at natitiyak ang kanilang kaligtasan. Tungkulin ng mga makapangyarihan na tiyakin ang kaligtasan ng mga mamamayan. Ipatupad ang mga batas upang maayos ang kalakaran sa pamayanan. Uulitin ko. Ang tao ay maayos at mapayapa sa kanilang ugnayan at natitiyak ang kanilang kaligtasan. Tungkulin ng mga makapangyarihan na tiyakin ang kaligtasan ng mga mamamayan. Ipatupad ang mga batas upang maayos ang kalakaran sa pamayanan. Ano kaya ang sagot sa huling bilang? Tama ba o mali? Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha niyong lahat ang tamang sagot. Kung hindi naman, maaari pa kayong bumawi sa ating susunod na pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atabiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Buksan ang inyong module sa pahina 15 hanggang 16 at gawin ang pahihinuha ng batayang konsepto. Para sa ating panuto, anong mahalagang konsepto ang nahihinuha mula sa babasahin? Buuin ito gamit ang graphic organizer sa ibaba. Gabay mo ang mahalagang tanong na paano makakamit at mapapanatili ang kabutihang panlahat. Bakit mahalagang ito ay makamit at mapanatili? Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria. Kasama ang manunulat ng script, Ginoong Robert B. Pring, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas. And I will be your teacher broadcaster for today. Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac. Live here at Victoria Tarlac via remote live broadcast, I am teacher Julius Cesar N. Ortiz, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon in a meaningful and interesting journey of understanding the natural world through science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study away from noise and distraction. Then, check your headsets or your speakers if they are functioning well, so you can hear our discussion clear. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and of course your pen. If you need to take some time to refresh, please do so, because in a couple of minutes, we're about to discuss our new lesson. Should you have questions regarding our lesson, you can type them on the comment section of our Facebook Live. Are you now excited to learn? That's great! Let's begin.
In the previous school year, you were introduced to the different parts of human digestive system and how each part functions. You were also taught about the process on how the digestive system breaks down food to nourish your whole body. You also learn that the human body is composed of several organ systems that work together to keep us alive. Now, let us have a brief recap about the digestive system, as it has something to do with our new lesson this afternoon. The digestive system is made up of digestive tract and other organs that help the body break down and absorb food. It's a long twisting tube that starts at the mouth and goes through the esophagus, stomach, small intestine, and large intestine, and of course, the anus. It breaks down food into nutrients such as carbohydrates, fats, and proteins. They can be absorbed into bloodstream so the body can use them for energy growth and repair. On the other hand, unused materials are discarded as feces. But how does the digestive system work? Each organ of the digestive system has an important role in the digestion. The mouth. When someone eats, the teeth chew food into very small pieces. Glands in the cheeks and under the tongue produce saliva that coats food, making it easier to chew and swallow. Mind you, learners, that our saliva also contains enzymes called amylase, which begin to digest carbohydrates in the food. This means that the digestion begins primarily in the mouth. The esophagus is the muscular tube that carries food from the mouth to the stomach. After it is swallowed, a ring of muscle at the end of the esophagus relaxes to let food into the stomach and contracts to prevent stomach contents from escaping back up the esophagus. The stomach wall produces gastric juices or the hydrochloric acid and then the enzymes that digest proteins. The stomach acts like a complete mixer, churning and mixing food that we eat. The small intestine, the bile from the gallbladder, and the enzymes in the digestive juices from the pancreas empty into the upper section of the small intestine and help to break down protein into amino acid and the fat into fatty acids. These smaller particles, along with sugar, vitamins, and minerals, are absorbed into the bloodstream through the wall of the small intestine. It is called small because it is about 3.5 centimeters in diameter, but it is about 5 meters long to provide lots of area for absorption. Most of the chemical digestion of proteins, fats, and carbohydrates is completed in the small intestine. The large intestine and the anus. The lining of the large intestine absorbs water, mineral, salts, and vitamins. Undigested fiber, on the other hand, is mixed with mucus and bacteria, which partly break down the fiber to nourish the cells of the large intestine wall, and so help keep the large intestine healthy. Feces are formed and stored in the last part of the large intestine, we call it the rectum, before being passed out of the body through the anus. Alright, I can tell that you are all ready for our new lesson this afternoon, aren't you? Let's start. By the way, can I ask? Can you live without water or food? Say for a few days or a week? Well, there are studies concluded that one can survive or you cannot survive for more than 8 to 21 days without food or water. But the rule of the thumb is that a person can survive without water for about 3 days. How about if you stop breathing for more than a few minutes? Well, there's no way to try it. You will die if you stop breathing
for more than a few minutes. Remember, let's say you can survive for several days without water and survive for a week without food. But learners, you cannot survive for more than 5 minutes without oxygen. It's a part of the air that we breathe. Without constant intake of air, the cells of our body would die quickly. Our cells need continuous supply of oxygen to support their activity, which supplies energy to the body that enable us to perform our activities. As a result of this, the cells can perform all the vital tasks and keep us alive. But learners, are you aware that some people can hold their breath for more than 20 minutes? The average time of an adult can hold his or her breath is between 30 to 60 seconds. This limitation has more to do with the buildup of blood acidifying carbon dioxide than the lack of oxygen, which your body stores in muscles proteins called myoglobin. But free divers, these are people who practice sport diving underwater without using any equipment like scuba gear, have different techniques such as hyperventilation. Have you heard about it? This is to decrease the concentration of the carbon dioxide in the blood, allowing them to hold their breath for a remarkably long time. Stig Severinsen currently holds the Guinness World Record for the longest free dive in 2010. He held his breath underwater for 22 minutes. It's amazing! Do you know that each day we breathe about 20,000 times? Breathing is so important to life that it happens automatically. All of us cannot live without breathing, and breathing could not happen without the help of our respiratory system. Breathing is the process that delivers oxygen to everywhere in the body. It also removes carbon dioxide as the byproduct of the chemical processes. All animals need oxygen to live. Then animals like us get oxygen from the air. We breathe to allow oxygen move into our bloodstream, and we breathe out to remove carbon dioxide from our blood. The oxygen is carried in the blood towards all the cells in our body. And did you know that the air we breathe out has 100 times more carbon dioxide than the oxygen we breathe in? Let me check. What do you think is the main body organ that is in charge in the breathing process? If you answered lungs, you're right. Your lungs make up one of the largest organs in your body, and they work with one another or with your other body organs for the respiratory system to allow you to breathe. Air flows into your body through your nose, your mouth, or enters a specific pathway for air. These pathways carry air into our lungs. Then, this is split up where they become smaller and smaller. The human respiratory system consists of organs in the body that helps us to breathe. Respiration is linked to breathing. The respiratory system does two very important things. First, it brings oxygen to our bodies. And second, it gets rid of carbon dioxide out from the body. The human respiratory system is composed of the nasal cavity, your pharynx, your larynx, trachea, bronchi, the lungs. It is liable for the method of respiration that's vital to survival of living things. And when we speak of system is comprised of several parts that work together to perform two important functions that I mentioned earlier. Now, let us have the parts of the respiratory system and their functions. First, the nose and the mouth, or the nasal cavity. The nose is that we normally use to inhale or exhale. It has two holes, we call it the nostrils,
through which air passes. The skin lining both nostrils is embedded with tiny hairs called cilia, which act like a filter to catch the dust and other small particles in the air that we breathe. The mouth is that we use to breathe when we need more air than can be taken into the nostrils when we are exhausted. The pharynx is the opening just behind the nose and the mouth, and is part of both the respiratory and the digestive systems. Both food and air pass through the pharynx. It is aligned with tissues called the tonsils, which can be partially obstruct the passage of either of the two. Like when we swallow, respiration is interrupted. The pharynx ends in the esophagus and the larynx. The larynx is also called the voice box because it houses the vocal cords and the different muscles used in producing sound. Are you not wondering why solid food or even water do not enter your lungs when you swallow? The epiglottis is responsible for this. Epiglottis is a cartilage found in the top of the larynx, which aids closing it tightly to prevent the passage of food or liquid. But our body is not perfect. There are times that our body parts lose coordination. When food or water tend to enter our airways, we cough. And with strong force of air, coughing is the body's mechanism for clearing the body or the breathing passages or unwanted irritants. Trachea and bronchi. The trachea, also referred to as the windpipe, is a tube through which respiratory gas transport takes place. It is lined with ciliated cells to push particles out and the cartilage rings to guard against the pressure when we're breathing. The endotrachea is split into two tubes, we call it bronchi, which also have several thin-walled branches called the bronchioles. These bronchioles now lead to the air sacs, we call it the alveoli, where most of the gas exchange happens. And finally, the lungs. Lungs are the most essential organs for respiration. They consist of cluster of bronchioles and alveoli. We have blood vessels there and elastic tissues. Their main function is to transfer oxygen into the bloodstream and to excrete the carbon dioxide into the air. My dear students, did you know that the lungs are the only organs that can float on water? Each of your lungs contains 300 million balloon-like structure, we call it the alveoli, which replace the carbon dioxide waste in your blood with oxygen. When these structures are filled with air, the lungs became the only organs in the human body that can float on water. In fact, medical examiners use the so-called lung float test. Have you heard about it? This is done during autopsy to determine if a baby was stillborn, meaning to say they died in the womb. If the lung floats, the baby was born alive. If the lung does not float, the baby was stillborn. This method is accurate about 98% of the time, according to 2013 study of the International Journal of Legal Medicine. Alright learners, now that you have learned about the respiratory system and its part, let's have an activity to see if you can follow. All you have to do is to identify the parts of the respiratory system and how they work. Let's start. Number 1, it is also known as the voice box because it houses the vocal cords and the different muscles used in producing sounds. Again, it is also known as the voice box
because it houses the vocal cords and the different muscles used in producing sounds. You have 5 seconds. Alright, and the correct answer is larynx. Did you get the correct answer? Let's try number 2. It is also referred to as the windpipe. It is a tube through which respiratory gas transport takes place. Again, it is also referred to as the windpipe. It is a tube through which respiratory gas transport takes place. 5 seconds. Alright, and the correct answer is trachea. Did you get the correct answer? Very good. Number 3. It is the opening just behind the nose and mouth, and it's part of both the respiratory and digestive systems. It is the opening just behind the nose and mouth, and it's part of both the respiratory and digestive system. The timer starts now. Alright, and the correct answer is pharynx. Very good, learners. Now let's try number 4. It is the most essential organ for the respiration. It is the most essential organ for respiration. 5 seconds. Alright, the answer is lung or lungs. Did you get that? Number 5. We use it to breathe when we need more air than what can be taken in through the nostrils, as when we pant or puff, when we are exhausted. What is the answer? I repeat, we use it to breathe when we need more air than what can be taken in through nostrils, as when we pant or puff, when we are exhausted. 5 seconds. Alright, and the correct answer is the mouth. Very good, learners. The answer is mouth. Did you get all the correct answers? Very good, learners. Now, let us wrap up our today's lesson. Breathe in and out. Can you hear the quiet sound of breathing in and out? The air that you breathe moves to the different parts of the respiratory system. These are your nose, nasal passageways or nasal cavity, the pharynx or your throat, the larynx or your voice box or the Adam's apple, the trachea or the windpipe, which is divided into 2 tubes called the bronchi. These tubes carry air into each lung. Inside the lungs, the bronchi divide into tiny tubes called bronchioles. At the end of bronchioles are hundreds of tiny air balloons. We call it, that's correct, the alveoli. A large dome-shaped muscle called the diaphragm is also found under the lungs. By the way, is it possible to live with just one lung? What do you think? The answer is yes. Although it limits your physical activity, it will not stop you from living a normal life. In fact, many people in the world are living with just one lung. So we must be grateful because we have 2 lungs. And it's our job, it's your responsibility to take care of this.
Okay, learners, I hope you learned something substantial from our today's lesson. But before we end up, can you jot down your assignment? And this is to prepare you to our new yet connected lesson next meeting. What is the role of the diaphragm in the movement of air in and out of the lungs? I repeat. What is the role of the diaphragm in the movement of air in and out of the lungs? Time flies really fast. Just keep on tuning to our radio station, DCTC, Radio Pilipino Tarlac, and keep on watching on RTV Tarlac, Channel 26. In this time of pandemic, stay home, keep safe, keep on learning. I hope you learned something today. Together with Teacher Joy Ashley B. Hamid, I am Teacher Julius Cesar, your teacher in Science Grade 9. I would like to share this quotation from Susan Gale. The end of one chapter is just the beginning of another. Read on. The best part is always yet to come. God bless you, everyone. Have a nice day. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna.
Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 20, Channel 100 of Converge Cable TV. This is Sir Joel Marquez, your anchor teacher today for grade 9 mathematics. In today's lesson, we will be discussing about quadratic equations. And you are expected to illustrate quadratic equations. Write quadratic equation in standard form: ax squared plus bx plus c equals 0. Solve quadratic equations by extracting square root. Are you ready to listen? Okay then, get your copy of Mathematics 9 Learner's Material, pen and paper with you. Let's start. Is there any point in your life when you ask yourself about the different real-life quantities such as cost of goods or services,
incomes, profits, yields and losses, amount of particular things, speed, area, and many others. Have you ever realized that these quantities can be mathematically represented to come up with practical decisions? Find out the answers to these questions and determine the vast applications of quadratic equations through this lesson. In this section, you will learn some important notes on quadratic equations in the examples presented. A quadratic equation in one variable is a mathematical sentence of degree 2 that can be written in the following standard form: ax squared plus bx plus c equals 0, where a, b, and c are real numbers and a is not equal to 0. In the standard form of quadratic equation, ax squared is the quadratic term, bx is the linear term, and c is the constant term. Let us deal with the first example. 2x squared plus 5x minus 3 equals 0 is a quadratic equation in standard form: ax squared plus bx plus c equals 0, where a is equal to 2, b is equal to 5, and c is equal to negative 3. 2x squared as the quadratic term, 5x as the linear term, and negative 3 as the constant term. Do you understand? I hope so. Example number 2. 3x multiplied by the quantity x minus 2 equals 10 is a quadratic equation. However, it is not written in standard form. So, to write the equation in standard form, expand the product and equate it to 0. To do that, multiply 3x and x, and that is 3x squared. 3x times negative 2 is negative 6x. Then use addition property of equality by adding negative 10 to both sides of the equation, or transpose 10 to the left side of the equation to make it equal to 0. The equation becomes 3x squared minus 6x minus 10 equals 0, which is now in the standard form. In this quadratic equation, a is equal to 3, b is equal to negative 6, and c is equal to negative 10. Is that clear, my dear learners? Very good. Example number 3. The product of 2x plus 5 and x minus 1 equals negative 6 is also a quadratic equation, but it's not written in standard form. Just like in example number 2, the equation 2x plus 5 times x minus 1 equals negative 6 can be written in standard form by expanding the product and making the right side of the equation 0. Applying the distributive property of multiplication, or FOIL, multiply 2x and x, we will get 2x squared. 2x times negative 1 is negative 2x. 5 times x is 5x. And 5 times negative 1 is negative 5 equals negative 6. Then we combine the similar terms, which are negative 2x plus 5x, to obtain 2x squared plus 3x minus 5 equals negative 6. Then use addition property of equality by adding 6 to both sides of the equation, and the equation becomes
2x squared plus 3x plus 1 equals 0, which is in the standard form. In this equation, a is equal to 2, b is equal to 3, and c is equal to 1. Now let us try to solve quadratic equations. Solving quadratic equations is the process of finding the roots or solution of the equation. These are the values of the variable that satisfy the equation. For example, x equals 2 and x equals negative 2 are solutions to the equation x squared minus 4 equals 0. We simply substitute x in the equation. If x equals 2, then we have 2 squared minus 4 equals 0. The square of 2 is 4. 4 minus 4 is equal to 0. So, 2 is a solution to the equation. Next, if x is equals negative 2, then we have negative 2 squared minus 4 equals 0. The square of 2 is 4. 4 minus 4 equals 0. Therefore, negative 2 is a solution to the equation. We can then say that both 2 and negative 2 are solutions to the equation x squared minus 4 equals 0. Can you follow? Great. We have different methods in solving quadratic equations. One of the methods is extracting the square roots. In using this method, we need to be familiar with perfect square numbers. Perfect square numbers are numbers obtained from the product of two equal integers. Examples: multiplying 1 and 1, we get 1 squared and that is equal to 1. Multiplying 2 and 2, we get 2 squared and is equal to 4. 3 times 3 is the same as 3 squared, and that is equal to 9. Same with 4 times 4 is equal to 4 squared, and the result is 16. 5 times 5 or 5 squared is equal to 25. And lastly, 10 multiplied by 10 or 10 squared is equal to 100. Therefore, 1, 4, 9, 16, 25, and 100 are perfect square numbers or perfect squares. Can you recall now your perfect square numbers? Very good. Extracting square roots is a method of solving quadratic equations in the form x squared equals k. Quadratic equations that can be written in the form x squared equals k can be solved by applying the following properties. If k is greater than 0, then x squared equals k has two real solutions or roots. X equals positive negative square root of k. Property number 2, if k is equal to 0, then x squared equals k has one real solution or root. X is equal to 0. And property number 3, if k is less than 0, then x squared equals k has no real solutions or roots. Example number 1. Find the solutions of the equation x squared minus 16 equals 0 by extracting the square roots. First, we need to write the equation in the form x squared equals k. Solution: apply the addition property of equality by adding 16 to both sides of the equation or by transposition. The equation now will become x squared equals 16. Since our k is equal to 16 and it is greater than 0, then
The first property can be applied where it has two real solutions or roots. That is, as x is equal to positive negative square root of k. Extract the square root of both sides of the equation. The square root of x squared is x, and the square root of 16 is positive negative 4. That will give us the value of x equals positive negative 4. So the equation x squared minus 16 equals 0 has two solutions. X equals 4 or x equals negative 4. Is that clear to you, my dear learners? Very good. Example number 2. Find the solutions of the quadratic equation t squared equals 0 by extracting the square root. You will notice that the quadratic equation is already in the form x squared equals k. Since t squared is equal to 0 and rk is equal to 0, then the equation has only one solution as the property number 2 stated. Extract the square root of each side of the equation t squared equals 0. That is the square root of t squared is t, and the square root of 0 is 0. So, t is equal to 0. Therefore, the quadratic equation t squared equals 0 has one solution, and that is t is equal to 0. Very easy, right? Well, just apply the right property. Example number 3. Find the solutions of the equation x squared plus 9 equals 0 by extracting square roots. First, we need to write the equation in the form x squared equals k. Solution: apply the addition property of equality by adding negative 9 to both sides of the equation, or by transposition. The equation now will become x squared equals negative 9. Our k here is negative 9. Since negative 9 is less than 0, then the third property can be applied where it has no real solutions or roots. There is no real number when squared gives negative 9. Therefore, the equation x squared plus 9 equals 0 has no real solutions or roots. Do you understand, class? Very good. Okay, let's see how far you have understood on our discussion. Open your learning material on page 25, activity 6, entitled Extracting. Solve the given quadratic equations by extracting the square root. Those who are watching on Facebook, write your answers in the comment box. While those who are watching on television, listening over the radio, please answer on your notebook. I'll give you 5 seconds to answer each question. Are you ready? Alright. Number 1. X squared minus 81 equals 0. I repeat, x squared minus 81 equals 0. Go. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The answer is x is equal to 9 and negative 9. Did you get it correctly? Very good. Number 2. R squared minus 4 equals negative 4. Once more, r squared minus 4 equals negative 4. Go. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. Let's review the answer.
The answer is r is equal to 0. For the last number, number 3, g squared plus 100 equals 0. I repeat, g squared plus 100 equals 0. Go. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The answer is, it has no real solutions or roots. Great job, grade 9 learners. You answered them all correctly. Now let us learn another method in solving quadratic equation, which is factoring. To solve some quadratic equations using factoring, the following procedure can be followed. Step 1. Transform the quadratic equation into standard form if necessary. Step 2. Factor the quadratic expression. Step 3. Apply the zero product property by setting each factor of the quadratic expression equal to 0. Step 4. Solve each resulting equation. Step 5. Check the values of the variable obtained by substituting each in the original equation. Now, let us apply those steps. Example number 1. Find the solutions of x squared plus 9x equals negative 8 by factoring. The first step is to transform the quadratic equation into standard form. So it will become x squared plus 9x plus 8 equals 0. Then the next step is to factor the quadratic equation. The factors are x plus 1 and x plus 8. The next step is to apply the zero product property by setting each factor of the quadratic expression equal to 0. So we now have x plus 1 equals 0 and x plus 8 equals 0. Then solve each resulting equation. X plus 1 equals 0. Then by transposition, x equals negative 1. And x plus 8 equals 0. Then x equals negative 8. The last step is to check the values of the variable obtained by substituting each in the original equation. Both values of x satisfy the given equation. So the equation x squared plus 9x equals negative 8 is true when x is equal to negative 1 or when x is equal to negative 8. Can you follow, dear learners? Great. Let's have another example. Solve 9x squared minus 4 equals 0 by factoring. Solution. To solve the equation, factor the quadratic expression 9x squared minus 4 equals 0. So the factor 4 is 3x plus 2 and 3x minus 2. Then set each factor to 0. So we have 3x plus 2 equals 0 and 3x minus 2 equals 0. The next step is to solve each resulting equation. If 3x plus 2 equals 0, then x equals negative 2 over 3. And if 3x negative 2 equals 0, then x equals 2 over 3. Then check the values of the variable obtained by substituting each in the original equation. Both values of x satisfy the given equation if both sides of the equation is equal to 0. So the equation 9x squared minus 4 equals 0 is true when x equals negative 2 over 3 or when x equals 2 over 3. Now, let's have an exercise involving quadratic equations. Just get your paper and pen
and do what is asked. Those who are in FB live stream, please write the letters of your answer in the comment box. You will only answer for 10 seconds. Which of the following quadratic equations may be solved more appropriately by factoring? Timer starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answers are t squared plus 12t plus 36 equals 0 and 2s squared plus 8s minus 10 equals 0. On the other hand, 2x squared equals 72 and w squared minus 64 equals 0 can be solved easily by extracting square roots, but can be solved also by factoring. Did you get the correct answer? Very good. Next question. Do you agree that x squared plus 5x minus 14 equals 0 and 14 minus 5x minus x squared equals 0 have the same solutions? I'll give you 10 seconds to answer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The answer is yes. Because 14 minus 5x minus x squared equals 0 can also be written as x squared plus 5x minus 14 equals 0. Great job, grade 9 learners, if you answered them all correctly. Let's have a recap. A quadratic equation in one variable is a mathematical sentence of degree 2 that can be written in the following standard form. Ax squared plus bx plus c equals 0, where a, b, and c are real numbers and a is not equal to 0. We have studied two methods of solving quadratic equations, one of which is extracting the square roots. This method is used when the quadratic equations can be written in the form x squared equals k. Another method is factoring. So we were able to learn about quadratic equations. Let us put that understanding to the test by answering the items in the learning activity sheet prepared for you. Please take a screenshot of the learning activity sheet and answer the questions in a clean sheet of paper and submit your paper to your math teacher. That is the end of our lesson for today. But before we end, remember that in one equation, you can solve all the puzzles of life. It is the equation of living. A quote from Andre. Well, that's all for now. I hope you learned a lot today. This is Sir Joel Marquez, your anchor teacher. Keep safe. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan
o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. I'm back! This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumba sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napanonood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Kate, ang inyong teacher broadcast Filipino, ika-9 na batang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Heron na Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast.
Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tiyak, tumpak, at tatatak. Balik eskwela na! Magsama-sama muli tayo sa isang masayang pagkatuto. Samahan mo ako kapantas sa paglalakbay at pagtuklas sa mayamang panitikan ng Asya. Ihanda na ang iyong pasaporte dahil tayo'y maglalayag na sa Timog Silangang Asya. Kabilang ang Pilipinas sa rehiyong ito, kasama ang mga bansang Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand, Vietnam, at Silangang Timor. Ang mga bansang ito ay magkakasama sa dalampasigan ng Karagatang Pasipiko, Dagat Timog China, at Karagatang Pasipiko. Dahil sa heograpiyang kontinenteng ito, ang mga bansa rito ay naimpluwensyahan ng sibilisasyon ng mga Tsino, Indian, Hapones, at Arabe. Gayon din natuon ang pansin at hangarin ng mga kanluranin sa Timog Silangang Asya, kung kaya't nagkaroon ng pamanang Hispana-Amerikano ang Pilipinas, ang Indonesia ng pamanang Olandes, ang Indochina ng pamanang Pranses, at ang Burma at Malaysia ng pamanang Ingles. Mapapansing halos lahat ng bansa sa Timog Silangang Asya ay nasakop ng mga taga-kanluran, maliban sa bansang Thailand. Karamihan ng mga uri ng panitikang lumaganap sa rehiyon ay karamihang pasalindila o yaong naipasa sa pamamagitan ng pagkukwento lamang. Halimbawa, ang mga panitikang Pilipino, Burmese, Malaya at Indonesian ay binubuo ng mga alamat, pabula at mga kwentong bayan na karaniwang nagbibigay aral tungkol sa relihiyon, tradisyon, filosofiya, at iba pang paniniwala ng mga ninuno. Gayunpaman, may mga nakasulat ding panitikang tulad ng epiko at mga kwento mula sa Hindu at Islam sa mga bansang ito. Ang mga bansa sa Timog Silangang Asya ay maraming pagkakaiba sa pangyayari at kasaysayan ng mga bansa sa rehiyon. Sa kabila nito ay naiuugnay ng panitikan ang mga tao at nagkakaisa sila bilang magkakalahi na nagtataglay ng magkakahawig na tradisyon, ugali, pagkatao, mga gawi at maging ng aspirasyong politikal, panlipunan at pangkabuhayan. Kaya naman, handa ka na bang tumuklas muli ng isang bagong kwento? Ang ating akdang tatalakayin ay may kaugnay sa pamilya at kalagayan bilang isang ina at asawa. Ito'y isang maikling kwento mula sa Malaysia na tumatalakay sa isang napapanahong issue. Ang pagmamalupit sa kanyang kabiyak o tinatawag na domestic violence. Sa akdang ito, makikita rin ang masaklap na kinahahantungan ng mga kabataang babaeng ipinagkakasundo sa kasal sa napakamurang edad. Nakapagmumulat ang akdang ito kaya nararapat basahin ng sinuman, lalong-lalo na ng mga kabataan upang magabayan silang huwag munang sumabak sa mga seryosong desisyon tulad ng pag-aasawa nang wala sa tamang panahon. Isa sa mga lumalalang suliranin sa ating lipunan ang pang-aabuso sa kababaihan sa loob mismo ng kanilang tahanan o iyong tinatawag na domestic violence. Ang pang-aabuso ay walang pinipiling kalagayan sa buhay. Maaari itong mangyari sa isang babae, mahirap man siya o mayaman, may pinag-aralan o wala. Mga kapantas, bilang isang kabataan,
Ano-ano ang maaari mong maimungkahi upang masugpo ang suliraning ito? Isulat sa inyong journal sa Filipino ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1 Maikling Kwento, Gawain 1.2. At maaari din kayong magbahagi ng inyong mga mungkahi sa ating Facebook Live comment section na babasahin natin mamaya pagkatapos ng kwento. Mga kapantas, halina't ating basahin at unawain ang isang maikling kwentong may pamagat na Tahanan ng Isang Sugarol. Salin ni Rustica Carpio. Ang maputing ulap sa maaliwalas na langit ay matingkad na nakukulayan parang bahaghari. Mabilis na papunta sa kanluran ang lumulubog na araw. Dahil tapos nang maglaba, mabagal na tumayo si Lian Chow sa tabi ng balon. Sandali siyang napapikit nang maramdamang tila may mga bituing lumilipad sa harap niya. Gustong mawala ang mga bituing nakahihilo. Kasama niya si Xiaolan, ang 3 gulang na anak niyang babae, at si Aiwe na mas matanda. Nang makita siyang tapos na sa paglalaba, ay tinulungan itong isampay ang mga labada sa alambreng nakatali sa 2 poste sa loob ng kubong walang dingding. Tinanong siya ng kanyang panganay kung may naluto na ba siya para sa hapunan. Hindi sinagot ni Lian Chow si Aiwe. Tumango lamang siya, nakatayo pa rin at nakapikit. Nagpipilit na mabawi ang lakas. Payat siya at maliit, mga 25 anyos, at nakasuot ng kupas na damit. Medyo nakangiwi ang kanyang mga labi. May pangit at nangingitim na bukol sa kanyang noo. Halatang napalo siya ng isang matigas na bagay kamakailan lamang. Siya ay buntis at malapit ng manganak. Inay, luto na ba ang hapunan? Kung hindi, kagagalitan at bubugbugin na naman tayo ni Itay. Wika ni Aiwe. Nakapukaw kay Lin Chow ang huling sinabing iyon. Bigla siyang kinabahan. Kapag walang nakain pag-uwi ang asawa niyang sugarol, tiyak na sasaktan siya nito. Pagod na siya sa walang tigil na pagtatrabaho. Mula 6:00 ng umaga hanggang hapon ay wala siyang tigil sa pagtrabaho. Malapit nang isilang ang sanggol at hindi maaaring hindi siya handa. Kung hindi niya ihahanda agad ang mga kailangan, anong mangyayari sa bahay kung bigla na lang siyang ipasok sa ospital? Walang alam ang sugarol niyang asawa kundi humilata sa kama, humithit ng kuta ng opyo at magmadyong araw-araw sa Hyangchi Coffee Shop. Kung hindi niya aasikasuhin ng mga bagay-bagay ngayon, sino ang tutulong sa kanya? Maya-maya'y isang tinig na tila tunog ng basag na kampana ang narinig mula sa labas ng pinto. Halos kasing bilis ng kidlat. Isang parang kawayang lalaki ang pumasok sa bahay at sandaling tumayo. Galit, si Liwa, ang asawa ni Lian Chow, ay larawan ng isang tunay na manghit-hit ng opyo, payat at matangkad, may maiitim na ngipin at namumulang mga mata. Walang lakas ng loob si Lian Chow na tumingin sa asawa. Iniligay niya sa isang plato ang pinipiritong talbos ng kamote at naglagay pa ng ilang patak ng langis sa kawali. Bahagyang nanginginig ang kanyang mga kamay habang hinuhugasan ang inas ng isda. Hindi siya naglakas loob na tumutol sa ingay ng asawa. Matapos kumain, ay umalis ulit ang kanyang asawa para magsugal. Mahangin at maginaw ng gabing iyon. Habang nakahigang walang tinag sa matigas na higa ang kahoy, hindi makatulog si Lian Chow. Naglalakbay ang kanyang isip. Kahit pagod na pagod siya at mabigat na ang mga mata pagkatapos ng maghapong pagtatrabaho, gising na gising ang kanyang isip. Naiisip niya ang kanyang ina. Sa kagustuhang magkaapo agad, pinag-asawa nito si Lian Chow na 15 anyos pa lamang. At ang masama pa, sa kasabikang magkaroon ng mainam na buhay, pagtanda niya, pinili niya pa ring maging manugang
si Liwa, na anak ng nooy isang mayamang negosyante. Lahat ng kanyang pag-asa ay nabigo. Isang taon pagkaraang makasal si Lian Chow at lumipat ng bahay, ang inay namatay sa kanser sa dibdib. Paano niya malalaman na dahil sa ipinagkasundong kasal, mawawala sa kanyang anak ang katahimikan at kaligayahan sa buong buhay nito? Nagbuntong hininga ng malalim si Lian Chow. Ngayon, ang taong lumilitaw sa isip niya ay ang kanyang asawa, ang walang silbi at tila kawayang si Liwa. Winadas niyang lahat ang manang iniwan ng ama niya. Marami siyang bisyo, pagsusugal, paglalasing, paghit-hit ng opyo, pagpunta sa bahay aliwan. Eksperto siya sa lahat ng bagay na ito. Unti-unting nagdilim ang paningin ni Lian Chow at sumakit ang kanyang tiyan. Manganganak na siya, pero gabing-gabi na at wala pa sa bahay ang asawa niya. Ano ang gagawin niya ngayon? Tumitindi na ang hilab ng kanyang tiyan. Nanlalamig sa pawis ang mga palad niya. Wala na siyang magagawa. Nagpumilit siyang bumangon. Hawak ang isang gasera, nagpasya siyang magtungo sa Siang Chi Coffee Shop para hanapin ang asawa. Narating din sa wakas ni Lian Chow ang Siang Chi Coffee Shop. Nang hihinang itinaas ni Lian Chow ang kaliwang kamay at kumatok sa pinto. Walang lumapit para buksan ang pinto. Hindi na matiis ni Lian Chow ang sakit at kumatok uli siya ng buong lakas. Ang may-ari ang nagbukas ng pinto. Si Lian Chow na nakasandal ng husto sa pinto ay bumagsak sa loob. Tinulungan siya ng may bahay ng may-ari ng kapihan. Sapo ng dalawang kamay ni Lian Chow ang kanyang tiyan at naiiyak na sinasabing dalhin siya sa ospital. Ngunit, hindi siya pinansin ng asawang nagsusugal dahil mananalo na raw siya. Tuwang-tuwa si Liwa at hindi niya mapigil ang katatawa. Maluwang na maluwang ang nangingitim na bibig dahil sa kanyang pagkapanalo. Hoy, lumakad ka na. Manganganak na ang misis mo. May humimok kay Liwa. Tinulungan ng may bahay si Lian Chow na makasakay sa kotse. Si Liwa na nagrereklamo pa ay nagpunta sa kasilya sa likod ng kapihan. Bigla siyang nakakita ng ilaw na mabilis na papalapit sa dako nila. Bahagyang kumislap ang munting ilaw dahil marahil sa hangin. Habang papalapit iyon, ay nakita niya si Aiwe na pangkupangko ang nakababatang kapatid. Kapwa sila umiiyak at namumula na ang kanilang mga mata. Magiliw na hinawakan ni Lian Chow ang munting ulo ng anak. Hindi siya makapagsalita dahil sa pag-aalala. Lumabas si Liwa, kinagalitan ng dalawang bata gaya ng dati. Pagkatapos ay pumasok sa kotse, binuhay ang makina at pinatakbo. Malamig na kumislap ang mga bituin sa langit. Malakas ang hihip ng hangin. Isang munting ilaw ang mabagal na kumikilos sa daan. Si Aiwe, pangko sa likod ang umiiyak at inaantok na kapatid, mabagal at atubling naglalakad patungo sa kanilang luma at hungkag na bahay. At dyan nagtatapos ang maikling kwentong Tahanan ng Isang Sugarol. Upang masiguro na kayo'y nakinig sa ating kwentuhan, magbahagi kayo ng inyong natutuhan mula sa kwento, mga tauhan at mga pangyayari sa akda. Ibahagi ang inyong sagot sa ating comment section. Ngayon naman, may mga nagbahagi ng kanilang kasagutan tungkol sa tanong natin kanina na bilang isang kabataan, ano ang maimungkahi o maitutulong nila sa ganitong sitwasyon. Sabi ni Jamela Gonzalez Hinit, bilang isang kabataan,
maaari kong ipaalam sa mga leader ng aming barangay ang tungkol sa suliranin na ito. Magbibigay ako ng suhestyon sa aming kapitan o sa leader ng sangguniang kabataan upang magkaroon ng isang neighborhood watch program o ng isang community patrol. Ang programang ito ay ipapatupad sa barangay upang matutukan ang bawat kabataan at maging ang iba pang tao sa barangay upang sila ay mailigtas sa domestic violence. Ang programang ito ay naglalayon upang maging matapang ang mga kabataan. Okay, maraming salamat sa iyong komento. Ang estudyanteng ito ay mula sa Corazon, si Aquino High School. Kay Luis Daniel Orpila Nool naman mula ulit sa Sikas, bilang isang kabataan, matutulungan kong masugpo ang domestic violence sa pamamagitan ng pag-alam nito sa mga nakakatanda, mga taong may kakayahan na magbigay ng proteksyon sa biktima, gaya ng mga pulis. Ipapaalam ko din ito sa kaukulan na may kakayahan na magbigay tulong laban sa gumawa ng krimen. Ang domestic violence ay maititigil kung dadagdagan pa ang hatong na ibibigay sa mga gumagawa ng nasabing krimen. Maraming salamat sa mga nagpa-participate dito sa ating comment section. Maraming salamat sa mga estudyanteng nakikinig sa atin ngayon. Narito pa ang isang gawain. Narito ang panuto. Talakayin ang mga sumusunod na tanong. Isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1 Maikling Kwento Gawain 1.5. Ipasa ang inyong journal sa inyong guro sa schedule ng inyong eskwelahan sa retrieval of modules. Para sa mga nakikinig sa radyo ay makinig mabuti upang maisulat ng maayos ang mga tanong. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at Facebook Live ay maaari ninyong i-screenshot o picturean ang mga tanong na nasa screen. Unang katanungan, ano ang naging kalagayan ni Lian Chow sa piling ng asawang si Liwa? Ano-anong pang-aabuso ang napagdaanan niya sa kamay ng malupit na asawa? Nakita sa kwento kung paanong binubugbog ni Liwa ang kanyang asawa. Hindi lamang ang kanyang asawang babae, kundi pati na rin ang kanyang mga anak. Para naman sa ikalawang katanungan, sa iyong palagay, malibang ipagkasundo ng magulang ang kanyang anak sa isang taong inaakala niyang makabubuti para rito? Patunayan ninyo ang inyong sagot. Para sa akin, mayroon tayong iba't ibang kultura pagdating sa ganitong sitwasyon. Katulad na lamang sa Malaysia, mayroon silang kultura na kung saan ay may otoridad ang mga magulang na pumili ng kanilang ng mapapangasawa ng kanilang anak. Ngunit para sa akin ay hindi ako sang-ayon sa ganitong sitwasyon na kung saan ay pipili ang aking mga magulang ng aking mapapangasawa dahil mayroon akong sariling desisyon. Okay, dumako naman tayo sa ikatlong katanungan. Kung may kakilala kang may halos katulad na kalagayan kay Lian Chow, ano ang sasabihin mo o gagawin upang matulungan siyang makaahon sa kanyang kalagayan? Kung sakaling ikaw o isang bata o babaeng kakilala mo ang maging biktima ng iba't ibang uri ng pang-aabuso, maaaring makipag-ugnayan at humingi ng tulong sa mga sumusunod. Ayan mga kapantas, ipapakita ko sa screen at sasabihin ko ang mga pwede ninyong hingan ng tulong kung sakaling may kakilala kayo na nakararanas ng domestic violence. Maaari kayong humingi ng tulong sa opisina ng barangay kung saan kayo nakatira. Maaari din sa Women and Children's Desk ng bawat estasyon ng pulisya sa buong bansa. Hotline for Domestic Abuse, narito ang numero 632-922-5235
632-926-774. Maaari din sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Narito ang kanilang telephone number 02-931-8101-207 o ang local na opisina ng DSWD sa inyong lugar. DSWD NCR Ugnayan Pag-asa Crisis Intervention Center, telephone number 02-734-8639 at 734-8654 at 734-8626-227. PNP Women and Children Protection Center or WCPC, telephone number 410-3213. At NBI Violence Against Women and Children Desk o VAWCD, telephone number 523-8231-238 at 525-6028. Sa mga nanonood sa ating Facebook Live at Converge Channel 100, maaari ninyong screenshot at picturean ang mga numerong ito na maaaring makatulong sa iyo at sa iyong mga kakilala. Bago matapos ang ating talakayan ngayon, ay magbabahagi ako ng aking natutuhan sa akdang Tahanan ng Isang Sugarol. Para sa akin, masasabi kong walang maidudulot na maganda ang pagkalulong sa sugal o ang pagiging sugarol, lalo na kung ikaw ay may binubuhay na pamilya. Ang isip ng isang sugarol ay tumatakbo lamang sa perang makukuha niya sa sugal at wala na siyang ibang ginagawa kundi ang magsugal ng magsugal hanggang sa mapabayaan at makalimutan na niya ang kanyang pamilya. Natutuhan ko rin sa kwento na hindi basta-basta ang pag-aasawa. Kinakailangan na matalino ka sa pagpili ng asawang makakasama sa buhay. Kailangang kilalanin nating mabuti ang ating karelasyon bago tayo pumasok sa pag-aasawa. At dapat ay nasa tamang edad na rin tayo. Hindi tulad ni Lian Chao na ipinagkasundo lamang siya ng kanyang ina sa hindi niya kilala. Kaya siya namumuhay ngayon ng hindi maganda. Mga kapantas, hindi pa tapos ang ating talakayan tungkol sa buhay ni Lian Chao. Magkita-kita muli tayo sa Miyerkules, September 22, 2021. Sana nag-enjoy kayo sa ating kwentuhan ngayon. Inaasahan ko muli ang inyong partisipasyon sa darating na Miyerkules. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli, ako si Ma'am Kate, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang, na siya ring sumulat ng script na ito at ipinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, dalubguro ng Corazon si Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na.
Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Welcome to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino via remote live broadcasting. And live from Moncada, Tarlac, I am your host, Roger P. Ramos, your PSDS broadcaster, for the first panel episode of Project Aral TarlakHenyo, featuring the Project Simple or Supporting Young Minds
program for learning the essentials. Good afternoon to our televiewers and listeners. A special mention to our fellow teachers, fellow school heads, SDO officials headed by our most esteemed Schools Division Superintendent, no other than Dr. Ronaldo A. Poson, and of course to our parents and to our students. This afternoon, I am very happy as I host the first final episode featuring the Project Simple, and this afternoon po, we will interview for the very first time in the Project Shine Aral TarlakHenyo the man behind the Project Simple application. So my fellow TarlakHenyos, please welcome Mr. Jojo Sapanta, Information Officer 1 of the Provincial Government of Tarlac. Sir Jojo, good afternoon po and welcome to DCTZ Aral TarlakHenyo. Thank you, Sir Roger. Thank you po for inviting us to the program. And thank you, sir, for making it to be our guest this afternoon. Kumusta po kayo, Sir Jojo? Kumusta po ang Project Simple po natin? Ayan. I am doing well, healthy. So that's always good, di ba? Ang Project Simple, ayan po, where we actually restarted it last week nung pag-start ng klase. So we're ramping up para po mas marami pang teachers ang gumamit at para makinabang din yung ating mga learners at matuto sila through digital means. Alright, thank you po, sir, Sir Jojo. And again po, for the information of everyone, Sir Jojo is one of the developers ng Project Simple application. Sir Jojo, for the information of our televiewers and listeners, especially the parents, the learners, and teachers, how Project Simple will help our learners in this time that we are implementing the distance learning. Okay, thanks for the question, Sir Roger. For everyone's ang nangyari kasi, medyo konting background, kung mag-rewind tayo ng 1 year, di ba, last year before we started, medyo kapakapa lahat, di ba? Paano ba natin gagawin ito? Walang face-to-face, magpiprint ba tayo ng modules, gagawin ba natin online? So marami pong tayong pinagdaanan para ma-survive natin yon at kinapaan natin yung basically the whole of last year. So ang utos lang ni Gov, who's my boss, ang sabi niya, why don't we leverage technology, no, in distance learning? Total, meron naman ng mga learning management systems na available commercially. But hindi natin i-tweak yun para magamit natin dito sa province. No? So yun po ang umpisa. Yung challenge lang ni Gov is this. Sabi niya, alam mo, okay din na gumamit tayong learning management system. Ang problema lang natin, hindi lahat may internet connection. Di ba? At hindi lahat merong gadget. So yun yung challenge na binigay ni Gov na need nating ma-overcome. So, na-overcome natin yon by making a learning management system. Ito nga si Project Simple. Online platform siya, pero ang innovation niya, hindi mo kailangan ng internet connection. No? Magagamit ito ng teacher, kunwari, magla-load siya ng kanyang lesson, or mag-assign siya ng homework, assignment, may mga quiz, pwede na itong i-upload sa Project Simple, sa platform natin. Tapos, pwede i-access ng mga bata, ng mga learners, pwede rin silang magbasa din ng modules, pwede silang sumagot ng mga worksheets, ng quizzes, no? So, all of this was made available even without internet connection. Kasi, di ba, Sir Roger, yun yung pinakamalaking challenge natin di ba? Unang-una, may mga areas tayo na wala man lang internet connection. So, availability sa concern. Ngayon, may available na, kailangan mong bayaran. So, cost becomes an issue. Di ba? May available, may pambayad ka ba? And this becomes a monthly recurring cost. Hindi lang ito babayaran mo minsanan for the school year na. Every month yun, babayaran mo tuloy-tuloy. Di ba? So, pangalawang issue natin yon. Yung pangatlong issue natin is, okay, may internet connection na available. Okay. Diba? Affordable siya, so kaya naman natin bayaran. Very good. Ang problema, pagdating ng may mga certain hours, good luck ka na. Kasi yung reliability niya,
Di ba? Kung minsan, lalo marami nang gumagamit, ang bagal na nito, or mahirap ka nang mag-access, kasi nga marami na talaga masyado ang gumagamit ng internet. So doon nag-start yun. So when Project Simple was born under the challenge of Governor Susan Yap, we were able to innovate the platform na kahit walang internet connection. So it solves a lot of issues, di ba? Hindi mo na kailangan mag-print ng module. Kasi ma-access ni learner sa phone niya yung module niya. Hindi mo rin kailangan ng problemahin ngayon ang internet. Kasi kahit wala kang internet, magagamit mo siya. So, ang isang issue pa pala, Sir Roger, na may dadagdag ko. Nung initially last year, may survey, if you guys remember, may survey ang DEPED. Kung sino yung budget, di ba? At saka sino yung may internet connection. Yung initial result, no, natatandaan ko pa, 80% ng respondents said, may gadget kami at may internet connection kami. So, it seemed like a very good, di ba? A very good turnout dun sa survey. Pero nung i-launch na natin si Project Simple, ang lumabas pala, una, yung gadget, kung minsan sa isang household, isa lang yung gadget. So, pwedeng 3, 4, o 5 yung mag-aaral natin sa isang tahanan, sa isang household, pero isa lang ang gadget. So, isang lumabas yun. Pangalawa, yun na nga, yung internet connection nila, kung minsan naglo-load lang sila. Kung minsan nga, walang pang load, so hindi sila makaka-connect. So, nag-flip actually yun. Ang lumabas, ang may gadget lang na for all the learners at may stable na internet connection was the 20%. The 80% nandun sa, oops, wala pala. So, ang isa pang innovation, so another challenge, no? So sabi ni Gov, kailangan nyo i-resolve yun. Anong gagawin natin kung isa lang nga naman ang gadget sa isang household? So, ang innovation na nagawa natin doon is, pwede siya na isang gadget lang. Ang mangyayari, so kunwari, si kuya munang gagamit, naka-log in siya, so yung materials niya ang makikita niya. Yung module niya, quiz niya, di ba? Pag natapos na siya, magla-log out siya, yung susunod naman na mag-aaral, siya naman magla-log in. Pag log in naman niya, makikita niya lang yung content and appropriate sa kanya. So, na-solve din natin, Sir Roger, yung problem na yun, yung challenge na yun. Okay, sir. Thank you, Sir Jojo. Sir, you made mention a while ago that this is the instruction of our good governor. Ano po, sir? So, this Project Simple po is a project ng provincial government of Tarlac under the leadership of our very good governor, Susan Yap, and the SDO Tarlac province po, sir? Yes, sir. Sir Roger, correct. It really is a partnership kasi throughout this development, kausap namin kayo. Kausap namin yung teachers, kausap namin yung sa division's office, kausap namin yung mga learners at saka yung mga estudyante. And of course, lagi nga si Gov. Ang ano lang kasi, ang kagandahan lang kasi na ang governor natin ngayon is si Governor Susan Yap, is she's very dynamic and she's very in tune with the technology. Diba? Yes, sir. Yes, sir. Yan, nung nasa House of Congress siya ang head ng Committee on ICT. So, very familiar siya kung ano yung mga technologies na available at ano yung innovations na available. Kaya pag nagbigay siya ng challenge at instructions, alam niya it's doable. They're not impossible challenges. But sometimes we just need to think out of the box. No? So, yun ang mga challenges na binibigay niya. And so far naman, na-achieve natin yung mga challenges ni Gov. Yes, sir. And I believe Project Simple application is only in Tarlac. Ano, Sir Jojo? Yes, Sir Roger. Correct po dyan. Tarlac is actually hindi naman sa medyo nagyayabang, no? Hindi lang sa Pilipinas ang Tarlac lang ang meron na offline na platform. All around the world. Across the world po. Wala pa rin nakakagawa ng online platform na hindi mo kailangan ng internet. Yes, sir. And tayo, very lucky.
Yes, and we are very happy na Department of Education po because you have this kind of innovation na magpapadali doon sa access ng ating mga learners sa kanilang modules, sa kanilang assignments, sa kanilang presets. So Sir Jojo, can we say that this Project Simple application is all-in-one for our learners in this time of pandemic or in this time of new normal that we are implementing the distance learning? Yes, Sir Roger. Actually, I'm glad you asked that question, no? Kasi mga anak ko sa private school sila, pero they're doing online learning. Pero iba-ibang platform ang gamit nila. May ginagamit silang pwede ba sabihin HENYO, which is their learning platform na kailangan namin ng mabilis na internet sa bahay. Gumagamit sila ng Facebook, doon sila nag-chat. Gumagamit kami ng YouTube, gumagamit kami ng ang daming platforms po ang ginagamit to learn, no? And sometimes parang nakakalito na kasi i-check mo yung isang platform, wala naman nakalagay doon, ngayon pala nag-message siya sa Facebook, di ba? So nahihirapan din kami, even na parents, nahihirapan din kami. Kung ano pa talaga yung saan ba kami pupunta, no? So learning from that, ang ginawa po natin with Project Simple is pag nandun na lahat. So, nandun ka na pwedeng mag-chat sa teacher mo or mag-leave ka ng message. Pwedeng nandun na yung video na gusto mong i-upload. Ang audio na gusto mong i-upload, nandun mo na rin ilagay. Kung meron ka mga PDF file like a module or a compendium, doon mo na rin i-load. Ang nangyayari, pag login mo sa umaga, isang platform ka lang, di ba? Sir, tapos ang kagandahan pang ginawa namin for time management, pag login mo, may dashboard ka kagad. Nakalagay, things lagi doon sa dashboard. Things that are due today, things that are due this week, and things that are overdue. No? So, pag login mo pa lang, kung ikaw yung magulang, ikaw yung learner, or even ikaw yung teacher, alam mo na, ano ba yung kailangan mong maka-accomplish today? Tapos makikita mo na, ano yung kailangan mong maka-accomplish for this week, so mapaplano mo na yung oras mo. And importante rin, ano ba yung nakalimutan ko? Diba? Ano yung hindi mo na-submit or yung kailangan mong i-submit na overdue na? So, again, it was created to be efficient and in terms of time management. And it's all in one platform. Doon ka lang magla-login. So, yun sir, yun ang isang kagandahan at innovation natin for Project Simple. Okay po sir, thank you so much. Sir Jojo, may isang concern lang po yung ating mga parents po, even though our learners and our teachers po, with regards sa information ng mga anak po nila. For example, yung kanilang quizzes, baka nabiview ba ito ng ibang mga learners? Yung kanilang result ng assessment, nabiview po ba ito ng ibang learners? Yung kanilang mga in-upload na mga assignment po nila, nabibigyan din po ba ito ng ibang learners? At saka yung mga information po nila, for example, yung kanilang grade, and other confidential information. And ang isa pa sa mga tanong po nila, Sir Jojo, is naka-pattern po ba ito yung ating Project Simple doon sa mga provisions ng Republic Act 10173 or the Data Privacy Act of 2012? Thank you, Sir Roger. Ito po yung medyo nagkataon, no, and it worked out for the better. Ako po ang Data Privacy Officer, Data Protection Officer ng Provincial Government of Tarlac. So, napag-aralan natin yung DPA, and si Gov is a principal sponsor sa Congress, Congresswoman. So, she's a principal sponsor kung bakit napasa natin ang Data Privacy Act, no? So, si Gov is is aware and is very knowledgeable about the law. So she made sure na naiintindihan at nai-implement ko rin and lahat ng mga kasamahan. So ganito yun, Sir Roger, no? Yung information ng mga estudyante at mga teacher, it's very protected. So meaning, sa initial pa lang, we use privacy by design. Kung hindi namin kailangan kunin yung information ng estudyante,
hindi na natin ilalagay doon sa platform. No? Kasi yung information na mga sensitive information, meron naman si DepEd ng information na yon. So if they need to look it up, sa inyong sariling files, nandun na yon. Which means we don't have to have that the information available then online or offline na nasa server natin. No? So isa yon. Pangalawa, yung grades and homework, it's all based doon sa credentials mo or sa login mo. Role-based lahat yon. So meaning kung ang role ng credential or ng password mo is ikaw ay learner, yun lang ang makikita mo. Yun lang kailangan na appropriate na nakikita mo at hindi kahit makapatid mo, hindi mo pwedeng tingnan eh. Yung sa'yo lang talaga yung makikita mo. The same thing with the teachers. So sa teachers, dahil nga alam niya kung sino yung estudyante, nakikita niya yung information in terms of grades and materials and content ng estudyante niya. Hindi niya pwedeng tignan yung information doon sa kabilang section. No? So we can actually do say na it's DPA compliant and we make sure na protected ang privacy ng ating mag-aaral, ng ating mga guro at mga parents na gumagamit at gagamit sa platform. Okay, thank you, Sir Jojo. So, wala pa lang dapat ikabahalang ating mga magulang, Sir Jojo? At the same time, yung ating mga learners dahil walang makaka-access sa kanilang information. Ano po, Sir? And their information in the system or in the application will be secured with utmost confidentiality. Kasi, Sir Jojo, yung ibang mga parents nag-aalala sila, baka mamaya daw, yung kanilang yung information ng kanilang anak is makita ng ibang mga tao. So Jojo, isa naman sa mga concern po ng teachers po, paano po yung enrollment? For example po, Sir Jojo, na-enroll po nila ngayon na grade 1, yung mga learners po nila. Do we need to manually enroll yung mga learners natin every beginning of the school year? Or may functionality na po ba yung ating Project Simple na pag pinindot mo ang isang functionality is automatic nang may enroll yung mga learners natin succeeding school years? Yeah. Okay. Actually, it's timing, sir, yung question mo kasi nga we just started a new school year, no? So last year, nakapag-enroll tayo ng 277,000 yata yung na-enroll natin sa system. So ang kagandahan nun, like you said, pwede na natin actually enroll yun to the next grade level. No? So, it's parang pero parang 2 or 3 clicks. It's really not that difficult, no? So, right now, we are working with the ICT coordinators para mag-disseminate natin to sa pag-enroll ng mga existing natin na learners from last year, no? Ngayon, yung mga incoming, yun yung tinatrabaho pa namin kung paano tayo pwedeng mag-enroll. Kunwari, first time ka na mag-enroll. So, we might be able to do it online if that's possible. Pero we're working with DepEd kung paano natin mas mapapadali at mas magandang gawin yung functionality na yun. Pero for now, lahat ng naka-enroll na-enroll natin last year, i-enroll natin sila to the next grade level. Okay, thank you very much po, sir. And then, ang i-enroll na lang po manually or i-input manually sa system or sa application po natin ng Project Simple is yung mga incoming kindergarten learners po natin. Kasi yung mga grade 1, yung mga mag-grade 1, meron na po silang data nung sila ay nasa kinder. Tama po ba, sir? At saka yung ating mga transferred in from private schools. Correct, sir. Yung basta kung enrolled sila with as last year, no need na kasi nandun yung information nila. We just enrolled them to the next grade level. Na doon sa mga bago like transferees, some kinder, normally, sir, may nakukuha kami mga spreadsheet eh. No? So, no need to encode. Kung nandun siya sa spreadsheet, naloload natin yon from a spreadsheet directly into the platform na wala nang nag-i-encode kasi manual encoding is another source for human errors, diba? So kung minsan nagkaka-discrepancy tayo doon. So what we try to do is to minimize yung human interaction or human kailangan mag-encode.
Okay, sir. Thank you very much po. At least naliwanagan po yung ating mga kasamang teachers po. Sir, is it safe to say na this is school year 2021-2022, the Project Simple application will be in its full swing? Yes, sir. I think that's safe to say. Again, in partnership with DEPED, no? Kasi talagang ang provincial government of Tarlac, headed by Gov, and DEPED, headed by Sir Poson, talagang work closely together. We need to make this happen kasi, di ba sir, with the sinasabi nga nating new normal, kung mapapansin natin, the way how we live has changed, di ba? How we work has changed. Yung mga nasa private sectors, marami dyan, work from home, they work virtually. So the way they do their work and the way they accomplish their work has changed, which only tells us na as we prepare our learners to that next level, they have to start learning now on how we work when they get out, di ba? So how we learn and how we teach also needs to change. No? So medyo I'm sure maraming challenges, maraming mag-a-adjust, no? Kasi may mga teachers kami na nakausap na kasi yung mga pinilot natin. So merong mga nahihirapang mag-adjust, pero nakaka-cope up din sila. It's just like anything. If it's a new thing, no, kailangan natin mag-adjust. Pero once they get over the learning curve, happy sila kasi ang dumadali, sir, yung mga repetitive work ng teachers naging automated. Bigyan sir kita ng example. Kunwari may mga quiz ka or exam ka, no, na pinapublish sa platform. Pag nakasagot na si estudyante, isasabi niya electronically. Pagdating niya sa platform, kung gusto lang naman ni teacher, pwedeng ang system na ang mag-check. No? So, true or false, fill in the blanks, iba-ibang klaseng na types of quizzes, pwede niyang i-load ang answer key, ang system na ang mag-check. Which means galing. Diba? So wala ka ng papel or module na kukolektahin, iisa-isahin mo pa, tapos i-grade mo, tapos we took it another level. Since ang system, alam kung ano yung grade na nakuha mo sa quiz na to, papasok na rin niya doon sa grading module. No? So doon sa grading module, kina-calculate na rin niya yung grade. So kung may rubrics ka, kung anong algorithm ang ginagamit mo, pwede natin siyang i-configure para wala ka nang kina-calculate. Ang system na talaga yung gumagawa ng mga trabaho na yun. Yun actually yung mga teachers na na-pilot natin last year. Tuwang-tuwa kasi apparently malaking time ang nangyayari sa manual na check ng mga paper-based na modules. Okay po, sir. With the information that you shared to us this afternoon, with regard to the good news na i-implement na in full swing ang ating project Simple, I believe maraming teachers po ang matutuwa because through your statement, sir, maliless yung pagpiprint ng mga modules. At the same time, maliless yung mga burdens ng ating mga kasamang guro sa field with regards doon sa implementation ng distance learning. And I think this Project Simple is really a great news to them. Sir Jojo, since nabanggit nyo na po na Project Simple will be in its full swing operation or implementation this school year, and taking into consideration po yung situations po ng ating newly hired teachers na hindi pa nakapag-attend ng orientation regarding Project Simple, may mga ikakaskade po ba o ikakandak po bang mga capacity building or training or orientation with tooling sa mga kasama po nating teachers, especially so yung mga newly hired teachers? Yes, Sir Roger. The plan is, ito yung gagawin natin, no? So we want to make sure doon sa mga gumamit na last year, no, at saka doon sa mga nag-uumpisang gumamit na ngayon, we're gonna be there in partnership with DEPED to make sure na ma-maximize nila lahat ng functionality ng system. Kasi marami pa, Sir Roger, yung functionality na makes life easier for the teacher and also the learner. So yung mga yun,
handhold natin if needed para ma-maximize nila yung use. Ngayon, meron mga teachers na not sure pa or di ba, medyo alanganin pa or yung newly hired, we are for sure definitely going to be there in partnership always with DEPED for the training to make sure na they understand what they need to do, they understand and know how to use the platform properly, and para ma-maximize din nila. So, we're always gonna be here in partnership with DEPED to make sure na successful tayong lahat. Kasi pag nag-succeed tayo dito, Sir Roger, it's really not the provincial government of Tarlac or Gov. Susan Yap that's going to be successful. It's not Sir Pozon or DepEd that's going to be successful. It's going to be our learners. Diba? Sila at the end, yes, sir. Sila ang magsasucceed. And that's the objective. Yun ang gusto natin lahat na mangyari, kaya natin ginagawa itong mga projects na ganito. Thank you so much, Sir Jojo. And we are hoping for the orientation or training of our newly hired teachers soon. Ano po, sir, para sa ganun lahat is magabayan. Sayang po yung mamimiss nilang information with regards sa implementation ng Project Simple. And looking into the objectives of this innovation, I could say it's really an amazing job to help teachers lessen the burdens in performing so many responsibilities, especially ngayon that we are implementing the distance learning. Yung ating mga learners matutulungan, yung ating mga parents matutulungan sa pag-access ng mga learning materials and learning resources po para sa mas lalo nilang ikatututo po. And I hope this will not be the first and the last meeting with you, Sir Jojo, because marami pa pong gustong malaman ng ating mga kasamang mga guro na mag-i-implement ng Project Simple kasama ng mga school head, ng mga PSDS, ng mga EPSBR. And I hope you still have time to accommodate our request para sa lalo pa pong maging familiar kami dito sa mga functionalities and features ng Project Simple. And thank you so much, Sir Jojo, for spending your precious time with us this afternoon to enlighten us about the implementation of Project Simple. And I'm very honored to meet you po, sir, kahit dito sa virtual platform po. Finally, na-meet ko na po ang isa sa mga bumuo ng Project Simple, ang sagot ng Tarlac Province Division para dito sa tinatawag natin na distance learning and the one-of-a-kind application. Ano po, Sir Jojo? Because Tarlac Province is the sole province around the world na mayroong ganitong application. Kaya muli po ang aking pagsaludo sa inyong team, ang aking pagsaludo kay Governor Susan Yap, ang aking pagsaludo sa aming Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo Post, kasama ng dalawang ASDS po namin, Dr. Arman Capili and Ma'am Maria Silina Elbega, kasama po ng aming dalawang hepe, si Dr. Noel Linsao ng SGOD at Dr. Paulino Didipano ng CID. Maraming salamat po, Sir Jojo, sa pagkakataong nito. Thank you, Sir Roger. Thank you, Dan. Muli, tayo naman po ay nabigyan ng linaw at natuto ng mga ibang kaalaman patungkol sa Project Simple ngayong afternoon. At maraming salamat po sa ating naging panauhin na walang iba kundi si Sir Jojo Sapanta, ang isa sa mga bumuo ng Project Simple. And so once again, ay nagpapasalamat ako sa inyong lahat, mga kabayan kong TarlakHenyo, sa pagtutok nyo po sa aming programa dito sa DCTC, Aral TarlakHenyo, sa kauna-unahang episode po ng panel po ng SDO Tarlac Province, Aral TarlakHenyo. At kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Sama-sama po natin ipagbunyi ang success po ng Tarlac Province. #Angat Tarlac, Rise Tarlac at Shine Tarlac. Muli ako po si Roger P. Ramos, ang inyong PSDS broadcaster para sa isa na namang panel episode ng Project Aral TarlakHenyo. Till next time, God bless us all.
back. This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.